Hi Adeline, thank you po for coming at salamat sa patamsak. Ayun, thank you po. Kaya pakakaktin din, mega mega love shoutout po. Hi Ate Rachel, thank you for coming. Salamat po sa patamsak. Ayun no, salamat po sa pagpunta ninyo guys ha. Grabe, lupit ninyo. Kayo pa ang naunang pumunta sa aking live. Salamat po. Wait lang. Jajakitan ko na po kayong lahat. Hi Nini Eileen. Hello, thank you for coming. Salamat po, salamat. Ayun. Ma'am Lynn, may jacket ka na po ah. Si, ano din, si Pakakak din. Grabe, Pakakak talaga. Salamat po, salamat sa inyong pagpunta. Back to back, Tipak TV, vlog, mega love, shoutout po. Ayun. Thank you guys. Thank you for coming. Salamat Ma'am Lynn sa pa-BG-BG mo dyan. Ayun. Salamat po talaga. Grabe. La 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 la. Parang Ma'am Rachel, thank you po sa PBG-BG mo dyan. Ito, Nini Eileen, kalbo pa rin. Ha, yun lang. Pogi daw. Hindi naman po, konti lang. Joke. Guys, salamat po sa pagpunta ninyo. Ha. Thank you talaga. Thank you po talaga. Thank you. Pogi daw. Okay. Ayun, pakakaktin din. Salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Ha. Sige po. Baba ka po ng bahay mo. Pakakaktin din. Baba mo po. Ipin po natin. Sige po. Pwede pong maglapag ng bahay dyan. Sige. May ano ka naman, may jacket ka naman ah. Ayun, makikipagdikitan tayo dito sa ating mga bagong kaibigan. Guys, sana po samahan niyo ako. Thank you po sa 7 million viewers ko dyan. Thank you po for coming guys. Ayun, unahin natin si Back to Back Tipak TV Vlog. Ayun guys, suportahan po natin. Sana po makatulong din po tayo sa kapwa natin.
Unahin ko lang muna si si Back to Back Tipak TV. Tapos susunod po kita. Ayun guys, may nakapin na po sa taas. Puntahan po natin. Tingnan po natin. Yung ano niya. Parang hindi pa ako dikit dito. Didikitan po natin. Ayun, may harang. Nakikiusap din po ako. Baka po wag muna natin i-skip yung ads niya para po matulungan po natin. Mega love shoutout boss sa aming admin, Pinoy Biker Italy. Ang ingay mo, Boy Bicol. Boss, love you boss. Peace tayo, peace. Ayun, nakasubscribe na pala ako dito. Yun. Sige po. Idol Kaitlog, mega love shoutout po. One Piece TV, mega love shoutout. Thank you for coming, boys. Mga salamat po sa inyong lahat. Salamat po, salamat. Kaitlog and Boss Pinoy Biker, shoutout po from Nini Eileen. Ayun. Rider Channel, shoutout from Pinoy Biker Italy. Ayun. One Piece TV, shoutout from Pinoy Biker Italy. Boss, thank you Thank you boss pagpunta. Kuya One Piece TV, shoutout po from Nini Eileen TV. Ayun. Nini Eileen TV, shoutout from Pinoy Biker Italy. Ayun guys. Kung nakadikit na po kayo kay baka tamsakan na lang po natin siya. Yan, katulad ko po, nakadikit na po ako sa kanya. Tamsakan na lang po natin. Ayun. Pinoy Biker Italy, mega love shoutout po from Rider Channel. Ayun. Back to Back Tipak TV Vlog, Pinoy Biker Italy, mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan. Pakakak din, back to back, tamsak dikit. Ayun. Salamat po, Pakakak TV. Ma'am Rida, thank you. Sabi ni Nini Eileen. Eileen Reggie, iba lang shoutout from Pinoy Biker Italy. Yun, One Piece TV, mega love shoutout from Rida Channel. Rida Channel, ikaw, shoutout no Premier. Patamsak po, Premier. Ayun. Kaitlog, patamsak po ng Premier. Sige po, Idol Kaitlog, baba mo po ang bahay mo, papatamsakan po natin yan. Ayun guys, thank you sa 6 million viewers ko dyan. Thank you for coming guys. At lalong-lalo na po kayong pinasasalamatan ang aming admin, si Pinoy Biker Italy. Ang aking pinakamamahal na kaibigan, Idol Kaitlog, ang idol ng Team Repsol. Nini Eileen, Kaitlog, ano naman kaya ang makikita namin yan sa video mo? Grabe ka, tibak talaga ha. Ma'am Nini, shout out from One Piece TV. Yun, One Piece TV, mega love shout out sa iyo, idol. Salamat po sa inyong pagpunta guys. Thank you sa 7 million viewers ko dyan. Baka po may gustong umakyat. Paano ba magbaba ng ano dito? Dali lang po guys ha. Maglalagay lang po ako ng hagdan. Ayun guys, may hagdan na po ako dyan. Akyat po kayo, akyat po. Uy, Sir Idol Kaitlog. Sorry po. Ayan, meron na. Idol Kaitlog, may jacket ka na. Baka gusto mo nang umakyat dyan. Samahan mo ako dito. Sabi nga nila, boring pag nag-iisa.
Mega love shoutout sa'yo back to back from Kaitlog. Ayun. Kaitlog, mega love shoutout from back to back Tipak TV Vlog. Ayun guys, thank you for coming po talaga. Thank you dyan sa 6 million viewers ko. Kaitlog, ano naman kaya ang mapapakita mo sa amin? Ayun. Guys, dikitan po natin yung nakapin. May nakapin po tayo dyan. Tulungan nyo naman po ako guys. Dikitan po natin siya. Mag-iwan lang po kayo ng bakas para po mabalikan po kayo. Sabihin nyo lang sa dulo yung Bicol. Ayun. Sige, Idol Kaitlog. I-akyat ko yan na. Ano pa? Part-time talaga. Wala bang dyan? Full-time? Ayun. Busy pa. Nasa part-time ako ngayon. Sige lang, Idol Kaitlog. Okay lang yan. You're the boss. Kayo may nagdidikit pa po ba dyan sa ating nakapin kay Back to Back Tipak TV? Magpapatamsak lang po ako guys ha. Tamsakan po natin tong premiere ni Kaitlog. Tamsak lang po. Sandali lang po to. Ayan po, may bago pa tayong nakapin. Baka naman, pwede tamsak lang po. Sapat na. Tamsak lang po. Ayun. Manong says, thank you for coming. Salamat po. Manoy, shout out. Salamat sa support. Opo Manong, maraming salamat po. At you're always welcome po. Quiz 1, shout out Idol Bicol. Maraming salamat po Quiz 1. Thank you for coming. Ayun, Dinten Reyes dan full pack sa bahay mo. Ayun, salamat po. Back to back. Paanoan ko lang po to guys ha. Tamsak. Guys, patamsak naman po sa nakapin. Kung gusto niyo pong magdikit, dikitan niyo na rin po at mag-iwan lang po kayo ng bakas. Welcome back, Ma'am Rachel Palawan. Yun. Thank you po. Thank you po sa mga patamsak ninyo dyan at sa inyong pagdidikit. May nakapin po tayo guys. Pwede po naman po patamsak lang po. Tamsak na po kay Kaitlog. Ayun, thank you Manong Shell. Salamat po. Manong Shell, kung hindi pa po nakakarating sa iyo yung dinonate ko po sa iyo, baka po maya-maya ha. Busy lang po si Idol Kaitlog. Busy lang po. Baka po mamaya pagka hindi nagano kasi siya, nag-part-time daw. Ayun, salamat Rachel, sabi ni Back to Back Tipak TV Vlog. Ayun, maraming salamat po sa inyong pagdikit at pagtamsak. Ayun. Sige Ma'am Rachel, ipin po natin yan ha. Unahin ko lang po muna tong kay Pakakak din. Ipin ko po muna siya. Din. Tulungan po natin. Ayun guys, may bago na po akong pinin dyan. Padikit na rin po.
Baka hindi pa po kayo nakadikit, tulungan nyo rin po ako. Ayun, on the way na ako pa din. Ay, alam ko na. Guys, tulungan po natin si Denden Reyes, yung pong nakapin. Kung naka kung dikit na po kayo sa kanya, patamsak na lang po sa kanya video. Ayun. Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas, guys, ha. Para po para po alam niya kung sinong babalikan. Ayun din, tapos na ako nag-tamsak sa'yo kasi nakadikit naman na ako sa'yo. Ayun, si Ma'am Rachel, susunod natin. Kumusta po kayong lahat? Kumain na po ba kayo ng tanghalian ninyo? Dito kasi sa amin, mag-alas 12 pa lang. 23 minutes to go. Yan, si Nina Eileen, nagbaba ng bahay niya. Nina Eileen, mamaya kundi ha. Pagkatapos nung nakapin si Ma'am Rachel, tapos ikaw na po. Ayun guys, thank you for coming. 5 million viewers. Salamat po sa inyong pagpunta. Ay, si ano, sorry po, Price 1. Lagyan ko po muna kayo ng jacket. Sorry po. Ayun, may jacket ka na po. Price 1. Sorry po, hindi ko napansin. Pagkakatindi, tamsakdan po, sabi ni Ma'am Rachel, vlog palaban. Ayun, palaban. Ayun, hi Ate Lynn. May love shoutout, thank you sa tamsak po. Salamat ang aking kababayan taga Masbate. Si Lynn Raquetera 1. Ayun. Thank you. Manay Lynn, baka po hindi ka pa po nakadikit sa nakapin. Dikit pa, tulong naman po. May love shoutout host. Opo Ate Lynn, maraming salamat po. Ate Lynn, baka gusto mong umakyat, please, samahan mo ako dito. Magbaba po ulit ako ng bahay. Ayun. Nandiyan na po yung bahay ko. Nang hagdan pala, sorry. Salamat po sa 5 million viewers ko dyan. Loylay Ago, may galab shoutout, thumbs up dan po host Team Ripsol. Ayun, thank you ma'am. Salamat po sa thumbs up, salamat po. Ayun pa, din, thank you sa BG mo dyan. Ma'am, thank you for coming ha. Baka po may hindi ka pa po nakadikit sa nakapin. Dikitan po natin. Patulong naman po. Kung ilan po ang available mo dyan, tulungan po natin yung nakapin. Si Denden. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Sabihin nyo lang po galing kayo dito. Kay Boy Bicoa. Para po mabalikan niya po kayo. Thank you dyan sa 6 million viewers ko po. Thank you guys for coming. Baka po may gustong umakyat dyan. Mayroon na pong hagdanan dyan.
Maliit na bagay po, Sir Denden, wala naman pong magtutulungan kundi tayo-tayo din lang po. Thank you, Ma'am Loylay Ago sa BGBG mo. Thank you po. Baka may gustong umakyat dyan at kantahan ako dito. Pwede naman yun. Hala, naka-live pala si ano? Naka-live pala si Ma'am Kamahaling. Ngayon guys, sige lang po. Guys, paalala po, may nakapin po tayo. Baka po pwedeng tulungan niyo po ako para po madagdagan yung bahay niya po. Ayun, Lolay, shout out po, sabi ni Nia Eileen. Ayun. Sige lang po, ate, papatamsakan po natin yan. Unahin ko lang po kay Nini Eileen. Pagkatapos po ni Nini Eileen, ikaw na po. Thank you, Ma'am Rachel, sa pa-BG-BG mo dyan. Alam ko po mga busy tao kayo, kaya naintindihan ko po kayo. Nagkataon lang po day off ako ngayon. Kaya ako naman po ay nag-live din. Ayun, Nini Eileen, ikaw na rin po muna susunod. Isusunod na kay Nini Eileen, si Ma'am Laylay. Eh. Sir Denden, palitan ko na po yung mamaya ulit. Mamaya po ulit. Ayun, musta day Nini, sabi ni Ma'am Lolay. Tamsak sir, dating dikit po. Ayun, Frederick Francisco, may club shoutout po sir. Sir Idol. Ayun, meron ka na pong jacket sir. Salamat po sa iyong pagpunta. At salamat din po sa pagdikit at pagtamsak sa nakapin. Ayun. Ayun guys, may bago po tayong nakapin, si Nini Eileen. Baka po pwede pong tulungan natin siya. Padagdag lang po ng kanyang bahay. Sus lang po, biyahe pa din ng biyahe. Kaya umaga ako ngayon. Matapos, ayun. Buti naman kung ganun. Sana po lahat na Ayun, nandito yung aking idol, si Larga TV. May club shoutout, Manoy. Thank you po, Manoy Larga. Salamat po sa pagpunta. Ayun, salamat din, idol. Mas maraming salamat sa iyo, idol Frederick Francisco. Kasi, alam mo na, mga lalabs, mag-iwan lang po kayo ng bakas at mamahalin ko din po kayo, Nini Eileen. Ayun. Salamat po, Nini Eileen. And guys, sabi ni Eileen, mag-iwan lang daw po kayo ng bakas at sabihin niyo po na galing kayo dito sa akin.
para po alam niya na. Uy, sorry, may guest pala ako. Sorry po, sorry po. Sorry po, Tatay Utip. Oo nga po. Ala, Tatay Utip, ulit, ulit, ulit. May galab shoutout ulit sa iyo, Kaitlog. Ayun. Natapos na, idol, yung ano, natamsakan ka na po. Yung ano. Tatay Utip, baba po ulit ako ng bahay. Sorry po. Hindi ko po napansin. Sorry po. Tao lang. Ayun. Ninelin, tamsak dan, nag-iwan na din ako ng bakas. Ayun, maraming salamat po, Ma'am Rachel. Walang anuman, Idol Kaitlog. Ikaw pa, malakas ka sa akin. Ayun guys, si Ninelin, naka-pin po. Baka po pwedeng tulungan po natin siya. Pa-tamsak na rin at saka dikit na rin, of course. Anyari? Ay, Tatay Utip, sorry po. Sorry po. Hindi ka na po pala makakyat. Wala na po pala akong ano. Sorry po talaga. Nagbaba pa ako ng hagdan. Ayun, dikit na po sa nakaping. Salamat po, Manay Larga. Tatay Utep, sorry po sorry po kasi hindi ka na po pala pwedeng makakyat. Ubus na nga po pala yung ano, yung time ko. Sorry po. Idol kay Itlog or but si Charm. Char. Char daw. Idol kay Itlog, sabi ni Ate Nene. Charot. Tatay Utep, sorry po talaga, sorry po. Sorry po talaga. Wala na po pala akong, ano tawag nun, yung oras. Anak ng tinapa naman ako. Walang hiya ka talaga, Boy Bicol. Budol ka talaga, budol. Basta kalbo, budol. Sorry po talaga, Tatay Utep. Love you, Tatay Utep. Love you po. Guys, huwag niyo po kalilimutan na magtamsak kay host. Salamat po, salamat. Ayun, mega love shoutout po sa aming pinakamamahal ng secretary, Inday Palaboy Travel Vlog. Thank you po for coming. Salamat sa patamsak, Idol Palaboy, Idol Nene, Ate Inday. Salamat po, salamat. Ayun, Palaboy, shoutout po. Sabi ni Nene Eileen, anong ulam? Ha, ha, ha. Wala pa po akong niluluto. Naalala mo, daming yung pinicturean kong pagkain, yung mga karop. Yun po yung inaano ko ngayon. Yun po yung iniinit-init ko lang. Tinanggal ko dun sa mga ano. Opo, opo, Sek, malapit na rin po. Pero hindi ko po inaano yan muna. Kasi gusto pong humabol ng watch hour ko. Grabe talaga. Sobra po. Sobrang
nilagas ni Lolo ng ano ko, yung watch hour ko. Isipin mo yung 400 mahigit, 800 na yon. Pero ngayon nasa 459 na lang. Grabe, ang lupit. Tatay Udep, ayusin mo yung pag-type mo ha. Bariling kita sa mukha eh. Tambay ko lang ito. Ayun, tatay, pahingi ng halaman po. Ayun nga, ang gaganda ng ano. Ayan mo, Atinday, pag ako nakauwi ng Pilipinas, bibigyan kita ng ano, mga magagandang halaman. Opo ate, opo ate, hindi po talaga ako susuko. Talagang lalaban po ako. Siguro yung ano, yung, di ba meron akong pinaano nun, na kung paano mapabilis yung watch hour. Siguro nakita ni Lolo yun. Ayun, biglang nagkahigpitan. Kaya nadali. Siguro yun. Kaya gumawa na lang ako ng ano, gumawa ako ng bago ngayon na yun ang magano. Pero anuin ko po muna yun. Gagawin ko po muna ng legal yun. Gagawin ko ng 2 o 3 video yun. Tapos anuhan ko, papalagyan ko ng saging para para maging legal yun. Ay, nandito pa ako, Ma'am Rachel, sa sa disyerto. Nasa disyerto po ako. Natawa din ako, Manoy Idol, pagkabasa. Opo, Ma'am Rachel, grabe, kawawa talaga. Ako po, nasa 800 na mahigit. Ngayon, nasa 495 na lang. Ganyan na lang. Kaya, ano lang, laban lang po. Ako talaga, lalaban ako kasi kung tutusin, hindi talaga ako dapat ang mag OYT. Dapat yung mga anak ko. Kaso nga sabi nila, Daddy, hindi naman kami makalabas ng bahay basta-basta. Kung lalabas man kami ng bahay, dito lang sa tindahan. Ganun lang. Hindi sila makaalis ng sa bahay, hindi sila makalayo. Gusto lang nila kasi makatulong sa kapwa nila bata diyan sa amin, sa lugar namin diyan sa Maynila. Pero paalis na sila diyan, uwi na sila ng probinsya. Bago sila aalis, muna sila, magpapakain, yung ganon. Tapos mamimigay sila ng mga notebook, lapis, ganyan. Or yung mga pinaglumaan nilang libro na para mayroon yung mga batang squatter doon sa amin, mayroong nababasa. Yun ang yun ang gusto nilang maging mission bago sila umalis ng Maynila. Lilipat sila ng probinsya. Tapos pag nakalipat sila ng probinsya, doon na sila doon na po ulit sila magtutulong sa mga kapitbahay namin doon na taga tabing dagat. Hi, Memeting! Mega love shoutout po. Thank you for coming po. Yun ang gusto nilang tulungan, yung mga batang
squatter dyan sa amin. Sa lugar namin dyan sa Maynila. Yun nga yung mission nila. Kaya gusto namin dati bago kami makaalis dito, bago kami maglipat ng probinsya, mabigyan muna namin sila ng ano. Although ginagawa na nila yan tuwing birthday nila. Yung tatlo na yan, tuwing may birthday nila, imbis na magpapakain sila sa mga kaibigan na malapit lang sa kanila, ang ginagawa nila, tinatawag nila yung mga ibang squatter diyan sa lugar namin, sa New Manila, Quezon City. Tinatawag nila yon para pakainin. Yan, tuwing nagbe-birthday yung tatlo kong anak, yun ang ginagawa nila, na pinapakain nila. Imbis na, sabi nga nila, natitikman naman namin to halos tuwing linggo, kaso sila hindi eh. Minsan lang sila makatikim ng ganito, kaya ginagawa nila, yun, pinapakain na lang nila yung mga taga-squatter doon sa amin. Thank you, Meme Teng, sa pa-BG mo dyan. Alam kong busy ka po. Okay lang po yan. Sa New Manila, Quezon City po. Sa malapit sa St. Luke C. Rodriguez. Ngayon nga, yung anak kong lalaki, nagbabantay sa ospital sa isang niya, kapitbahay namin na kalaban sila. Ayun alam mo yun, lolo kasi niyan lolo na nila yon. Palagi silang inaaway, ginaganto, ganyan-ganan. Mga bata kayo, makukulit kayo, ganyan-ganyan. Pero tingnan nyo, ngayon, yung isang anak kong lalaki, siya ngayon ang nagdala sa ospital. Kasi walang ibang tumulong doon sa kanya, doon sa matanda, na magdala sa ospital. Ang ginawa ng anak ko, nagtawag ng taxi, isinakay niya sa taxi, dinala niya sa ospital. Ano yun? Basta dinala niya sa ospital, yun, siya na masahe, siya nagbayad. Tapos ngayon nakakumpine ngayon yung lolo na yun, yung lolo nila. Tapos pinagtatawagan niya yung mga pamangkin kasi walang anak yun eh. Pinagtatawagan niya yung pamangkin na yung uncle ninyo nandito sa ospital. Magpunta naman doon. Ewan ko, hindi ko na alam kung siyempre nagbigay din ng siguro yun, ng panggamot, ganyan. Pero ngayon, ang anak ko ang nagbabantay doon, yung lalaki. Yung nag-iisa kong lalaki, siya yung magbabantay doon. Pinapauwi ko nga, hindi naman niya daw maiwanan kasi walang nag-aasikaso. Siya yung bumibili ng gamot pero yung pera naman galing naman sa doon sa pamangkin, sa mga pamangkin. Hindi naman makaano yung mga pamangkin kasi may mga trabaho. Siguro sa linggo, yun. Hindi ko lang alam. Kaya yun. Ganun talaga buhay. Weather lang. Salamat po, Manay, sa pa-BG mo dyan. Salamat po. Kahit na ginaganon sila nung matanda, na kumpare ko yun eh. Ninong nung panganay ko yun. Kasi nga dingding lang yung pagitan ng bahay namin. Kaya ginaganon-ganon nila yung mga anak ko nung araw. Kahit naman bago pa siya na Pero ngayon tingnan mo, yung anak ko mismo yung nagdala sa kanya sa ospital. Hanggang ngayon siya nagbabantay. Sabi nga ng anak ko ganyan talaga daddy buhay. Weather lang yan.
Manay, nakalive po pala siya, no? Ay, hindi. Kinikwento ko lang yung ano ko. Yung kumpare kong matanda na, biglang hinimatay dun sa lugar namin. Yung kumpare ko na yun, kalaban niya yung mga anak ko. Pero tingnan mo, ngayon, yung anak ko yung nagdala mismo sa kanya sa ospital kasi walang ibang gustong tumulong sa kanya. Yung anak ko pa yung siyang nagdala sa ospital, siyang nagbabantay hanggang ngayon, nandoon siya. Nagbabantay siya doon sa lolo-lolo niya na yun eh. Kasi ninong ng ano yun, ng ate niya. Sabi niya nga wala tayong magagawa daddy. Nandito na ako sabi niya. Kahit kalaban kami nito, syempre, matanda na to, sabi niya. Kaya no choice ako, kundi tulungan na lang siya. Yung mga pamangkin, pumunta naman kasi tinawagan niya nga. Ayun, po. Ang mga tilin nung araw, maliit pa yung, ano yan, siguro hindi ko alam kung, siguro 3 taon yung bunso ko, ang babae. Tapos siya 5 years old na yata. Ay hindi, grade 1 na pala siya nun, or kinder, parang ganon. Muntik masagasaan yung ano, muntik masagasaan yung kapatid niyang bunso. Alam mo ginawa niya Atilin? Tinakbo niya yung ano, yung bunso, yung kapatid niya. Iniligtas niya yung kapatid niya, siya nasagasaan. Alam mo yung ano natin, yung paa natin, yung muscle sa likod, tsaka yung pinakapaa natin. Nadurog talaga yan, Atilin. Nadurog yan. Tapos hindi yan umiyak. Ang ginawa ng mga kapitbahay kasi gustong tumakas ng driver. Hinarang yung driver ng pick-up. Yung nanguntrata ng road widening doon sa lugar namin ng araw. Kaya yung dalawa, yung bunso at saka yung kuya, hanggang ngayon talagang hanggang dikit. Tawag nga nung bunso sa kuya niya, superhero niya daw yun. Kahit na nasa school sila noon, pinagmamalaki niya yung kuya niya. Sabi niya, hindi yan masusugatan ang kuya ko kung hindi dahil sa akin. Siya ang nagligtas sa buhay ko, sabi niya. Hanggang ngayon, pinagmamalaki niya yun sa mga kapitbahay dyan sa amin. Pero alam naman ng mga kapitbahay na namin yan. Opo. Kasi maliit pa nga yun talaga. Ay, yung ano na lang, itong matanda na lang. Hindi niya nakita na hinimatay yung matanda. Maraming nakakita. Tapos, ayun, bla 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 lang yan doon. Chismisan, ganito, ganyan, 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 bla bla bla. Pinapaypayan, walang nangyayari. Wala namang malapit na doktor sa amin. Kaya ang ginawa niya, nagpara siya ng taxi. Isinakay niya yung lolo niya. Yung kumpare ko nga. Pinasakay niya sa taxi. Nagpatulong sa mga tao na isakay sa taxi. Dinala niya sa ospital. Pinatakbo niya. Ngayon, na may malay na yung matanda. Kaso, siyempre, yung hindi pa makagalaw. Ayun, siya ang tagabili ng gamot, ganyan-ganyan, bla bla bla. Kung ano-anong pinapabili ng doktor, ng nurse, na gamot, siya yung tagabili. Kasi yung mga pamangkin, may mga trabaho. Buti, bakasyon yung mga bata. Ay, ako naman po, hindi ko lang po, hindi lang po ako sure yan. Pero meron naman din po ako natulungan na mga taga doon din po sa amin. Hindi naman.
Hindi hindi yung nagmana sa akin. Siguro sa sarili lang nila yun. Kasi iba ko may kanya-kanyang ano yan sa buhay. Ang mga bata kasi ngayon, hindi katulad ng mga nung ako'y bata pa or nung kayo ay bata pa. Iba kasi ang mindset ngayon ng bata kaysa mindset ng araw. Pero nung ano talaga, nung nag-retire ang tatay ko sa San Miguel noon, di may nakuha siya ano, nagnegosyo kami ng isda. Namimili ako ng isda sa isang lugar, sa isang bayan, papunta sa bayan namin. Ang ginagawa ko naman noon, parang kinukupitan ko yung tatay ko. Bibilihan ko ng mas murang isda. Yung, kasi nung araw sa amin, yung tamban, magkano yan nung araw? 50 pesos. May isang ice chest ka na, yung malaking ice chest, yung puti. 50 or 100 nung araw. Ano na yun? Puno na yun. Lalo pa kung tawagin lawlaw, kung lawlawan noon. Ang ginagawa ko niyan, bibila ko niyang isang chest niyan or isang banyera. Ayun, sinusupot-supot ko na yun. Walang timbang-timbang yun. Talagang supot-supot ko lang yun. Pagka may nakita ko yung mga dadaanan kong doon sa lugar namin, talagang alam kong mahirap, binibigay ko yun. Pero yun, mayroon kaming binebenta. Siyempre, may binebenta kaming pangtinda talaga sa palengke or may pangpaikot sa mga baryo-baryo. Kasi ganyan ko nung araw nung nag-retire yung papa ko. Kaya yung na yun, yung pinagbabalot-balot ko na yun, pinamimigay ko lang yun sa mga mahihirap talaga. Alam kong mahihirap. Kaya siguro ayun lang, hindi ko lang alam. Kaya itong mission ko na nga na to, mission namin ng mga anak ko na to, makatulong talaga dun sa lugar namin dun sa probinsya na shoutout din po Diloy, ah Kanta Cantateros TV official. TV yun. Shoutout din po. Yun din po yung isa ko pang mission na yung mga tabing dagat na bahay, yung sa lugar namin, yun ang number one na inaano kong project na tulungan sila. Kahit hindi pa ako makasahod sa YouTube. Kasi wala pa, malayo pa yun. Hindi ko pa alam kung mamonetize ako or what. Basta inaano ko yung ko, nag-iipon, may naiipon din naman ako na yun talaga, pagka dumating yung mga anak ko sa probinsya at nakapag naayos na sila doon, yun ang pabibigyan ko ng tulong yung mga nasa tabing dagat. Kasi yung mga, alam niyo naman yun, mga nasa tabing dagat, pagka lang, pagka lang maganda yung panahon, saka lang sila kumikita. Pagka masama panahon, talagang wala talaga. Crisis talaga. Kaya yun lang yung ko doon, na sana tuloy-tuloy pa yung ko dito, trabaho ko dito, para lang makaano pa. Manay Larga, ibaba mo nga ang bahay mo. Pwede kita natin.
Thank you, Memeteng. Salamat po talaga. Solid ka talaga, solid. Solid team Repsol ka talaga. Wala man ay ano na. Hindi pala ako makapagpaakyat. Tapos ubos na pala yung ano ko, yung tawag nun, yung oras ko. Kailangan ko pang kailangan ko magbayad para maka ano ako, tawag nun, makapagpaakyat. Sorry po. Kanina na umaakyat si ano si Tata Yuteb. Kahit ano palang gawin ko, nakakapindot sa kanya, hindi na pala siya makapasok. Naalala ko, ubos na pala yung ano ko, yung limit ko sa StreamYard. Okay lang po, Atilin. Salamat po, salamat. Kailangan pala, ano, ganun, magbabayad ka, pag mag-upgrade ka, magbabayad ka, no? Hindi ko alam. Meron palang ganun. Hala, ilan pala kaming naka, ano, naka-live din pala si Ma'am Kamahalin at saka si Got Amazing. Opo, pasensya na Manaylin ha, pasensya na tabi. Wait lang, walang tubig. Ah, mayroon akong anak manay na ano, nasa Bicol. Di, hindi ko alam, nag-asawa na siya. Noon, way back 3 years ago, 4 years ago na. Hindi ko alam na nabuntis na may anak na pala siya. Tapos, nung huli na nang nalaman ko, siyempre, nagalit ako. Kasi pinag-aaral ko eh. Tapos, na ano, nagbibigay ako sa kanya ng allowance para sa pag-aaral niya. Kasi doon siya sa lola niya nakatira. Sa ano nanay ng asawa ko, ng ex-wife ko. Nalaman ko nung pinagbakasyon ko yung mga kapatid niya. Sige kako, uwi kayo doon sa Bicol. Nung umuwi sila sa Bicol, siyempre, tumatawag ako. Palagi ko naman sila kausap. Itong bunso ko, sabi niya, Daddy, huwag kang magagalit ha. Akala ko kung may nagawa siyang kasalanan. Basta, promise mo. Oh, yung ex-wife ko, yung anak ko, yung anak ko, doon nakatira yung anak ko sa nanay ng ex-wife ko. Ayun, sabi niya, Daddy, may sasabihin ako sa'yo, pero huwag kang magagalit ha. Eh kung sige, bakit? Ano ba yun? Basta, promise mo muna, huwag kang magagalit. Sabi ko nga, sabi niya, si ate, may anak na pala. Siyempre, nagtaka ako. Oo nga, sabi nga ng ate niya, yung bunso na to, pahamak talaga to eh. Ayan, di yun. Siyempre, sabi ko, puntahan mo ate mo, kausapin ko. Ganyan, ganyan.
Kinausap ko. Tapos naghingi ng sorry. Ayun, ganyan-ganyan. Eh kako, ba't hindi mo sinabi noon pa? Eh nagpapadala ako sa iyo ng pera. May allowance ka, pati yung lola mo, binibigyan ko ng allowance para sa pagkain mo. Pera yung allowance mo sa pag-aaral mo. Ganyan-ganyan. Ang ganda-ganda ng school na pinapasukan mo, tapos ganyan ginawa mo sa akin. Sayang ng hirap ko. Ayun, di, sorry, ganyan-ganyan, nandiyan na yan. Eh, anong magagawa ko? Nandiyan na nga. May anak na nga eh. Eh, siyempre, nung nakita ko yung anak, eh, yung apo ko, di siyempre, alam mo naman, magalit ka pa, hindi natural, matutuwa ka na. Sa una lang yun, yung init ng ulo, bugso ng damdamin. Pero nung naano ko na siya, siyempre, naintindihan ko na niya, nandiyan na yan eh. Oo, natakot talaga. Sobra, takot talaga. Kaya ayun, maghingi ng sorry, ganyan-ganyan, umiiyak. Yan, ang magagawa mo, nandiyan na yan. Kaya yun, nung ano, siguro mga ilang buwan nakalipas, mga 2, 3 buwan, nagano sa akin, baka daddy, ano, pwedeng makahingi ng tulong. Ay, ano ba yun? Ganyan-ganyan, bla bla bla. Kaya gagawa sana ako kami ng negosyo. Yung manukan ba? Yung parang broasted dito. Di ba dito sa Saudi, broasted. Yun dun sa kanila, chop-chop din. Yung, for example, yung leeg, yung pakpak, yung picho, yung mga ganun, yung paalang, mga ganun. Yun ang negosyo nila. Di sabi ko, magkano naman? Sabi niya, 30, 30K. Sabi ko naman, saan ko kukunin yung 30K na yun? Eh, paano naman yung mga kapatid mo? Ayun, sabi ko, basta bago mag-December ka ako, bibigyan kita. Hindi yung bibiglain mo ako. Ayun, bago mag-December nga, mga November noon, nabigyan ko na siya ng ano, hindi nga 30 yung nabigay ko, 25 lang. Pero ngayon, Ate Lynn, maano mo, may sarili ng bahay, may sarili ng lupa, pero yung bahay nila, may 2 lupa pa silang nabili. Tapos, dati ang gamit nila, pushcart lang. Yung pushcart lang, di ba? Yung may trapal, magtinda-tinda, ganyan. Ng ano. Ngayon, 4 na yun. Pero sa 4 na yun, meron na siyang sariling, ano, parang restaurant. Doon nagluluto, doon nagpapakain. Saka may kainan na rin. Kung gusto mong kumain, pwede kang kumain doon. Ang customer niya doon, mga estudyante at saka mga ano, tricycle driver at saka yung nagtatrabaho. Kasi ang nakuha niyang pwesto, kanto mismo, labasan ng mga tao. Daanan ng mga estudyante, daanan ng mga tricycle, ng jeepney drive, mga jeep, ganyan. Kaya ayun, sa awa ng Diyos, naswertehan. Ngayon, ang ginawa niya, nandoon yung isa niyang kapatid, nagtutulong sa kanya, pinag-aral niya. Pinag-aral niya, ayun. Tapos binabayaran na ako nila noon, hindi ko na tinanggap. Opo, may business na siya. Tapos binabayaran niya na ako noon, hindi ko na tinanggap. Sabi ko, ilagay mo na lang yan sa bangko, ipunin nyo na lang yan. Kasi parang yun na yung ano ko eh, yung gift ko sa kanila, sa kanilang pagsasama. Yun ang meeting. Oo, oo ate, maano yung
yung napangasawa niya, business-minded, ganun. Tsaka, itong anak ko marunong humawak ng pera. Hindi katulad ng ina. Kasi alam niya, kung paano na maghawak ng pera. Kasi yung nanay niya, talagang waldas. Sa awa ng Diyos, maano naman, successful naman siya. Yun lang, ganun lang talaga buhay. Mas mayaman pa ngayon sa akin. Mas marami siyang pera kaysa sa akin. Ang tatay, walang sariling bahay. Meron, may lupa ako, yung nasa paso. Yun meron ako no. Pero yung sariling lupa, wala ako no. Yung nasa paso, meron ako. Hindi, meron din naman. May naano naman ako nun. May naipon naman ako, may lupa na rin ako. Opo, nagbunga rin po. Kaya, eto nga, palagi kong pinagsasabihan tong tatlo kong anak eh. Ngayon pa lang, sabihin nyo na sa akin kung gusto nyo mag-asawa para hindi na ako maghirap dito. Yung bubuhayin ko, yun na lang, kako yung sarili ko. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Hindi daw, mag-aaral daw sila. Actually, kung tutusin, ako yung nagpa-aral sa nanay nila hanggang sa nakatapos ng kolehiyo. Kasi ako, hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo. Tapos, nung napangasawa ko yung ex-wife ko nga, nag-aaral yun. Tapos, pinangako ko sa magulang na pagtatapusin ko yung anak nila. Ayun, nakatapos ng pagka-teacher. Si teacher, enemy number one. Allah, sorry na lang kayo. Mamaya ko na kayo balikan. Ayaw ko na, ate. Ayaw ko na. Tama na yung ganito. Inano ko naman yung mga anak ko na walang problema. Kung gusto nyo sa nanay nyo, doon kayo sa nanay nyo. Kung gusto nyo sa akin, dito kayo sa akin. Eh, ako pinili nila. Di, ayun. Basta kakagta ko, kahit anong mangyari, nanay nyo yan. Huwag ninyong ano yun. Oo naman, sabi niya. Nanay namin pa rin. Opo, manay. Ano na. Alam mo na yun. You know what I mean. Kaya ko yung ganun. Hindi naman ako pumunta dito. Hindi naman ako nagloko eh. Pumunta ako dito para magtrabaho, para madagdagan yung ano. Kaso wala eh. Iba nangyari lahat eh. Kaya ayun, pagpasensyahan niyo muna. Hindi muna ako mag hindi na muna ako magano. Opo, these days, ano naman talaga buhay. That's life. Ay, ako hindi naman wala naman akong balak na mag ano no. Kasi sa tagal ko dito na hindi nakauwi,
Kaya pag uwi ko, ilalaan ko muna sa mga anak. Although pag uwi ko ng Pilipinas, may babalikan na akong trabaho. Ayaw ko na, manay, ayaw ko na. Hindi na talaga maano. Kasi alam mo, totoo, tinanong ko yung mga anak ko, bigyan pa natin ng mami ng isa pang chance para mabuo tayo ulit. Nako, una-una itong bunso ko. Nako, daddy, anong chance? Puro na lang chance, puro na lang chance. Pagdating sa pera, mabilis yan. Ganyan yan. Totoo yun. Mamatay man ako ngayon dito. Talagang ayaw na nila sa nanay nila. Pero nandoon pa rin yung ano nila bilang magulang. Ayaw na nila. Hindi ko naman inano yun. Kahit nandito tayo sa naka-live ako, totoo yung sinasabi ko. Hindi ako magsasalita dito ng ano ng kalokohan para yun, alam mo yung ibig sabihin. Hindi totoo sinasabi ko. Ayaw na nila. Kaya nga sila mismo ang nag-ano sa akin na uwi na lang kami dati sa probinsya. Ipayos mo yung bahay natin doon. Ayun, kaya ang ginawa ko, yun, pinapayos ko. Para pagdating nila doon, maayos na lahat. Oo nga. Ano lang, iba mas maganda pag ano, may nakakausap ka. Shout out po dyan sa 5 million viewers ko. Thank you po sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Opo, maano naman siya doon. Kaya sabi ko nila, weather lang yan. Kaya nga sabi ko sa sarili ko huyo ka sa akin pag uwi ko ng Pilipinas. Huyo talaga. Ay, buhay artista. Mahirap kasi pag artista ka. Mahirap pag artista. Tawa-tawa ka dyan, Ate Lina. Okay lang yan. Nagsawa na ako dyan. Nag-retire na ako dyan, Manay. Sapat na nandito sa akin napupunta yung mga anak ko. Na ako yung sinamahan nila. Mas maganda nga yung ganito na lang. Wala ka nang iisipin. Ayun. Kaya nga, yung ano ko, pagka nakauwi na ako ng Pilipinas, sigurado naman may babalikan naman akong trabaho. Sige lang po, Manay Larga. Salamat, Abi. Salamat. Salamat po.
Oh, wag mong kalilimutan na sa linggo ha, si admin na Pinoy Biker ano mag live ulit. Pasok ko ulit doon. Malay mo, ikaw ang maano sa roleta niya. Ikaw yung mapin. Ha? Wag mong kalilimutan. Basta support ka lang. Ano mo nga pala yung yung page ko na Boy Bicol para maano kita doon kay Pinoy Biker Italy para i-message ko si Pinoy Biker na ipasok kita sa GC namin. Opo. Kung hindi ka makapasok doon sa sa page ko na Boy Bicol, punta ka sa punta ka sa Facebook ko, yung i-type ko yung Facebook ko para maano. Yan yung ko, yan yung Facebook ko. Sige po, sige po. Di ba nakakaroon ako sa akin, Manilin? Di ba sinasabi nung nakita ko, Manilin? Sige lang po, Manay, sige lang, sige lang. Ayun, thank you po sa 3 million viewers ko dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for always staying with me. Salamat, Memeting. Salamat po, ate.
Back talaga. Kailangan talaga ilagay yung back ha. Hindi ko na malayan ano pala ngayon ni ano ni kamahalin. LS niya rin pala. Wala, nandito na eh. Magkano na lang. Dapat mag-LS siya kanina. Kaso, hindi pa daw na-edit. Okay po. Wala, hindi makapasok yung isa ko doon kasi ginagamit ko dito. Although nagpagawa na ako ng ano, nagagawa ako ng bago kong tawag mo, account. Kasi may binila akong bagong SIM card. Kaya yun, pagka naayos na. Nakasakay na ba ulit yung asawa mo, Manay? Nakapag ano na ulit? Nakapagsampa na ulit? Pero nag-apply siya, di ba?
Alam mo bang ano din, undergrad ako ng seaman. Bachelor of Science in Marine Technology course ko sa ano eh, sa pagkasiman eh. Sa Magsaysay siya. Di ba marami namang agency na no? Pwedeng puntahan kaysa dyan sa Magsaysay. Okay. Bagay, meron pa, marami pang ano ngayon. At saka required ngayon ng ano, kailangan yung vaccination mo, ano, tawag doon, yung Pfizer. Yun ang ano, required ngayon ng ano, ng karamihan na company. So, yan ang vaccine. Tsaka yung vaccine na hinahanap ng company ngayon, yung ano, Pfizer. Yun yung napabalita sa ano ngayon. Kahapon ba yun? Nung isang araw. Ganun. Sana yung second dose niya, ano, sana Pfizer. Kasi yun yung hinahanap na required ngayon ng ano, ng company. Pwede ba yun yung ano, magkaiba yung first dose at saka second dose? Palagay ko hindi, no? Hindi pwede, no? Dapat parehas. Thank you sa pabiji-biji mo dyan ah. Thanks, Doc. Sa thanks, Doc. Di ba, Adeline, galing ka din dito? Galing ka, saan ka ba dati? Nung ano ka pa? May bilis ka rin ba dati? Ganun? Akala ko nag-Middle East ka rin dati.
O dyan, mag-alas 6 na. Dito mag-alauna pa lang. Ikaw may meeting. Nasaan ka ba ngayon? Ito si Memeting, masyadong busy to eh. Palagi lang naka-BG-BG to eh. Ha! Memeting, pa-BG-BG ka lang dyan ha. Manay, wait lang ha. Ihila ako, mag-ihila ako sandali.
Sorry po. Sorry, sorry. Naglagay din ako ng tubig dun sa ano, sa taas. So, paano yan, Manay? Yung cruise ship na sinasakyan niya, yung pa rin yung sasakyan niya sa sunod na balik niya. Ah, okay. Anong trabaho niya din, Manay, sa ano? Sa cruise ship. Cruise ship. Dati ang galing ko magdugtong ng ano, yung, yung lubid na hindi mo itinatali. Pero pag dudugtungin mo siya. Hindi, I mean yung ano ba? Ano yung work niya doon sa Guam, sa cruise ship? Ano siya nun? Waiter, cook, or sa bartender, ganyan. Ah, ako yung mga classmate ko nung araw sa ano, sa Mariners, ang yayaman na ngayon. Ang lalaki na ng bahay.
Ang gaganda na ng mga bahay nila. Pati yung laman ng loob ng bahay nila, grabe, ang gaganda. Yung mga sasakyan ilan na yung sasakyan. Wala, si Boy Bicol, wala. Ayun, Tatay Udit, welcome back. Salamat po sa pabidji-bidji mo dyan. At sorry po kanina, hindi ka nakakyat. Ano, kumusta tayo? Nakabalik ka na ba ng ng Batangas? Di bale, at least meron kang manay. Ayun, idol boy. Ayun, Saudi boy. May galab shout out. May galab shout out sa'yo dyan, Saudi boy. Kumusta, idol? Anong ginagawa mo ngayon? Day off ka ba? Day off ka ba ngayon? Anak ng waiting Saudi boy, parehas tayo eh. Yung allowance ko sa sa pagmaneho ng trailer, hindi pa rin nabibigay. Kasi pag nag-drive ako ng trailer at Manay, pero yun, meron na akong 300 real per day. For example, galing ako ng south ng Saudi, ng Riyadh, papunta ako ng Oman. Isang araw yun. Pagkagaling ko ng Oman, dadaan ako ng Dubai, ng UAE. Tapos pupunta ako ng Bahrain, tapos Dammam, tapos Al-Asa, tapos balik ako dito ng Riyadh. Yung isang trailer ko, magano yan, 5 to 6 days. Pang 6 days ko, nakabalik na ako dito ng Riyadh. Kailangan Webes, umaga or gabi or hapon or what. Nakabalik na ako ng Ayun Salamat Idol Tropa sa pangsak. Pasensya na kayo hindi kayo makaakyat. Ubus na yung allowance ko eh. Ubus na yung 20 hours na allowance ko para pag-akyatin ko kayo. Kumusta Idol ka Tropa? Wala bang tagay dyan? Ayun, hanggang ngayon, hindi pa nabibigay. Magkano yun? Ang dagdag sana yun sa pagpagawa ng bahay. Ayun, dating dikit sa nakapin daw. Salamat po. Sige lang, sorry boy. Salamat Idol. Idikit mo lang yun dyan. Ay, nako. Malapit na ako sa 1,000. Gusto nga digitan pa ni digitan pa ni Idol Kaitlog. Sabi ko, muna, post mo muna kasi gusto ko lang muna maghabol ng ng watch hour. Kasi grabe, ang laki talaga ng binawas sa akin.
Kulang-kulang 400 ang binawas ni Lolo. Kasi nasa 800 na ako dati. Ngayon, 495 na lang. Kaya, grabe. Pero wala, ito, lalaban pa rin ako. Baka akala ni Lolo, susukuan ko siya. Oo nga. Idol ka tropa, pwede bang pababa ng ano? Nung, sino ba yung naka-ano ngayon? Wait lang. At mapuntahan nga. Pimenteng, may ano tayo may premiere pangalauna. Ayun, si Kuya Eric, naka-ano din pala. Naka-live din. Sino yun? Si Nati? Hindi siya. Hala. Sino ba naka-premiere? Si Friendly Ride. Friendly. Si Friendly Ride. Ayun, si Friendly Ride. Ayun, kasama niya si... Paano kaya no? Sige lang po, Ate Sek, no problem po. Alam ko po yan, Friday ngayon. Salamat Manong Sel, salamat po. Ano Sel, dito lang kami sa ano sa premiere ng kasama namin. Hindi kasi ako marunong magbaba ng ano ng tawag nun, ng magkuha ng link dito sa laptop para mapin. Hindi pa kasi ako marunong nito. Bago lang ako dito sa laptop. Yun, nakapag-thumbs na rin. Ano yung motor niyan? Friendly Ride.
Ah, Honda. Ay, Honda ba yun? Ah, Suzuki. Salamat po, Idol Saudi Boy. Saudi Boy, may premiere tayo si Friendly, si Friendly Rides. Ayun, may checkpoint. Magkakasama pala sila nung pumunta sa Bukana. Sila Kamam, tsaka sila Idol Mikay.
Baka pagka kumanta ako dito, mag-iwa-hiwalay kayo eh. Dave, ano, hindi ko kasi alam yung ano, baka alam mo na yung tawag nun, yung CPR. Hindi pa ako marunong mag-ano nun. Yung ba, Idol sa Duboy na kumanta ka, ano nangyari doon sa ano? Ano nangyari doon sa live mo na yun? Oo, manay. CPR talagang abuti natin ito. CPR. Ba't nawala na si Saudi Boy? Sarap kumain talaga sa probinsya, no? Tabing dagat. Memeteng! Thank you, Memeteng.
Yun, thank you, Meme Teng, sa pa-BG-BG mo dyan. Shout out to mo. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Walang tatakbo ah. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Thank you sa 5 million viewers ko dyan. Thank you for always supporting me. Pag ika'y katabi, sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Sa, sorry boy, tanong ko, yung nag-premiere ka, yung nagkanta-kanta ka, ano nangyari doon? Wala eh. Wala na yung ano ko. Ubus na yung oras ko sa sa StreamYard. Wala na. Kailangan ko pa idol. Kailangan ko pang magtawag nun, mag-update. Anong nangyari doon sa mo, sa tawag nun? Yung nagkanta-kanta ka. Anong nangyari doon? Yun na nga eh. Kaso wala na, ubus na yung ko. Naubos na yung tawag nun. Naubos na yung oras ba? Kasi di ba 20 hours lang?
Eh, hindi ko pa na-update. Sayang nga eh. Hi, Mama Vlog! Aray ko, sakit. Hi, Mama Vlog! Kumusta po? Kumusta ikaw? Ano? Tapos na ba kumain, Mama Vlog? Salamat po sa mga patamsak ninyo, guys. At maraming salamat din sa inyong pagpunta. At sana'y hindi kayo magsawa sa aking pagmumukha. Ayun, 9 million viewers. Thank you for coming, guys. Love you all. Ang kakawin mo lang, galing ka na naman sa, ano, galing ka na naman ba sa tawag doon? Sa pantry? May pantry ba ngayon? May pantry ba ngayon, Mama Vlog? Mega love shout out sa inyo lahat. Ikaw ang laman. Nako. Very bad. Very bad. Wait lang guys, wait lang. Nasayang yung kanin ko. Napanis. Kaya nagsayang ako. Magpiprito na nga sana ako eh. Nakita kong panis yung kanin ko, sayang. Ay, Ate Wen, thank you po sa patamsak, Ate Wen.
Thank you po. Thank you. Lumipat na si mga vlog ni na Eric. Ah, ayun, shout out daw. Ate Wen, sabi ni Idol Saudi Boy. Oo. Okay lang yan. Umiikot ako, kuya. May mga, sa may mga LS. Ayun. Salamat po sa pag-ikot-ikot. Pero wag masyado ha. Baka mamaya mahilo ka sa kakaikot mo. Ate Wen, kumusta? Ano pong balita? Nagpapalaro sila, wala tayong pampalaro eh. Gusto ko man magpalaro, mababawasan yung allowance ng mga anak ko, kawawa naman. Magpapalaro ako pag ano lang. Magpapalaro ako pagka ano na lang, tawag lang. Yung medyo maluwag-luwag na ako. Ito, data lang ako kaya di makasupport ng maayos. Yun. Okay lang yan, Ate Win. Basta ano lang, pasimple-simplehan mo lang. Basta pag may time, support. Pagka wala, okay lang yan. Maintindihan ka naman namin. Lalo pa kami, mano kami, marunong kaming umintindi. Hindi katulad nung iba, wala. Isip lang nila yung sarili nila. Totoo yun, totoo yun. Eh tayo dito, marunong tayong umunawa. Opo, opo. Hindi ko talaga babawasan yun. Kasi kawawa naman sila. Pagka medyo maluwag na yun, magpapalaro din ako ng mga Gcash na yan or load na yan. Pagka natanggap ko na yung ano ko, yung allowance ko sa overtime, yun, magpapalaro ako. Idol, idol Saldi Boy. Baka mamaya sabihin niya, budol ako eh. Mahirap, mahirap yun. Hindi, okay lang yan. Kahit hindi pa money at saka hindi pa tayo sasahod sa YouTube. Magpapalaro tayo. Pagka makuha ko lang yung ano ko, makuha ko lang yung pinagputahan ko. Pinagpaguran ko pala. Mahirap yan manay na utang. Baka mamaya namura ako dito, patay na. Yun si Memeting, oh. Pag mag-BG-BG dyan si Memeting. Memeting!
Si Madam Lynn, maraming pondo yan. James, padikit banana. Ayun nga. Paano ba magkaroon nun? Kahit yung ano, yung WH, meron din yun. Meron din yun, yung ano, kahit sa WH, meron din. Wala Ate Win, hindi ano, hindi ako makapagpakyat. Wala na yung ano ko. Kailangan ko pa mag-update kay StreamYard para makapagpakyat ako. Eh, wala pa akong allowance eh. Wala bang ano, gym sa WH? Pero yung iba, ang totoo, nagbabayad sila, no? Parang nagbibili sila ng watch hour. Naka-StreamYard po. Ayun, si Idol Kaigot. Hello Idol Kaigot, kumusta ka? Ayun Idol, may jacket ka na po ah. Na-jacketa na po kita. Salamat sa tamsak Idol. Kumusta ang London? Di ba kayo nagkita ng Kuya Kalbo mo? Ayun, mega mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Idol Kaigot. Wala Idol, pagka binaba ko nga po yung bahay ko, hindi rin makakaakyat kasi nga yung ano, ubos na yung oras ko sa StreamYard. Salamat po sa yung pagbibigay support, Idol Kaigot. Yun, solid team Repsol tayo. Thank you sa solid na support. At salamat sa inyong support. At sana huwag kayong magsawa sa pagmumukha ko guys ha. Ayun, shout out Saudi Boy. Sabi ni Kaigot me. Ini. Ayun, may shout out. Sabi ni Win TV. Ayun, maraming salamat sa inyo guys ha. Oo nga po, baka sa ano, baka pag live ni boss, magkakalbulit ako dun sa live niya. Malabong na. Oo nga idol, oo nga, oo nga. Kapangpangan ka pala, Idol Kaigot, no? Kapangpangan ba yun?
Oo. Hindi mo ba nakita yung live namin na ano? Yung live namin na nagkalbuhan. Sa live ko yun, nangyari. Doon na uso yung ano, yung kalbuhan. Kasi nung umakyat nun si ano, si Idol Palos, doon nag-umpisa. Mega love shoutout Ma'am Wing, sabi ni Kaya Gut. O kaya kita mo si Kuya Palos, nagpa-kalbo rin yun. Magkalapit lang ba kayo, Idol Kagot ni ano, ni Kuya Palos? Opo, ang sayang nga nung nangyari na yun. Wait lang po, atin na ko yung sinain ko. Pwede mapatali, walang iba, hindi ikaw lagi, sinubukan ko, hanggang ngayon ko makakayanan, at ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa Nagkill, guys. Nagkill. Ay, sayang. Ayun, thank you po sa mga patak ninyo, guys. Salamat po sa atak, salamat po. Ayun, Tatay Utep, salamat. Ayun, si Kamam Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malakat, Singko, thank you. Precious B, thank you. Thank you po, thank you po. Thank you po sa patak. Salamat po. Princess Ann Mendoza, maraming salamat po. Kasangga ni Katropa, ayun, Idol Katropa, thank you. Salamat po sa inyong pag-attack. Nakakatuwa naman, grabe. Oo nga, nabigla ako, grabe. Tinignan ko lang yung sinasain ko, may nag-attack na pala. Sorry po, hindi ko po kayo napansin agad. Salamat po sa inyong pag-support.
Sana all ina-attack. Maraming salamat po sa patak ninyo, guys. Kuya Dante, may love shoutout. Kuya Sniper Jar, salamat po. Kay Nay, maraming salamat po sa pag-attack. Maraming salamat. Idol Dukis, maraming salamat. Thank you po talaga, thank you po. Nakakataba ng puso talaga. Solid talaga Team Repsol. Hoy, mag-jacket ka. Sabi ko na nga ba eh. Mag-jacket ka kasi. Paano ko ito mag-jacketan niyang bilis? Ang bilis eh, ang bilis, ang bilis. Ayun. Ninja ni Kainay. Ayun. Sacrifice vlog. Tapos na, mag-jacket ka na po. Ayun. Si Ate Kainay, meron na rin pong jacket. Ano ka? Ma'am Gamalin, thank you po. Ma'am Gamalin, thank you po talaga. Attack mga kalbo. Grabe, grabe, nakakatuwa. Sobra. Yun si Idol Panic. Ayun. Idol, may jacket ka na rin po. Si Princess Anne. Wag. Meron na. Ayun. Ayun si Bukaka. Ayun, Idol Bukaka, meron ka na. Thank you po sa patak ninyo, guys. Grabe, naluluhan na tuloy ako. Andre, yung sinasain ko, wait lang. Muntik pa masunog yung tubig, grabe. Thank you po sa patak ninyo, guys, ha. Ma'am Kamalin, maraming salamat po. Ayun, si Erox Guevara. Ayun, may idol ka na dyan. Idol Erox Guevara. Salamat po, salamat sa pagpunta. Atak kalbo. Kalbo ka rin. Grabe, solid talaga kayo. Solid talaga kayo, guys. Ayan guys, sa mga nandiyan na nag-attack, baka po pwedeng
Suportahan po natin yung nakapin. Baka lang naman po. Oo nga, sa totoo lang, talagang napakasarap na inaataka. Grabe. Kalbo. Atak kalbo, pati sa baba. Ma'am Gamalin, maraming salamat po ulit. Talagang you're very supportive. Katulad po ng iyong pinakamamahal na asawang ng iyong asawa na si Idol Pinoy Biker Italy. Kalbo daw, taas baba. Walastik ka sacrifice ha. Pare ko, pati baba talaga ha. Abe, nakakatuwa. Di ba, para ataking ka ng mga kasamahan mo. Nakakatuwa yun. Baka may susunod pa dyan. Idol, walang hagdan. Sorry talaga. Walang hagdan kasi ubos na yung ko. Ubos na yung aking oras kay StreamYard. Kailangan ko pang mag-update. Wala pa tayong budget pang pa-update eh. Pasensya na po. Mukha ka. Kaya nyo pagka maayos ko tong ginagawa kong bagong account at para makaakyat po kayo. May ginagawa po akong bago. At muli, salamat po sa inyong pag-attack kay Kalbo. Maraming salamat po. Lipad, Darna, lipad. Sabay sigaw ng Darna. Wala na po, ubos na yung ko, idol. Ubos na yung oras ko para mag-accept ng ng guest. Ewan ko, tingnan mo try mo lang. Ayun, shout out po sa pamangking ko. Hi Sheila, kumusta ka? Ano po gawa mo? Yan guys, pamangking ko po yan si Sheila Gaho. Yun, shout out po dito. Thank you Sheila. Dali lang, bigyan kita ng jacket para hindi ka lamigin dyan ha. Ayun, may jacket ka na. Binilihan ka na ni Tito ng jacket. Gift ko sa yan, gift.
nung nakarang birthday mo. Dito lang yan sa ano, sa YouTube ha. Dito lang yan sa YouTube na jacket. Yan o, may hagdan. Opo, hindi talaga makaakyat. Ako, buti napansin ko. Lulubat na. Bullseye sana yun. Laglag sana kayo sa hagdan. Masaway naman itong langaw na to. Ay, istika. Thank you for coming, 10 million viewers. Thank you guys. Salamat sa support ninyo. Kay Boy Bicol Calvo Official. Ayun. Try nga natin. Yun o, wala talaga manay. Ayaw po talaga. Ayaw na ayaw. Bingo. Hello. Sa bako. Hello, Kuya Wicon. Mega love shoutout po dyan sa baba. Ganun pala yun. Basta Kuya, kakanta daw yun eh. Kakantahan ka daw ah. Thank you tayo sa pag-akyat. Bakit ganun? Ayan. Mega love shoutout sa 9 viewers. Mahilig sa tusok. May galab shoutout po. Salamat sa pagpunta. Ready boy, nasan ka na ba? Akyat ka na. Kantahan mo si Kuya Bicol. Para maaliw. Ayun, no? Anong niluluto mo, Manoy? Ayun. Bakit ang hina ng mic ko? Ayan, naririnig mo ba ako? Ang hina ng mic. Opo, opo. Papalit ko lang ha. Wait lang po. Init.
Parang wala kang boses, kuya. Sorry boy, akit ka. Sige po, try mo po. Magandang gabi po, Lynn Raquetera. Shout out. Shout out po sa'yo, Manong Celestial. Ayun, sabi ko, akyat ka na. Ayan yung ano. Wala ba? I-back mo, nandiyan yung hagdan. Wala po ba? Wala. Wala ba? Sorry boy, try mo umakyat. Napanik din si Pilita Corrales. Grabe siya, oh. Akyat ka nga din. Makapilita Corrales ka dyan. Ang taba nga ng mukha ko, grabe ah. Payat na ako eh. Pirita ko lang ha. O game na. Magpapalaro ka ba, Madam Lynn? Hindi ako magpapalaro. Wala akong nahukay na James. Umakyat ka dito. Sumano kami ni Kuya Bicol. Akyat ka, akyat. Walang boses. Next premiere, si ano, si Sniper Gem. Sniper Gem. Search mo na lang si Sniper Jet. Wala akong boses, ba't ganun? Akit ka dito para may kasama ako. Wala si Kuya Bicolo, nagluluto. Asan ang Saudi boy? Ayun, sorry po. Tao lang. Ayun no. Ano magkakakilig? Oh, tarik. Wala yan, yung wala. Kuya Bicolo. Arabian Drilling Company. Oo. Nag-supply man ako dati ng company dyan. EDC. Oo, EDC. Okay, may mga Direkta na lang yun din. Yan Alam ang na, Dutch, alam na. yan lang.
Sa tanang yung may rin na doon sa October. Ano ba? Si Madam Lynn. Ang dami siyang rin. Idol. Dami yan. 57, 62. Sa marami yung bigyan. Dami ko. Oo, nalaman. Butong dala ko. May dumating na tinta-prato ng sarito. Idol. Ba't bumaba si Madam? Nalaglag. Kaya nalaglag ba? Ayan, dito na ako. Nalaglag pala. Hindi, walang volume yung walang volume yung gamit ko. Okay. Ayaw gumana ng headset. Ayaw mag-connect. Ako din, mahina. Mahina din Kaya yung nga volume ko. hinakatin, okay na. Okay na yung volume ng phone. Kaso ang dilim naman. Ang dilim ko. Bakit ang dilim mo? Bakit? Nagtatago ka kasi. Bakit madilim? Ang dilim ng phone. Ba't kaya ang dilim? Ay, doon tagal. Okay yan, para di masyadong kita yung taba. Ayaw mo pakita yung taba, ah. Oo. Sesyon. O sige na, kanta na kayo dyan, kanta na. Sige. Ayun, tinan mo nawawala. Ito mo si Madbite. Oo, kalimutan naman to. Kalimutan naman to. Asa mo si Madbite? Trabaho. At to speak as bini. Kagis. Ako din. Tapos mo gusto ko at hindi. Cute naman kasi. Copyright dyan. Binili. Jamming lang kami. My birdie is my best friend. My best friend. Ang daming maliligayang sandali. Madalas kitang pinapakain ng birdseed. Mahal kita, oh birdie ko. Huwag kang lalayo. Don't touch my birdie. Don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to run my birdie. Just call it and it will come. Shoutout po sa lahat ng mga nasa ibaba dyan. Shoutout sa inyo lahat. Sir ba naman ka dyan, Madam Lynn? Premiere, oh. Yun lang. Nagre-replay na lang ako mamaya. Cobra, mahilig magputahan. Kapag nilabas na mula sa kulungan, mo'y tuloy na ang aming kasiyahan. Di naman ako manyakis talaga. Ayaw ko lang na hinahawakan siya ng iba. Ang birdie ko ay medyo masungit. Konting hawak lang, siguradong magagaling. Don't touch my Pag-alis minuto sa ano yan? kahit si Lolo sa kanta ko. Ano ba itong headset ko ay gumana? Bakit ba? Ayaw mag-connect. Ayaw mag-connect. Kanino yung kanino yung sound? Eh, dito sa Kanino yung tropa. sound? Dito sa tropa. Nagigitara siya. Live. Ayan o. Tatagay kayo?
Guitarist singer yan. Artist yan, artist. Member ng ng banda. Member siya dati ng banda sa sa Pinas. Pati dalawang itlog nito. Pieces, temptation, please. You won't have to grab my birdie. Just call it, and it will come. Don't Kailangan kapit ako ulit ng worry, it will come. Andaw-andaw ba? It will come. Love song nga, pre. Tol. Tapos lang din yung maaari. Yung yung your song. My one and only. Ano kaya pa rin? Yan lang. It wonder forever they are in front of one smile. Then I died. Only to be revived by you. Don't I have everything figured out? Go to show just how much I know. Both the way that I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Backstage daw. Idol, Boy Bicol. Sorry. Hello po, Madam Palaboy. Shoutout po sa inyo. Nasa backstage si Madam Ling. Nakabitin. Buti na kinuha ko tong isang cellphone. Wala kasi akong monitor sa baba. Shoutout po sa lahat ng mga nasa ibaba. Madam Palaboy, shoutout po sa iyo. Manong Ses Official, shoutout. Hello. Sorry naman, sorry. Relax lang kami ngayon. Walang pakot. Kakatapos ko lang maglaba kanina. Maglaba ako. Kaya kumapon na lang ako sa Premiere, mga ni-replay ko na lang. Ay, napagiging tuwa ni John. Okay. Yan, nagalaw shoutout. Palaboy. Nagalaw shoutout, Manong Sis Official. Yan, nag-love shoutout po sa inyo lahat, ha?
Pasensya na po kayo, kakain muna ako. Sige, kain ka lang. Boy Bicol, kahit ka lang. Of the dark, to bite to their bodies become one. Mangan tayo, mangan. Sis, Mama Vlog, ako ka, sis. Hanggang yung hagdan. Mama Vlog, sarap. Pansi. Feel the way of my stay. You're so glad till away. Ikwento nyo na lang sa akin. But I'm dying to say that I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I've never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Kuya Bicol, kain ka lang ka, walang tayo. Sabi ni Mama Vlog. For you. Ito nga po. Shout out sa iyo, Mama Vlog. Shout out dyan sa lahat ng mga kasi baba. Vlog, agad ka, Mama Vlog. Saan? My heart. Parang kami, Kuya Bicol. Where you are, I really need to settle. Slowly now it begin to move. Every breath and deeper into you. I really know words I saw. Bakit sa Monday pa? Hindi na ngayon. Crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so Ngayon, thank rare. you po sa 10 million viewers ko dyan. 10 million viewers namin. Salamat po sa inyo lahat. It's because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so rare. You feel it in my ears. I'm crazy for you. Kain lang, Kuya Bicol. Sa Monday na ako aakyat. Bakit sa Monday? Si Alip. Yes, sis. Nandiyan yung hagdan. Pag-jelly ako. Inom po tayo ng juice. Juice. Ano, ang Diyos ko naman ang laka. Madam Lynn, juice. Idol Boy Bicol, juice tayo. Ang Diyos ko May naman ang laka. shoutout sa'yo, mahilig sa tusok. Miguel shoutout. Sino kaya itong mahilig sa tusok na to? Mahilig sa tusok, may galap sa out. Bago doon mag... Parang si ano to eh, si Bukaka. Profile niya. Nasa si Alip. Anong ulam mo, Kuya Bicol? Kami, Ano yung ulam? kami ba to? Si Jan, ako yun eh. Ano yun yun? Wow, sarap. Dalawa. Dito pa rin Eto nakatulala. Wait lang, may tao.
Kilala ko yan. Ay, nakatulog na ako dito kakantay. Oy, Ay, si Kuya Plok pa ko eh. Sorry po. Hindi yung pwede makarala. inaabot na ako dito ng tanghalian. Sorry po. Hindi ka ba pinapasok, Kuya Kasunoy? Kumusta idol? Salamat. Hindi ka ba Day off ko ba ngayon? Ha? Day off? Wala naman di off. Yan o, nakahiga na nga ako dito kakantay. Kanina pa ako dyan sa baba. Lagot ka, Kanina Kuya pa ako Plok. nagko-comment dyan. Kanina pa ako sa baba, nasa likod. Sorry po, tao lang. Hindi mo vlog, skip ka. Vlog. Kung nakupas at nariyan pa ang barkada na napormat na kabaro sa awitin daig pang minus one at singalong. Ano yun eh? Ano mo, sorry ko. At kay lamig pa ng hangin sa'yo May lahat ba? Nakay ka ma'am kamahalin din yung isa ko eh. Ha? Nakay ka ma'am kamahalin. Wala na naman eh. Bigalag na lang, Oo, si Swen. nag-attack kami po kami dyan. Umalis naman yung host natin. Akit ka si Swen, akit ka mga vlog. Ayun, kasya pa dalawa. Di ba para isang isang pelikula romantiko? Di ba ikaw ang bidang artista na ako yung leading man? isang pelikula. Ako sis, nag-upload ka ngayon sis. Ang ganda ng atakan doon sa premiere ni sa premiere ni Idol Sniper. Puno ang langit ng bibig. Walang price yun, walang price. Wala naman price yun, nag-atak-atak lang ako doon. Sige na, baba na ako kasi nandun ako kay Ma'am Kamalin pa. Maya-maya, patapos na yon. Balik na lang ako dito mamaya. Maya-maya, tapos na yon. Sige, idol, salamat. Oh, huwag kang tumigil dyan, Idol Bicola, kasi lilipat namin dyan sa'yo, ha? Okay. Sige, bye-bye na ako, bye-bye. Sige. See you later, guys. Bye-bye. Idol Saliboy, bye-bye. Ma'am Ivana Aliwin, bye-bye. Pana yung pang-lotion mo dyan, ha? Hindi mo na kailangan mang-lotion. Oy, puting-puti na nga yan. Lolusyonan mo pa. Kailangan niya protection niya yun eh. Para na ko lang mukin. Isipin mo yung balat mo, parang chok na. Ako nga, hindi na nga ako naglolusyon. Alam mo ba, Ma'am Len, hindi ako gumagamit ng sunblock? Pag nagsiswimming ako, hindi na ako gumagamit ng sunblock kasi black na ako eh. Ano ba yun? Tawa ka daw dyan, si Swen. Akyat ka dito si Swen sa taas. Sige na, bye-bye. Ate Bicol, bye-bye. Hey, bro. Sige, bye-bye dyan. Lahat na sa baba. May shoutout sa inyo dyan. Bye-bye na ako, bye-bye. Hintayin kita mamaya. Oo. YouTube ko, tol. Naka-direct sa YouTube. May narinig akong bagong awitin. Bagong awitin. Wala akong lyrics yan, ha? At may
Hindi mag-request. bagong Hindi sigaw. mag-request ng kanta. Request daw ng kanta, Flying Me to the Moon. Hindi mag-request ng kanta. Ano ba? Ano bang gusto mo kanta, Madam Lynn? Ha? Sige nga, Kay request ka. Sigrid. Ha? Kay Sigrid na kanta. Kay Sigrid. Ano yun? Yung Ano yun? don't know what to do. Ah, I don't know what to do. Yung ano? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. Oh, yan. Don't know what to say. Oh, don't know what to say. Eric Sigrid. Oh. Hindi ko pa naman alam yun. Gatayin mo. Saudi boy. Piso. Oh, sige. Try natin. Tetesting lang nung gitarista nating Kung kaya. malupit. Kung kaya pa. Kaya, Ano kaya. ulam mo Kuya Bicol? Sabi ni Win TV. Kaya ngayon. 1990 ako pinanganak eh. Hindi, abot yun. Ay, naabot pa ba yun? Oo, abot yun. 1990 yun. Revival ngayon, 2020. Sige, kantayin nyo na. Kantayin nyo na. Sigrid. Rick. Yung bago Alam mo kayo ngayon. mga paa? Madami namang revival dyan eh. Rick ano? Rick. Sigrid. Hindi, may revive siya. Sino yung revive nun? Sino yung revive nun? Ano ba, nakalimutan ko na. Yun, nakalimutan na ba? Yung sikat na singer na din. Sino ba to? Nakalimutan ko na. Tamang title. Oh. Karaoke, lagay mo. Ha? Karaoke. Don't know what to do. Ayun na lang, magkaraoke ka na lang. Hindi, wala na tayong cellphone. Mic na. Makapiright si ano? Baka makapiright si Kuya Bicol. Sa ano? Copyright pala. Mga copyright pala si Idol. Nag-request yung pinakamaganda to. Ito yung pinakamaganda sa ano namin, sa GC namin. Itong si Madam Nakalimutan pa yung pangalan eh. Si... Linda Ete. Osang yan, Osang. Osang ng ano yan. Ng Team Repol. Yun. Pusang talaga, ha? Shoutout sa inyo. Saan na ba yun? Meron ako dito nun eh. Nag-resign. Saudi, no? Saudi. Mahina yun. Mahirap mag-achieve magbanda eh. Dati eh, nung high school ako eh, naalaman ng tatay na pag-alagala lang ako kasi nga nagja-jamming kami, tapos nagpupunta kami sa mga practice. Lagi kang lies na lies, nabubugbog pa tuloy. Tigilan na yung banda-banda na yan. Mabubugbog ka pa ng tatay mo eh. Talaga eh. Wala to, Madam Lynn. Wala, di Ah, mo siya, di mo naman tuto. Si Mark. Passage na lang ng pangalan nung tayo ng ano nung pangalan nung... Carpio yan yung Ha? kanta. Mark Mark Carpio, oo, tama. Si Mark Carpio nga. Ito yata yun eh. Kasi pare ka. Mark Carpio ah. Ano lang yun, revival lang yun. Revive niya yun, revive. Pero pwede lang yan. Gusto mo din ata eh. Version ni Malcap. Tira, paparinig ko yung kuna. Ito yun? Rick Segreto yan eh. Mark Carpio. Sino mo yung... Oh, yan. Wala. Rick ano? Rick. Pati nga ano. Yung kumanta. Pero pwede na yan. Pwede na rin yan. Mabagal yan eh. RIC. Original yan eh. Original. Oh. Revival na lang yung... Secreto. 50 banana to ha. By request to. Baka mamaya. Sige, ito ba nga yan? Idol. Utang. Idol. Pwede namang utangin eh. Idol Boy Bicol. 50 banana. Ano? Kayang-kaya ni Ate Lynn yan. Oo. O, sige Ikaw ang na muna. kakanta. Madam Lynn, ikaw ang kakanta. Ikaw ang nag-request. Basta ko. Oh. Wala kang banana. Wala kang banana. Mahina yung Oh, akin sige eh. lang. Hindi sa kaya ano. Nakakonek ako. Akala ko, kakantahin mo kaya ka nag-request.
what to say. Antahin mo. 50 Ako ba? banana yan. O sige, kakantahin ko. Idikit mo kay ano, ipadikit mo kay Idol Bicol para mag 1K na yan. Malapit Yun, na yan, no? malapit na. Sige, Kuya Itlog, bahala doon. Sige, kuna. Sige. Basta yung 50 banana, ipadikit mo kay Idol Bicol para lumapit-lapit sa 1K. Ha? Sige, go. Wait lang. Kinakapapa nung yung gitarista natin. Dami, oh. Hanapin natin yung medyo madali-daling tugtugin. Oo. Sige. Teka lang, hanapin ko lang din. Pa-strumming na lang Ano ba yung mo? Rick Segreto? Yung kuha mo? Sige. Yung hindi, mataas yung kay Mark Carpio. Mataas yung kay Mark. Mas slow, mas baba yung kay Sigrito. Sabi mo, pagpapasok na ako Teka lang. I-play ko, i-ano ko lang ito. I-play ko lang. Isa pa. Sabihin mo. By request. Yun na. I've loved only in my mind. Kapay mo! Sige lang. Tuloy mo lang. Kukuhanin ko yung tempo mo. Sige, kuna. Only in my mind, but I know that there will come a time inside. Sige lang. We're hopeless romantic, is what you say. Falling in another place. Don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart's floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, dream of you in the most special way. Beside you all the time, all the time. And I always feel it crazy, but I know someday you'll feel feeling I have for you inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize on the lines, and here I am. Struggling for words, so still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say, my heart is floating in tears. When you pass by, I could cry. Every minute, every second of the day, dream of you in the most special way. Beside you all the time. All the time. Hindi ko alam kasi, pagka hindi mo talaga tinutugtog, mahirap to. Yan Madam Lynn. Okay na. 50 banana kay Boy Bicol Wait lang. Pag hindi ko talaga masyado, hindi ko ba tinutugtog. Ayun, shoutout ka, Ito lang, shoutout. yung para kaidara natin parehas. Shoutout. Let's go with us. Shoutout. Mga natin. Shoutout kay Bossing. Kay Idol Bossing Simon. Para sa mga millennials yan.
that great big hill of hope. What a destination. I realized quickly that I knew I should, that I walk that way. I hope it's brighter full of man. For whatever I need. Asyas. Pinabayaan din pa. Siyempre. With a little cushion into a week sometimes. Get up and what's going on? And I say, hey, Yeah, baba lang. hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? Ooh. And I tried. Oh my God, do I try? And I pray. Oh my God, do I pray every single day for a revolution. So cry sometimes when I'm lying in bed, just getting all out into my head, and I'm feeling a little peculiar. So wake in the morning and outside just different. What's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I said, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going on? Pero basta Friday, may inano kami dito. Kunti lang, TGI. O, TGI, thanks God, it's Friday. Pero, ito yung buwan. Alam na, wala na mga tao dito. River Maya. Alam mo yung River Maya? Ikaw? River Maya. Gitarista, tapos sa Saudi lang. On the clock never seems so alive. Ulit, ulit. Hindi ko What day is it? kumakuan eh. Ngayon, thank you sa 7 million viewers namin dyan. Nag-appreciate ako sa simula. Kasi si Saudi, wala na. Keep on. I can't back down, I'm losing so much time. It's true with me. All of the people have nothing to do, nothing to lose, and it's you and me. And all of the people, and I don't know why I can't keep my eyes on you.
Next premiere natin, si ano, Sino? si Kainay. Si Kainay official. Ako, si Kita, Kainay pala. Hindi, Ano ito ba na yun, lang. mamaya Dito na. Anong oras? Baba. Oh, tagal pa pala. Request ka pa, Madam Lynn. Madam. Request Okay, ka pa. Para, do as part. ha? Do as part. Till death do us part daw, tol. Basta totoo yan, ha, yung 50 banana ni ni Idol Bicol, ha. Kakantayin ko lahat ng request mo. Yari Sige. ka, yari ka. Oo Basta nga. kailangan ito pa rin mo yung kay Idol Bicol na 50 banana para malapit-lapit siya sa sa 1K. Tulong na din natin to kay Idol Bicol. Total, nandito na din naman tayo sa taas. Idol, Una, shoutout una. sa iyo. Thank you, thank you. Alam Alam na ni yan. Alam na ni Ate Lynn yan. Oo. Siyempre, alam mo naman, solid Repsol tayo, kaya kailangan tulungan lang, di ba? Suportahan lang naman tayo. Yun, mega love shoutout sa iyo, Kaboyak. Sino man tanong? Till death. Ang daming kumanta eh, no? Yung makukuha mo lang, tol, yung sa mababa lang. Mega love shoutout po. Magalag shoutout, Boss Jonathan. Shoutout po sa lahat ng mga nasa ibaba. Maraming salamat po sa pagbisita sa LS ni Idol Boy Bicol. Ano ba kantahin yan? Ano yung kanta nun? As we talk, Golden Mile, down the pretty. Yung ba yan? Yun pala yun. Shoutout, Kuya One Piece. Teka lang, hanapin ko lang. Wait lang, magpapapasok mo. Wala pa akong kopya, hindi ko kabisado yun. Silaw shoutout, Kapatid, Pakitera. Silaw shoutout, Kabuyak TV. Shoutout po, mega love shoutout po. Ganun yun, di ba? Hello, Jonathan. Mega love shoutout po. Salamat po. Ano yung kuha mo? White Lion? Teka lang, ha. Huwag ka muna papasok. Ang taas pala nito. Kaya yan. Sila mo download po. Good evening. Magalang shoutout. And there's nothing in this world that I know wouldn't Mega love shoutout. Thank you for coming. Ayun. every minute. Nakatsin po. Magalang shoutout. Let me lead the way. Oh, to your eyes. Be by your side. To death do us. Ang hirap. Ang daming chords. Nahihirapan Mahirap. yung gitarista natin. Maraming chords eh. Ano lang, Tagalog naman tayo. Tagalog daw, Oo. Tagalog. Madam Lynn, Ikaw na Tagalog. bahala. Ikaw na bahala sa Tagalog. Ikaw na bahala. Ano ba yung... Sino ba kumanta nun? Nung ikaw ang bahala. Ikaw nang bahala. May ganun ba? Sa mga request. Hello, Kia. Ganda ni Kia. Hello. Kia, pakita ka naman. Ayun, oh. Ganda ni Kia. Hello, Ma'am Kia. Kamarin po. Thank you po, Ma'am Kamarin. Kilala mo ba ako, Kia? Thank you po, thank you. Kia, Kia, kilala mo ba ako? Ayun. Kilala mo daw siya? Hindi. Yun lang, hindi ka daw kilala. Walang Hindi pala regalo, walang kilala. kilala. Aray ko! Hindi pala ako kilala ni Kia. Wala kasing regalo. Yan, si Ninong Doril mo yan. Mga Tagalog yung mga ano ba? Ayun, Yan, si maganda Nakauwi ako. Nakabisita ako dyan eh. Nakabisita ko si daddy mo at saka si mama mo, si mami mo. Shoutout, Idol po, Boy. Shoutout po sa inyo. Diyan, madam. Thank you for coming, guys. Thank you po.
O kanta na. Dedicated yung kanta nyo dyan sa baba. Love song, Dedicated alam to mo, 13 Tal. viewers. Try mo lang yung love song na alam mo. Ay, Yung 214. Shoutout sa inyo sa lahat ng mga nasa ibaba dyan. Maraming salamat po sa mga nagpunta sa LS ni Idol Bicol. Ayun, maraming salamat po. bahala na, sige. Am I real? Do the words I speak before you make you feel Papa, may kalab-out. that I'm there for you in a wedding? Well, if you look into my eyes, then you should know. Pangalan, sige may shout out. Here to have nothing to fear. Shoutout sa'yo, boy ni Malakat. Shoutout din sa'yo, Kaboyax TV. Shoutout po, sexy. Yan, si Madam Noche. Shoutout sa'yo. Basanggan ni Katropa. Shoutout din sa'yo. Oh, number 1, shoutout. Shoutout po sa'yo. Bossing Jonathan Seconder. Shoutout po. 1PS TV, shoutout din sa'yo. Everything at last, I'll be by your side. Forever by your side. Jamming lang po tayo para kay Idol Boy Bicol. Suportahan natin siya sa kanyang watch hour para naman po kahit pa paano madagdagan yung watch hour. Salamat po. Kami tayo thank you sa pag-GBG mo dyan. Thank you so much. And gently close your eyes so you could understand that there's no better love tonight than what I pour you. Well, if you feel the same way for me, then let it go. We can donate to a garden no one knows. Life is short, but don't tell me that you love me. We can put it to and you know that was good night. And everything made right. Feel you shake right. I'll be by your side. Forever by your side. Shoutout sa'yo, mahilig sa tusok. Yon, number 1, mahilig sa tusok. Shoutout. Shoutout, mahilig sa tusok. Relate here, mahilig sa tusok kaso walang matutusok. Bawal tumusok dito. Bawal tumusok Kaboyax dito. TV, maraming salamat. Ma'am Lynn, sabi po ni Kaboyax TV. Guys, maraming salamat po sa pagpunta niyo sa aking broadcast. Alam mo naman, Idol Boy Bicol, alam naman namin full support ka din sa tropa. Kaya nandito rin kami para sa iyo in return, di ba? Salamat po, salamat po. Tusok is real. Sabi ni, mahilig sa tusok. Parang kilala ko kasi si Tusok na to Madam Kaya- Nochi, maraming salamat Idol Saudi Boy. Ayan. Kanta pa kasi kayo. Salamat po. Madam Malapit Nochi, ka ng- pwede request ng kanta. Malapit ka ng mamoni. Madam Luchi. Isang upload na lang ng Ligo Challenge mo, siguradong money ka na. Hindi kali siya magdadala ng pagkamuli niya. Maraming viewers yun. Kaya
Sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Nabumana aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Sanggani ka tropa, bigalag sarap. Thanks for watching. Salamat po ba? Salamat po ba? Sa video dyan. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Ayoko sa iba, sa'yo ko ay di nagsasawa. Man ang iyong sabihin, masakang ito ay Salamat po di sa video mo dyan. dalas man na parang aso at pusa. Piling mo ko ay masaya. Kahit hindi batid, aamin ko minsan ako'y mandi. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Sa lamig man o sa init ng gabi, nais ko sana ibabalik. Walang tayo. Hindi mo iibigin. Yun. Pay-pay nga muna mga kaibigan. Basta bahala na kayo dyan sa baba. Ayun, ang galing-galing. Thank you. Thank you. Wow, sana nga, idol, Saudi boy. Ayun, sabi ni Madam Lodchi. Sana nga daw mamuni siya doon sa kanyang Ligo Challenge. Sigurado po yun, madam. Basta Kain po kami, walang tayo. basta Kasi po hindi naman mag-upload ka ng ano. Pag lalaki ba yung nagligo challenge, marami magbo-view? Ay, wala. Konti lang. Yan, si Madam ano. Eto, malakas to si Madam Lynn sa Ligo Challenge. Tsaka si Madam Lotche. Malakas yan sa viewers. Umabot ng 1K ang ano yan. 1K na yung views ko doon sa Ligo. Oo, kaya nga. Ilang araw pa lang yun, di ba? Tataas pa yun, sigurado. Tsaka din kay, Hindi, may kay, Week shoutout na din yun. kay Madam Lotche. Pag nagligo challenge ka, doon sa last premiere para matagal. Tagalan mo yung oras, sulitin mo na. Total, andun na rin naman, di ba? Andun na rin yun eh. Sige, mahilig ako ulit. yung mga pang alas 9, no? Oo, idol. Na premiere, no? Yung kagaya kay Malakat, di ba? Yung almost 1 hour Ayan, yung ano yan. Almost 1 hour 50 maligo. minutes. Oo, almost one. Hindi, yung si Malakat, nag-drive kasi siya pa uwi. Kasi 50 minutes. Oo, 50 minutes. Ang tagal din. Kaya O de, kung yung kay Madam Lotche, ganun ang gagawin niya sa last premiere, tapos maraming manonood, o di, malakas yung hakot ng watch hour, di ba? Kaysa magbababad ka na, magbababad sa, ano, sa LS na napakatagal, di ba? Sabi ni Mama Black, Saudi boy, ba't ang pogi mo? Yun.
Crush yata ni Mama. Maraming salamat sa iyo. Madam Mama Vlog. Thank you very much. Hindi ko yata nabasa yun. Wala yata ako nabasa. Siguraduhin mo lang pag nag-last ka na premiere, huwag ka matutulog. Huwag mong gayahin si Malakat, natutulog. Hindi, si Malakat naman, idol, nagda-drive kasi siya. Pero, ano natin, Mega Mega Love shoutout po. Siyempre, di ba? Mga Gustong official. Mega Mega yun Love na nga, shoutout. maghapon siyang pagod sa trabaho, pero pinilit pa rin niya makapag-upload para lang makapag-premiere siya. Basahin mo yung mga tulong. Basahin mo yung message ni Mama. So, di boy, ba't ang pogi mo? Kaya, thank you very much. Baka naman. Mama May Vlog. bayad daw yun. Basahin May mo, may bayad bayad ba? daw yun. Ay, ganun. Naku po, Diyos mio. Huwag mo. Tutusukin kita gusto mo. Mega Mega Love shoutout. Lindra Quetera. Mega Love shoutout Ayan din po mo, sa Mama iyo. Vlog. Pagka nakuha ko yung benefits ko, May request si Madam Luchi, yung Ocean Deep daw, Ocean Deep. Ocean Deep nga tol. Ocean Deep, puro pa Try rin. mo. Try mo. Hindi ko na kaya yung mga gano'n. Kung video ko na yun eh. Ayun. Antayin nyo yan. Request si Try natin Madam pang Luchi. video kay. Hindi, titirahin ko na lang pang video kay para naman Video ko naman, oo. hindi ano si kaso ano lang to, Pressure ako kasi millennial ako eh. yung ano to? Yung -1 ba 'yon? O sige, go na. Basta hindi copyright ha. Yung -1 ko nga para walang sounds. Ano lang, boses lang. Sige, para akapela lang. Ito. Yung request niya. Tol, Idol Storm, may jacket ka na po. doon sa ano, may video ko doon. Ang laki ng views mo, madam. 2.8 na. Sound ba? Kaya ngayon, Oh, Ang laki ng views mo na. Tataas pa yan. Magkatulad sa pagkamuni. Sabi niya, Pwede ngayon, sige. tayo. Oh, Doon tayo. Oh. ikaw na natin. Finish mo na. Okay, mga sabi niya 5 minutes daw. Visit up daw. Para makakita yung mga quiz. Ayaw niyo ng mga Moira? Moira de la Torre. Sige po, kantayin nyo na. Kahit mo. Wala si Saudi po yan. Nasa CR yata. CR. Na lang. Ano ba? Putik. Ano mas tayo lilipat? Ngayon ako nag-work. Oh, talaga. Ba yung tutupan mo ba? Yung red light mo. Oh, hindi. Ayos naman to. Diretso naman yan. Ikaw na rin yun. Para may busin mo na yung point. Sige. Ocean Deep tol. Try mo nga tol. Wala yun eh. Huh? Di ko inakala darating din sa akin ako'y daming kay bahala naubusan ng bakit. Wala ba ibang request dyan si Madam Loche or kayo? Wala ba kayo ibang request dyan ng Tagalog? Hindi daw kaya ng gitarista natin.
Di siya lumaban kahit konti. Chi, baguhin mo daw yung ano mo, request mo, di kaya nung gitarista. Nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinasama Music yun ng Ligo Challenge ko, sabi niya. maintindihan Last niya, 2.8 na. kung saan sinubukan kong lumisan at umiibilang mo. Baka pa kasi itong gitarista natin, kaya hindi niya alam yung mga old song. Ano pa lang to eh. 30 pa lang to, 30 years old pa lang to. Halos magkadikitan pa lang kami ng edad, 32 ako. 31 ako siya, 32. 32 ako, kaya pasensya na po kayo. Spanish ko lang tayo, jeepney. No. Hindi po talaga namin alam yung yung kanta na nire-record niyo kasi po masyadong old. Parang hindi siya matanda ha. Saan tayo'y dating magkatabi? So, art naman daw sa message. Dalawa nating dalawa. Yon, huwag kalimutang tamsakan si Idol Boy Bicol, mga kaibigan. Bago kayo lumabas ng kanyang bahay, please naman po pakitamsakan si Idol. Maraming salamat po. Dawan nating umahanap sa piling nating dalawa. Subalit ngayon wala na. Ikaw ay lumayo na. Naaalala ko ang mga gabi magkahiga sa ilalim ng kalawakan. Naaalala ko ang mga gabi magkahabi sa ulan. Layla. Kulay ng Iyong buhok. Ay, ano ba yan? Ngiti. at tikwas ng iyong buhok. May bago na Tagalog. Hindi ko na alam. Ng iyong labi. Ng iyong labi. Ano yun, Madam Leche? Sige, isipin mo para kakantahin ko. Sige. Kahit anino sa malayo, may nais masulyapan ka agad. Sige po, Madam. Kain lang. Dahan-dahan, baka mabulunan. Subalit ngayon wala na. Ikaw ay lumayo na. Naaalala ko ang mga gabi nagkahiga sa ilalim ng kalawakan. Naaalala ko ang mga gabi magkatabi sa ulan.
Uchi. La, la, Walang magawa. la, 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 la. Naalala, naalala. Yon, thank you. 17 tuwad ko. Bakit naman 17 tuwad? Bakit? Malamang kasi nabitin sa'yo sa paliligo mo, Madam Luche. Kasi iniintay nila yung paghihilad mo, hindi ka naghilad, bigla ka na lang nag-out. Bigla ka na lang nagbanlaw. Nabitin niya, Madam, kaya ganun. Maraming nagalit siguro. Adik sa'yo. Yung awit sa laki. Mga karelate lang to, yung mga batang 90s. Shoutout sa inyo, mga ka-idol. Mga kwento, tungkol sa'yo at sa ligaya. Iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko ikaw. Magat sa gabi na bawat pinong lumilipat, nahanap-hanap kita. Shoutout po sa 15 million na nanonood sa ibaba. Maraming salamat po sa pagpunta dito sa LS ni Idol Boy Bicol. Maraming thank you po sa lahat. Sabi ko, Good vibes lang po tayo, mga idol. Pwede po kayong pumanay kung gusto niyo po. Para po makakanta rin po kayo. Thank you po. Sabik sa'yo. Mamuchi, akit ka pa, Mamuchi. Kahit maghapon na tayo Magkasama. Shoutout sa mga batang 20s yan. Shoutout sa inyo. Maraming salamat. Good vibes lang po tayo. Thank you. Atid ng bahay nyo. Sabay good night. Sabay may kiss. Sabay bye Sumagat sa gabi ka, bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpilit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita. Next. Tara. Paano guys? Meron tayong guest na nagandahan sa boses yata natin, kaya pinapalipat tayo dun sa sa kabilang location. Sama ko kayo ha. Huwag kayong mawawala. Stay tuned. Maraming salamat po. Lipat mo tayo sa kabila guys ha. Para i-rep na lang. Susukin kita, gusto mo, may galabat pa lang ako. Kayo, yung power bank ko kasi palubot na rin niya ako. Higit mo na ako. Bago ko lumabas. Tag. Hanap kita. Yun ang mahirap na ito. Paloobat eh. Meron ba? Sige. Dadaling ko na lang to. Awit sa ating. Si Raya, hindi naman to pwede dyan to. Iba kasi to eh. Ay, iba yung kwan. Oo. Basic sa akin na ito. Ano, meron ba siyang stock doon? Oo, meron. Salamat tayo doon sa Yan ba? Eh, sige.
Pasok mo pa yung ano, yung Merry Christmas. Shoutout po sa lahat ng mga nasa ibaba. Pasensya na po kayo. Si Saudi Boy, medyo ano na eh. Rugi. Rugi. Pero kaya pa naman. Sakto lang. Idol, alam ko, Idol. Sabi nito, pagkakuan. Oo. Kaso lang sin-sin. Agoy, walang problema ko ito. Ha? Ito. Pwede, tatawag naman yun. Tatawag naman yun. Tol, dali mo yung susi mo, tapos dadali ko yung susi ko. Para kung magpunta siya, bibigay ko yung susi ko. Hindi ko kayo marunong kumanta. Tara. Ang nakita ka po namin, isa na pong malaking karangalan yan para po sa akin. Sa amin na rin. Sana po first na natin. Okay lang po. Ah, mo. Sino na lang. sige, sige. Okay ka po. Nandiyan na po. I-scroll down mo lang po. May airport po dyan. Nilipat daw tayo sa kabilang istasyon, guys. Ayun, sige lang. Ano yan? Channel 7? Shoutout sa'yo, Boy Bicol. Pasensya ka na ha. Okay lang yan. Okay lang yan, Idol. Sorry, boy. Grabing init. Tingnan ko. Kain ko lang po dyan. Init. Nanginit dito sa labas. Hindi ko lang. Lipat ko po sa kabilang istasyon. Ano? Stay tuned lang po doon sa mga nasa ibaba dyan. Mga idol. Bilis Chicks ba lang namin, po. chicks? Stay tuned lang kayo dyan kay YouTube. kay Idol Bicol para naman po supportahan natin siya para sa watch hour niya. Thank you, thank you. Hindi, LS. Live stream. Live stream nung kasama namin sa group. Full support din kasi siya. Kaya sinusuportahan din namin. Bok here. Victor. Yun. Nakaset. Sinet mo na pala. Idol. Mga CCTV ba? May tao pala sa kabila si Mga pakakatay natin. Sana'y di magmali. Dito ko. Ayun. Nandito na si Mang. Yung may Kami na lang magkatabi. Hello, Idol! Paano Hello, Mang? Hello, Idol Saudi Boy! And Hello po, Sis Lynn madam. Rapitera, good evening! IF. Kaso baka Hindi siya may Bakit kaya yan. nagganito? Hindi ko alam yung katanan. If baka maano to. Hello! hilang ko na Kaya yung tala. Mablak? Hello! Baka Ayan. ma-CPR. Yung dito sa ano? Diyan sa ano? Hindi, Parang dito. may ano? Idol, gitarahin mo dyan yung kumusta ka aking mahal? Ayan, parang pangit yung sounds ng microphone ko. Idol Saudi. Kaya ba yung kumusta ka aking mahal? You know.
Wala, Manay Lino. Maganda sana pag may gitara. Mahirap mag sounds dito eh. Madali tayo ng ano. Ayan. Okay na. Okay na pala microphone ko. Inayos ko lang. Ayun, Ayan, ayos na po. big shoutout sa lahat. Malulubat na po ako, idol. Charge. Sige lang po. Sige lang, idol. Sige lang. Ayun, no. Ang dalawa kong prinsesa nasa taas. Nandito lang ako sa baba. Sabi ni Saudi Boy. Ayan, Sige lang, bumaba. idol. Sorry, boy. Saudi Boy. Ayun, kumusta? Ma'am Lucy, kumusta po? Okay lang. Mabuti naman. Thank you very much. Kayo po, kumusta po kayo? Ito, walang pagbabago. Gwapo pa rin. Pangit pa Gwapo rin. pa. Ikaw lang po may Galing sabi ako mo. kanina kay Ma'am Kamahalin ako kanina. In-invite ako na umakyat. Ipatapos na din si Ma'am Kamahalin eh. Kaya pala. Kaya yan. Nasaan si Sislin? Busy. Ay, kumakain po, Busy kumakain. Kumakain. Ay. Opo. Babalik po yan. Nag-ayan po, kasama niya yung ano. Anong oras na ngayon dyan sa Saudi boy? Idol? Alas 3:15 na. Ano yan, gabi? Ay, hapon? Opo. Ano na dito eh, alas 10 na dito ng gabi. Ano pala? 8 hours. Ay na. 4, 5, Oo, parang 8 hours. 6, 7, 8. Advance kami ng 2 hours sa Pilipinas. 7 hours. Ano natin? Oo. Natin. Kanina nandun si Tata Yuti at saka si Kasunoy, napagod siguro yon. Opo. Andun si Kasunoy ngayon kay ano? Si Idol Kasunoy nandun kay Idol Eric. Doon din ako galing kay Idol Eric eh, kanina. Paikot-ikot lang. And thank you po sa 10 million viewers namin dyan. Salamat po sa pag-standby ninyo. Thank you. Sana wag kayong magsasawa sa pagmumukha namin, lalo pa sa host. Pogi ng host eh. Yun lang. Buti Idol, di ka nagpakalbo. Di ba nagpakalbo ka? Nagpakalbo po. Pero baka sa sa linggo, pakalbuhin po ulit ito. Sa live sa live ng ating admin. Ikaw lang pala nahuli. Opo. Pa-BG-BG lang ating katropa dyan, Nandun ka pala daw si pa-BG-BG Boy. mo dyan, Si Katropa. Hello Katropa, big love shoutout. Akyat ka kaya, Idol Katropa? Samahan mo ako dito. Wala bang premiere? Tapos na. Tapos na yata eh. Baka nakaligtaan ko. Ako, mamaya na ako magre-reply sa kanila.
Sorry, nice. Malamig kasi dito eh. Australia ka, di ba, Ma'am Lucy? Oo, malamig dito ngayon. Winter eh. May heater nga ako dito sa baba. Ah, ganun. Oo, lamig talaga dito. Grabe. Ilang buwan yung ano dyan, ang winter day? Tatlo. At Tatlo. 3 months. Oh, Tapos 3 the rest, months. ano na, Oo, summer init na. na. Pag summer din dito. Grabe, sobrang init. Ah, di mas Oo, ano na pala dito. Kasi pero mas ang, okay dito sa dito sa Queensland pag winter kasi hindi gano'ng malamig doon sa Sydney. Nako, doon ayoko doon sa Sydney, sobrang lamig. ah, Oo. dito, ano, mga 5 months yung taglamig. Tapos, May winter din. opo, Saan kayo, idol? dito sa Riyadh. Ariad kayo, may winter din pala dyan? Opo, pagka ano dito, umuulan pa dito ng ano, ng ice cube. Oo, ganun din dito eh. Pero walang snow dyan. Ay, ano lang, bihira lang mangyari yun. Mm. Bihira lang mangyari na mag-snow. Pero, umuulan dito ng ano, ng niebe. Oo. Dito, hindi din naman gaano nag-snow dito. Sa ano lang, yung medyo bundok-bundok, yung mga ganun. Pero New Zealand talagang may snow dito, wala. At least okay pa dyan. Pero 3 buwan lang yun. Grabe. Oo. Grabe. Pero pag Dito mainitin, grabe, sobrang init. Yung mga tao nandun lahat sa beach. Pagdating ng October dito, malamig na. Pag Ah, September, mararamdaman mo na yun eh. Mag-iiba na yung ano. Welcome back, Larga TV. Welcome back. Pagdating ng September, mag-ano na yun. Magbabago na yung klima. Oo, mag-uutom na. Pagdating ng October yan, yun, malamig na yun. Hanggang February yun. Pag bago naman matapos yung March, ano na yun, mararamdaman mo naman na yung pag-init na. Oo. Kaya, eto dito, ilang buwan na lang. Ang September nito, magbabago na ulit yung ano. Kasi sabay ito ng ano eh. Pag taglamig na sa Canada, yun, mag-uumpisa na rin yan dito. Oo, so parang magkasabay lang kayo. Opo, sabay din yung ano nun, sabay din yung tag-init. Mm. Kasi Dito pag August. Pag August na dito, ayan. August na, mag-uumpisa na, medyo okay na. Pwede na kaming magdamit ng walang jacket. August. Okay, pero sa ngayon, hindi pa. Sis, ako, ang lamig. Pag matutulog sa gabi, kailangan nag-heater. Oo, dito rin, ganun din. Kaya pag winter, malaking bayaran sa kuryente. Winter, malaking bayaran sa kuryente kasi nag-heater. Pag summer naman, malaki din bayaran kasi nag-aircon. Wala talaga. Dito sa amin, libre lahat. Libre kayo lahat dyan. Opo, dito sa amin. Bali yung kumpanya ang nagbabayad sa inyo. Itong bahay ko kasi, underground to ng bahay ng boss ko. Kaya shoulder niyo lahat ng mga bills. Opo. Internet. Swerte naman. Ayun, the Golden Farmers, may love shoutout po. Salamat po sa pagtamsak. Ayan. Larga TV, may love shoutout. Ayan, Kabuyaks TV, may love shoutout, idol. Ayun, kasangganit po pa. Thank you sa pabidji-bidji mo dyan. Saudi boy. Kabuyaks. Salamat sa mga pabidji-bidji nyo. Naglubat daw siya eh. Oo nga. Sa akin nga din, tinabi ko yung charger dito eh. Tinabi ko talaga. Manay Larga, nandiyan ka pa ba? Di ba host, muni na kayo host? Hindi pa po, hindi pa.
Wala pa Ay, nga di akong ba? 1,000. Ah, oo nga. Pero malapit na rin. Papunta na din sa pag 900 na kayo. Mabilis na yan. Opo. Hindi naman ako nag-ano pa kasi yung watch hour ko nga po, yun din yung hinahabol ko. Mm. Nailarga, pakibaba nga yung bahay mo para patamsakan natin. Baka may hindi pa nakapag ano dyan. Mm. Baka hindi pa si Ma'am Lucy Hindi pa. nakadikit tayo, padikitan natin. Oo, dikitan natin yan. Baba mo. May dalawa akong ano dito. Katabi. Dalawang katabi. Ano ko yan, na dito ko rin yan nakilala sa YT. Sa YT World si Larga. Isa ring kapwa ko rin Bicolano. Mm. Magkaiba lang kami Bicol. ng lugar. Ayan. Dito, palagi din naman nakasupport sa atin to eh. Oo, lagi ko nakikita to eh. Maano din to. Mabait din tong tao. Oo, si May Larga. Nagsusupport din sa mga nag-LS natin. Sa mga nagpipremiere na natin. Oo. Ako nga din, nagkaroon ako ng maraming kaibigan dito sa YT eh. Mas masarap ang kaibigan sa YT. Opo. Kasi sama-sama. Sorry. Ayan, mayroon ka na pong jacket. Nay, baba mo yung bahay mo, Nay. Ayun. Ipin natin. Balikan natin si Ate Lynn. Ayun, makapina. May jacket ka na po, The Golden Farmers. Boss, Idol Jonathan Sicondes, mega love shoutout po, Idol. Salamat po sa pagpunta. At salamat din po sa pag-tamsak. Dating dikit ko na pala to si Larga sa isa ko. Try ko nga dito sa kabit. Dagdagan pa lang isa. Ayun, Golden Farmers, baka hindi ka pa po nakadikit sa nakapin. Magdikitan po kayo. Urahan nyo na po. Ayan. bigyan lang siya lahat. Ayan. Sislin Rakitera, mega love shoutout. Thank you so much sa pag-request mo sa akin ng Ligo Challenge. O, di ba? Yun nga yung purpose ko doon eh. Siya nga nagano sa akin eh. Oo. Sabi ko noon, parang hindi ko magagawa. Pero nung nag-request ka, sabi ko, subukan ko nga talaga. Kaya sinubukan ko. Ano naman po? Kaya yun. Tinan mo, monetize na. Sana nga eh. Idol Cup. Sana managtagan. Late pa WH ko kasi tamad ako magplano, tamad ako mag-play sarili ko eh. Upload ka lang, upload. Oo, nag-upload na lang ako ng mga videos. Bahala na Superman. Ano ko lang po to si Larga TV. Tapos, akit ko po tong bahay, yung bahay na binaba mo. Alam niyo si Glenn? Alam niyo si Glenn, yung subscriber ko din nadagdagan. Hindi naman ako hindi naman ako nagtrabaho ngayon. Opo, ganun talaga. Ganun talaga yun. Dahil doon sa video mo na yun. 60 yata dumagdag eh. Tapos hindi nilagas ni Lolo. Sabi ko, hindi niya nilagas yung 60. Kasi nga, pinanood nila yung video mo, tapos sabay subscribe, nagustuhan nila yung video mo. Dadami pa yun. Sana nga eh. Hirap kaya maghanap ng subscriber. After 1 week, makikita mo yun. Oo, malay mo, bukas. Makalawa, muni ka na. Ganun ba? Hindi ko tinitingnan WH ko eh, kasi natatakot ako. Natatakot ako, sabi ko parang kinakabahan ako tingnan yung WH ko. Baka sa ko na, bang araw ko na tingnan yun. Kinakabahan ako eh. Check mo din. Check mo rin, malay mo, 4,000 na yun. Ako,
Hindi ka makakapag-apply. Hindi pa siguro yun kasi hindi pa Sabi naman ko yung po, puto. Ewan ko kung ilang ano ba, ano yun 10 minutes yun, kung ilan ba ang bilang doon? Pag maraming nanood, pag 2.8 ka na, malaki na yun. Mga nasa 20 plus na yun. 20, 30. Watch hour. Ganun ba yun? Tingnan. Tingnan. Kasi yung sa akin, ano lang, 1,000 plus lang yung views ko. Ang watch hour na binigay sa akin ay 30 ata yun, 30. 15 ganun minutes ba? yun. 15 minutes yung Lego challenge ko. Ayan, may galap shoutout sa inyong mga vlog. Para may bilang ko din. Tingnan mo, para namomonitor mo siya. The Golden Farmer, may galap shoutout. May binaba po si Kuya Dakis na bahay. Nagpapa-help po siya ng road to 300. Opo, ipin po natin. Padikitan pa. Paano ko muna to si Larga. Sabi ni Larga, ang gaganda naman Manoy ng mga co-host mo. Siyempre, magwapo yung aming kasama eh. Ay, yun lang. Gwapo ni Jose. Yun Kaya lang. maganda rin kami. Iba pag ako nag-host eh. O, diba? Congrats na agad, Madam Gwapo kayo si Lochi, host. sabi ni Vlog. Ayan, thank you so much, Mama Vlog. Ayan. Big love shoutout sa iyo. Manigil din, wait lang ah. I-ano ko muna tong kay Idol Dukis, ipin ko lang po. Ipalit ka lang Ipin po. ko. Didikitan ko po siya ng mga ninja ko. Didikitan ko siya ng mga ninja ko. Ipin niyo po Kuya Bicol. Ayan, nakapin na po. Sis Luchi, mag-ano ka ulit? Meron kasi akong gagawing challenge ulit. Yung, alam mo yung napanood mo ba yung ni Ibana, yung naglinis siya ng kanyang kotse? Yun nga sana gagawin ko. Gawin natin yun. Yun nga sana gagawin ko. Kaso lang, malamig sa labas. Sabi ko, patay, ang lamig kaya sa labas. Maninigas ako doon. Yung nagagawin ko sunod, inaantay ko lang na umulan ng malakas kasi maliligo ako sa ulan, sabay lilinisin ko naman, hindi kotse, yung motor. Yung motor ng asawa ko, lilinisin ko siya nang nakasando lang ako. Di ko alam kung magbabra ako o hindi. Basta bahala na. Bahala na, Superman. Basta, huwag ka na lang magbra. Hindi, naman yun. Mapangit eh. Yung pag hindi po Huwag ka lang sagwa eh. Magbabra siguro ako, basta nakasando lang. Basta bahala na. Hinintay ko pang umulan ng malakas. Normal naman na hindi nagbabra. Dito nga eh. Hindi nagbabra mga tao dito eh. Iba naman kasi dyan, Kuya Buko. Kaysa dito sa Pilipinas, pag may gano'n, syempre, ang mga tao dito, medyo conservative. Alam mo, yung mga vlog, huwag ka tumawa dyan. dito, naninigas Ayan, si Mama Vlog. Ayan, magligo challenge ka din, Mama Vlog. Oo nga. Oo. Bakit hindi pa nakano? Nasaan na si Saudi Boy? Ba't nawala? Wala na tayong kanta. Naglubat siya. Papaling yun. Charge lang yun ng konti. Ayun guys. Galing ako doon kinamang kamahalin eh. Yung mga nasa baba po, may binabasigi, kabuyak. Enjoy na enjoy si Tata Yutib doon eh. Enjoy Bakit? na enjoy. Lakas ng energy ni Tata Yutib eh. Sinasabayan ko yung mga mga jokes niya. Oo nga po eh. Gusto niya yun. Gusto niya yun. Oo, sinasabayan ko yung jokes niya eh. Sabi ko, pag lumingon ka, akin ka. sabi naman ni Idol Dante, salawahan ka. Kaya pala eh. Tapos bigla akong mawala. Yung mga sa baba po,
aking mga magagandang co-host, may binaba po si Kabuyax, premiere niya po ngayon. Premium Sige, yun pala. puntahan natin. Oh. Sige, punta Guys, samahan niyo tayo. naman po kami, may binaba po si Kabuyax TV. May premiere po siya, samahan niyo po kami guys. Salamat. Sabi ni Mama Vlog, Ginoo, paano na kaya na Ma'am Luchi? Wala manood. Kung meron man, baka po napilitan lang pag daw naligo si Mama Vlog. Sabi ka naman, Mama Vlog. Sobra ka. Ikaw naman, hindi Sobra naman. ka, Mama- Naku, Mama- sus. Baka Mama Vlog, magpa-flood sa'yo. Di Magpa-flood yun. yung mga viewers mo. Iyaano ka ng mga viewers ko. Lalo yung Team Repsol. Naku, patay tayo dyan. Kabuyax, mag-jacket ka ha. Jacketan mo yung mga nandyan sa'yo. May nakita nga ako, nagligo challenge siya. Talagang hinubad talaga yung panty niya at saka yung bra niya sa harap. Sabi ko, hindi ko kaya eh. Hindi ko kaya yun. Masyado nang masagawa yun. Oo, nakaupo siya, nakaupo. Wala na siyang panty, naliligo siya. Sabi ko, ay, ayokong ganun, baka... Nakakahiya yun. Hindi, yung yung channel natin. Si Lolo ba? Oo, Hindi masyado magalit na- si Lolo. Oo. Maganda Kasi naman di ba tayo. nasa community yun, bawal ang sexual, basta yung mga ganong mga, Papakita na kalandian ba? oo, bawal yun nasa community ng, nasa guideline community siya ng YT. Sa akin nga, Yung masyado inedit ko na, nga. Inedit ko nga yung iba, yung pag naano yung harapan ko, sa tingin ko medyo maitim-itim eh. Talagang tinanggal ko eh. Kasi parang hindi ko comfortable eh. Kaya nga. Saka hindi magkakaroon ng yung ibang kakilala mo na yung parang babastusin ka. Kasi ikaw na yung nagbibigay ng kaya minsan yung video, yung yung natatama lang, yung hindi masyadong bastos, yung tama lang. Oo, yung Parang tama lang. katuwaan lang. Oo, huwag naman yung masyadong pakita na. Wag naman yung pati yung talaga. Kaya nga yung gagawin kong kay Ibana, pinag-iisipan ko kung anong klase. Yung hindi siya masyadong dating. Yung car wash. Oo, yung car wash, pinapanood ko yun eh. Sabi ko, parang gusto ko to i-content na. Pero ang Nakita gagawin ko yan ko, noon. Hindi pa ako Oo, nag-YouTube. Lagi akong nanonood na kina Ibana, yung kay Japper Snapper, yung mga ganon. papayak ko rin yun. Yung mga tulpo-tulpo, ganon. Ngayon, nakalimutan na hindi nag-ano. Meron pa nga yung kay Ibana din, yung naglaba siya na nag-trending talaga yun. Trending talaga siya. Naglaba ng Paglaba niya. sando lang, wala ng bra. Nakasando Million lang, na wala yan. siyang bra. Pero may Oo, bra millions naman talaga. na- May bra si Ibana, kaso lang yung yung bra daw niya, yung kuan, meron nga akong ganyan eh. Yung pinapadikit lang, na kunwari wala Oo, kang bra, pero yung parang nagpo-post siya. Oo, Oo, nagpo-post yung parang- talaga siya. yung parang siyang plastic. Parang plastic siya, Oo. kakulay ng balat. Oo. O meron siyang Silikon ganun. yun. Napansin Oo, mo yung ba yung silikon. Pansin mo ba yung naliligo ako na sa tingin mo Oo. walang bra pero meron yun. Sabi ko walang bra si Madam Lucy, saka walang panty. May panty ako tapos may bra ako doon kaso lang silikon yung gamit ko. Oo. Hindi halata yung kasi Pag ayaw pag nasa makita yung tubig ka, yung utong na Pag nasa Diyos tubig ko. ka, Ayaw kong di ba bumakat. pag nasa tubig ka, hindi halata yung pag nasa tubig ka, hindi halatang mayroong kang bra. Kaya nga sabi ko kay Mama Vlog, kay ka Mama Vlog, tingnan mo si Madam Lucy, wala yatang bra, saka walang panty. Pati ako, parang siya, parang color diga, yung parang parang pabalat lang din, parang skin tone, ganun. Pero pag umahon ka, nakikita na mayroon. Pag umaahon ka doon sa tubig, nakikita mayroon. Pero pag nasa tubig ka, parang wala. Yung nasa tubig ako, kasi parang, siyempre, silikon yun eh. Lumalabas talaga yung kulay ng itim sa gitna eh. Kaya ini-edit ko, tinatanggal ko yun. Ayun nga. Si Mama Vlog, gawin mo na yon. Ikaw na lang hindi gumagawa nun. Huwag kang tatawa-tawa dyan, Mama Vlog. Umayos ka.
Sa timba Tawa-tawa daw siya, sabi ko Nicole. Ganito yung gusto kong idingding sa bahay ko eh. Bakit ba itong ginagawa ni ano? Oo. Ni Kabuyak? Opo. Bakit ano, hindi simento? Hindi, ang ano yan, yung siguro mga Feeling. 5 na patong, simunto yan. Panambak. Nilagyan ng panambak. Hindi, magano po yan eh. Maglalagay pa ng walling yan. Bali, mga 5 or 6 na patong. Tapos yan, papalitadahan yun. Tapos isusunod niya yung ano, yan yung binubuhat kanina. May tawag dyan, nakalimutan ko. Yung foundation ng ano, bahay. Kaya kita mo yung poste nila, mayroong ano yan. Ididikit na dyan yung hollow block. Sa amin naman, sa probinsya, dun sa lupa ng papa ko, kawayan naman. Ginawa namin yung kawayan. Tapos yung poste niya, lahat kuko lumber. Parang naglalagay siya ng ano, naglalagay siya ng pundasyon. No, Opo. sinisimento yung pundasyon. Ah. Pero yung, di ba yung kukulamber, hindi man yung matibay? Kasi madali Hindi, yung may ano eh. kuko lumber na matibay. Kung tawagin yung bahi, alam mo yon yung bahi. Ah, oo, yung bahe. Matigas yun. Yung binabad na, Hindi, yung nabababad sa tubig. yung galing sa pinakapuno. Siguro mga 20 feet or 30 feet. Maganda pa ang ano nun, maganda pa yung sa kabuuan. Kaya pagka inano mo yun, tawag nun, pagka pinako mo yun, nabibiyak. Makikita mo yan kasi may itim-itim, yung parang ugat-ugat niya. Makikita mo yan, may itim-itim. Yan yung ano pa na matibay pa siya. Pero kung once na hinawakan mo yun, makikita mo tabingin na agad. Wala na yun. Ginoo paano na kaya walang manood kung meron man, baka napilitan lang. Meron nga doon, nagligo challenge eh. Kapangit-pangit ng katawan, maitim pa. Yun ang nangyari sa ngalan ng white words, ginagawa na nila lang. Kahit Oo, sino naman para sa lang. atin, di ba? Ginagawa yun. Pero at least tayo lang kasi. Tayo, totoong tao tayo. Mm. Meron din talagang gumagawa ng kwento na, alam mo yun, Parang bilis nila nakagawa. ay, ano na to dati ah. Premiere niya na to dati. O baka iba na naman bahay to. Ganun lang din ang forma. Bisaya lang sa Kalam. Sa Kalam. Ako rin, pinapagawa ko yung bahay ngayon namin kasi pauwi na sa probinsya yung mga anak ko eh. Pag-uwi nila, maayos na. Katropa, mega love, shout out. So, di boy, ba't nawala ka? Akyat ka ulit. Wala nang kumakanta. Wala nang singer. Kaya nga, ba't ka bumaba? Akyat ka dito. Lobat siya, lobat. Nalobat yung cellphone niya.
Lobat nga, sabi niya kanina, lobat daw siya. Shoutout po sa magandang dilag sa taas. Makyat ka, di pwedeng shoutout lang. Walang tagakanta. Yari ka din. Kanina nag-ano si Eric eh, nag-live si Eric. Kinukulit ni Mama Vlog eh. Ano nakalag naman si Eric? Punta ako doon kanina, hindi siya naka-StreamYard, naka-direct sa YT. Oo. Bakit pa kami niya? Bakit nandun na si Adel Casuloy? Si Luchi, grabe yung video challenge mo, 1660, grabe. Talagang pinost ni Merlan, no? Grabe man niya. Grabe daw yung ligo mo, madam. Lynn Raquetera, may glove shoutout po. Elpro ko din. Inihintay ko. Ba't anong Elpro? Ay. Bakit eh, wala ka na mga send na picture ah. Natawa nga ako kagabi ni Kamam. Kasi nung kasunod ng premiere ko, ina-attack niya, nakalagay doon. Sexy naman, sexy naman. Oo nga. Parang hindi pa na-edit eh. Ang dami pa naman. Sabi ni Saudi Sabi ko Boy, nga. stay tuned lang kayo dyan. Pasupport Naisip sa ko nga LS ni din. Idol dito. Naisip ko nga din, hindi na lang ako magpapalaro ng yung last comments kasi yung iba ba, hindi man ma-stop din pala sila, no? Katulad ni Kamam kagabi, gusto talagang umabot, nag-stop na kaagad. Ano yun, pag nag-stop yung video mo, stop na rin yung comment. Kahit nagko-comment ka pa, hindi na siya pumapasok. Kaya ang kukunin mo doon, kunyari nag-stop yung video mo, doon ka kukuha, i-review mo siya, doon mo makikita talaga kung sino yung last. Doon sa Ganun pala pag-review. yun dapat. Oh, kasi nung yung itong isang cellphone ko, talagang natakbo pa rin, natakbo. Tapos hanggang sa huli nakita ko ang last yung si Cheryl, tapos yung asawa ni Cheryl, tapos si Kasunoy, naisip ko din naman mag-asawa naman yun sila, dadalawahin ko na lang yung premium, tag 300 sila. Ako tumitingin ako sa pag nag-stop na yung video ko, doon ako tumitingin kung sino. Kasi pag yung gumagana pa rin, spam na yun, wala na yun. Hindi na yun nare-record. Pag wala nag-stop na ba na yung video mo, pag nag-stop yung video mo, doon na yun. Stop na doon yung comment. Doon mo, tapos i-review mo siya. I-review mo yung video mo, i-review mo siya. Doon, magtatali siya kung sino yung last comment mo. Uulitin ko nga yung pag-review. Uulitin ko. Kasi nakita Stay tuned lang po kayo, guys. Pa-support sa LS ni Idol Bicol. Lobat kasi isang CP. Kakantahan ko sana mga magandang dilag. I-charge mo, tapos umakyat ka dito. Pwede yun. Kantahan mo magandang dilag. Kantahan mo kami magandang dilag. Puso ko. Kinikilig kanina si Idol YouTube eh. Ay, alam mo naman yun eh. Oo, nakakatuwa yun. Mapapaligayahan niyo ni tatay eh. Oo, nakakatuwa naman yung mga ganun ba na sinasabayan mo din sila, no? Na-appreciate. Madali siyang maka-appreciate ng mga bagay-bagay. Na-appreciate niya kahit maliliit na bagay lang. Na-appreciate niya. Oo. Alam mo, kahit ganun siya, matanda na siya, pero tingnan mo, nag-ano pa siya, nag-e-effort pa. Sport siya. Dali Talaga. siyang, Bilit na bilit ako sa kanya. Nung unang nakita ko siya, nung unang pumasok siya sa atin, na talagang napahangan niya na ako. Namanga na talaga ako sa kanya. Dahil dun sa
Yung Meron tayong nakalista pa lang 9 o'clock. Si Kalakbay Channel, si Kalakbay Canada, 9 o'clock. Nagalit pa naman siya ni Malakat at saka ni Kasunoy kasi chinichismis daw siya. Hindi alam nila. Nandun daw siya sa baba kay Mikay kagabi na sa LS. sabi niya, sabi, akyat ka Malakat, sabi. Matapos, pinapakyat si Malakat. Sabi, Malakat, sabi ni Ma'am Kamali, akyat ka Malakat, sabi naman ni Idol YouTube, ay, wag ka na umakyat, bababa ako. Ang nagsama 2 tisay, Idol Boy, Nicole. Ano to, Nicole? Napakalakas mo talaga. Baka Idol Bicol to. Idol Bicol. Napakalakas mo talaga. Big love, shout out, Load Saudi Boy, sabi ni Larga TV. Salamat, Loads. Akyat ka na, katropa. Oh, yan. Akyat ka dito, makyat kayo. Para may 2 pogi sa tabi namin. Kaya nga, hindi balance. 3. Walang 3. Miss Luchi, na-miss ko Wala na pa kayo sa yan. LS ko. Grabe talaga to si Merla, no? Yun kailangan din natin intindihin yung mga ganun. Na pagka may trabaho, talagang sorry talaga kasi hindi talaga makapag-support. Siyempre, di ba? Pero pagkatapos naman na kasi yung trabaho, nag-e-effort naman. Like ako, talagang nag-e-effort talaga ako na magbalikan ko talaga. Kasi kailangan kong mag-support eh. Pero pagka hindi ko na talaga yan, kasi pagod na talaga ako, talagang sorry na talaga yun. Talagang hindi na talaga makakaano yun. Pero pagka day off naman ako yun, pagkano ulit, talagang solid. Pagka wala talagang, ilang araw ako, BG lang. Ilang araw ako ng BG sa sa mga LS, sa mga Pwede naman gamitin kahit naka-charge. Ako nga naka-charge, gamit ko. 2 kong phone naka-charge, gamit ko. Dalawa nga sa akin, 3. Yung ito, saka 2 sa tabi ko. Nag-premiere. Ako din, yung isa sa StreamYard. Yung isa nandito kay Kuya Bicol na para mabasa ko yung message. Yung isa nandito uma-attack ng premiere ni Kabuyaks. Ako hindi. Kaming gumagana pa itong iPhone ko. Ang problema ko, yung hindi na siya yung internet niya. Parang ayaw ng tawag ko dito. Baka gusto na magpabago. Oo po. Gusto na magpabago. Ganyan din sa akin eh. Yan. Ito 2 Tapos na yung gamit may ko. Kabuyaks. Tapos na nga po. Pero hindi ako gaano tayo. mahilig sa Hindi ako gaano mahilig sa iPhone. Gusto ko Samsung. Oo nga. Easy rin ako nung nabili ko to. Oo. Pero okay lang. Okay lang din. Pero ang ginagamit ko talaga na pang video, yung Android talaga. Oo nga po. Kasi nakakuha ko ng mga music background sa iPhone, wala eh. Kailangan bumili ka. Magbayad ka. Oo, magbayad ka. May bayad dun. Oo, may mga bayad yung music. Hindi ka pwede makasave ng music. Lahat dito sa iPhone may bayad. Oo. Mag-LS ka, may bayad. Sa iPhone ba may bayad yung LS? Magbayad ka dito sa iPhone ha. Sa StreamYard. Magbabayad ka.
Ah, ganun ba? Hindi ko sinubukan gamitin eh. Hinahawakan ko lang to pang basa-basa ko yung iPhone ko. Buti na lang, yung may iPod din ako dito, di ko ginagamit, pang ano ko lang, pang basa-basa ko lang din. Oo. Kasi ano nga, may bayad nga pag nag-ano ng mga apps, may bayad. Oo. Walang libre dito, kunyeta, iPhone ko. Mm. Sabi siguro ni iPhone, walang iya kayo, nag-iPhone kayo, mayaman kayo. Yan. Ano bang date ngayon? 19, 18. 18. Dalawa kasi premiere ni dalawa premiere ni Kalakbay. May premiere din ako bukas eh. Hindi ko ginala. Hinayaan ko na lang. Oo, Dapat tinanong mo dito sa mo. Bukas ko na lang igala kung sakaling may mag-ilis bukas. Alas 4, ano yun? Alas 2 ng hapon yata o alas 2 ng hapon sa Pinas. Ibaba mo dyan, sis. Ibaba ko. Sige, baba ko na lang. Salamat. mamamayin natin. May jacket ka naman na yata eh. Oo, dyan nakita na yata ako. Ay guys, bigit muna kayo sa nakapin ha. Ano yan? Road to 300 yan. Tapos na ako. Tapos na, dalawang account. Si ano rin pala, si Jape, Sniper Jen. Naka-premiere din. Ay, naka-LS din. Ito na yun, sis. Ito na yung premiere mo. Taksakan natin. Oo, yan na yung premiere ko. Nagulat nga ako, hindi ko man yung ginala eh. Madami na. Madami ng Hindi ko nga ginala yan eh. Sabi ko, nagulat ako. Sabi ko, nag-30 siya, hindi ko man ginala to. Kasi yung nagno-notify yan eh sa mga nakasubscribe sa'yo. Nagno-notify siya. So, yun, inaano na nila. Ganda naman pala ng kotse nito. Grabe. Naku, sasakit na naman ang mata ni Tata YouTube nito. Sabi nga niya kanina, yung premiere ko, tanong niya sa akin, ikaw ba Eileen, sasakit ang mata ko dyan sa premiere mo? Sabi ko, hindi po, loto po yun, nakain. Kung ano sumakit yung mata sa premiere ko. Paano ni papalakas ni ni Idol YouTube. Papa-energy. Sabi nga kagabi, ano daw niya yun, exercise daw yun. Kasi di ba dalawa, magkasunod kayo sa kasi yung si Grace Bravo, yung mga nasa dagat. Tuwang-tuwa siya eh. Sa Hong Kong yun. Pampabata daw yun. May ano ba doon? May last comment ba doon? Yung sa premiere? Mayroon kay Grace Bravo. Mayroon din, kaso di ko alam kung sino nanalo. Ma'am Lucy, nakadikit ka ba dito sa nakapin? Oo, puntahan ko nga. Hindi ko pa nga pala napuntahan. O, naman po, tulungan natin. Sis Lucy, bababa muna ako. O, sige, baba ka muna, Sis Lynn. Oo. Baba muna ako. Kuya Bicol, baba muna ako. Ako yung magsi-CR muna. Sige lang po. Hindi pala yun to si Dakis. Akala ko kay Idol Dakis to eh. Hindi, Ang ganda naman sa sasakyan. Naku, Diyos ko, sarap nito, magkarwas. Sarap kaya magkarwas nito. Dito sa amo ko may Ferrari, kaso hindi ko pwedeng kunan ng yan eh, ng video. Kaya yung kabila lang yung ko. Masin yung mga Ferrari, naku, Diyos mio.
Lamborghini, Ferrari, mga Mustang. Ayun, nandyan sa garahe niya, naka-aircon pa. Tumingita yun. Naka-aircon yun, Ma'am Lucy. Yung Ferrari niya. Grabe talaga, no? Baka next month or ibibenta na yun. Wala na kasi, patay na kasi yung amo kong matanda na lalaki. Sa kanya yun. Matanda ang gumagamit nun? Grabe, no? Oo. Ang gaganda ng sasakyan. Sa akin, simple lang nga yung sasakyan ko eh. Dito kasi, lang. dito kasi, depende sa amo yan eh. Like ganyan, yung sasakyan ko na ginagamit, yung Cadillac. Nung una, ang gamit ko, Volvo. Nasira na yung transmission nun. Ngayon, ginagamit ko yung Cadillac. Bihirang-bihira dito sa Saudi, Ma'am Lucy, yung ganyang amo na makagamit ka ng ganyan, ipanggala mo, punta ka kung hindi mo magagamit. Sa akin, nagagamit ko eh. Ibig sabihin, may tiwala siya sa'yo. Opo. Mabait ka. Kaya yung mga mo talaga nagtitiwala sa, lalo na Pilipino, alam nila Pilipino mababait, karamihang Pilipino, masipag. Tsaka malinis sa sasakyan, mga Pilipino. Tsaka maalaga. Siguro ako lang ang hindi maalaga sa sasakyan eh. Ako kasi talaga sa company ako. Ngayon, mga 3 months na yata ako sa company. Kinuha ko ng amo kong matandang lalaki. Masabi niya, mag-drive ka sa akin sa bahay. Kung ayaw ko, nandito na ako sa company, pupunta ako sa bahay. Wala akong benefits. Sabi niya, hindi. May sahod ka dito sa company, may sahod ka sa akin sa bahay. Doon ka sa bahay. Hindi pumayag ako. Siyempre naman. Libre Ganda lahat. pa ng buhay mo. May internet. Ganda pa buhay mo dyan. May lahat-lahat. Libre tubig. Libre mga bills. Yan. Libre. Kaya talagang marami din talaga dito na marami din dito sa Saudi yung ganyan yung ugali. Pero talagang karamihan din at talagang balasubas. Swerte-swerte lang Nakita mo, may nanakit, may nang-rape, ganyan. Pati lalaki dito, ginagahasa dito mga lalaki. Ganun ba? Diyos mio. Nakakatakot pa. Totoo yan. Tanong mo yun si Saudi Boy, alam niya rin yan. Tanong mo si Idol Doki. Alam nila yan. Yung mga dito, nako. Nakakatakot naman pala. Oh my God. Tapos, di ba mga Arabo dyan, mga Arab yan? Oo. Pero wala sila wala sa kanila yung mga ganyan-ganyan na Akala ko ba maano yung pananampalataya nila, yung mga belief nila ba? Akala ko. Yun yung mga gagong nananampalataya eh. Nakakatakot pala dyan. Kaya yung mga babae dyan, ingat-ingat talaga na manamit. Kailangan balot na balot. Opo. Ito sa although itong amo ko, hindi to Saudi. Lebanese ito. Nagtatagal ng mababait naman sila. Parang yung mga sasakyan ba, parang mga laruan lang Parang laruan lang. Alam mo kasi, ang Italy is one of the largest manufacturer ng nagmamanufacture ng mga sasakyan. Pinakamamahal ng mga sasakyan. Diyan manufacture din. Talo pala ang Japan. Ay, walang binatbat ng Japan. Mga ganyan, Bugatti. Ganda, Kasi siguro mga mayayaman, mga milyonaryo lang, mga billionaire lang ang dito, karamihan dito, mga vintage yung mga tao dito mahilig sa mga vintage.
Oo. Pero yung mga vintage nila, inaalagaan nila. Opo. Gano'n naman ang Oo. vintage. Mahal-mahal yung mga vintage, lalo na yung mga parts niyan kasi mga luma na yan eh. Pero parang Oo. binabago nila, parang pinalitan nila ng mga bagong, ano na ngayon, mga bagong pisa. May mga inaano din sila, yung nire-remodel. Pero mas ang ano nila doon, talagang mas gusto nila yun, mahanapan nila yung original parts. Oo. Parang, kasi ang vintage kasi, once na ibinenta mo yan, mas mahal ang presyo niyan kaysa original na binili mo. For example, bili mo lang siya ng araw ng $1,000. Ngayon, na naging vintage na yan, mabibili mo yan ng $10,000, ganyan, pataas. Oo. Oo. Basta yung parts niya is mga original pa. Oo. Lalong-lalo na kung walang, yung minor accident lang na nangyari, ganyan lang. Oo. Ay, Nahilo ka na ba ano sa din, Oliver? magasto. Magasto din eh. Magasto. Opo, Magasto pag may din. vintage card ka, talagang magastos yun. At saka pag may ano ka, lalo na yung mga sports car, ang mamahal ng insurance. Ay, opo. Sports car Mahal po. ng isang taon, $20,000. Ay, Diyos me, magbabayad 20,000, 25,000 yung Ganun talaga. kahit yung Mustang, yung Mustang. Yung Mustang, yung Dodge. Oo. Oo, mahal yung ano niyan, insurance niyan. Opo. Sports car po kasi. Kaya nga ako, hindi na ako mamimili ng mahal na sasakyan. Ay, kontento na ako basta tumakbo lang. Sa akin naman, wala namang ano kasi hindi naman ako nagbabayad. Kumpanya naman eh. Kaya Oo. ganyan. Minor pa lang na may naririnig pala ako na hindi kaya-aya pakinggan sa isang sasakyan. Sinasabi ko na kagad yan sa company. Itong service call ko, may ganito, may ganyan. Ayun, kaya pinagawa nila. Yun nga lang, yung service car ko ng company, yung puti ko, ayun, hanggang ngayon, nandiyan pa. Palitan ng transmission line. Ay, di. Clutch lining pala. Papalitan ng clutch lining. Bibili ng battery. Kasi ilang na rin yan. Oo. Kasi Sabihin pag mo, marunong ka mag-drive, alam mo na kung anong problema ng sasakyan eh. opo naman. Katulad doon sa akin, papunta ako ng gym. Sabi ko, bakit hindi mag-start yung sasakyan na to? Talaga, ang tagal-tagal. Sabi ko, baka may pumasok dito na iba. Baka may sinira. Ayun, buti na lang. Mga ilang pindot ko talaga. O, gumana siya. Pumunta ako ng gym. Pag uwi ko ng bahay, sinabi ko kagad sa asawa ko, ayun, napalitan ka agad yung battery. Yung battery pala. Oo. Pero hindi ako maarte sa sasakyan. Hindi din ako mahilig mag-ano sa mga basta ang sa akin, madali lang i-parking ko. Wala akong problema doon. Basta madali lang i-parking. Kasi dati malaki yung sasakyan ko, nahihirapan ako mag-parking. Oo nga po. Oo, kaya sabi ko mas maganda yung maliit kasi parking street kagad eh. Diretsong pasok eh. Oo. Ganun naman. Yan, number one din yan sa mga babae. Kailangan nila yung hindi yung hindi maarte. Ganyan. Ako wala na. Kayo, may pambili kayo. Ako wala namang pambili. Kaya wala. Kaya ko lang bilhin, motor lang. Mura-murahin lang, wag lang magbili ng mahal. Ako nga, hindi nga ako bumibili ng mahal. Basta yung kaya ko lang. Basta kaya lang sa bulsa. Dapat lang, lalo pa sa panahon ngayon, talagang kailangan maging practical ka lang.
Wala nang problema. Mangarap ka. Oo. Nandito mo, Mangarap ka, natural, baka darating ang panahon. natural na sa isang tao ang nangangarap eh. Kasi pagka wala kang pangarap, wala nang mangyayari sa'yo. Oo. Eh, ako Oo naman, nga eh. ako, Mas maganda hindi din ko naman mangarap, kaso lang habang ayan na ang kaya natin, yun lang muna. Oo, yun lang. Yun lang muna. Oo. Basta ako, nangarap ako na pumunta ng Canada, tapos. Oo. Kaya yun. Actually, nag-apply na ako ng may na ako sa Canada. Kaya kailangan ko nga makauwi ng December sa Pilipinas. Ngayong taon na to? Opo, kailangan ko makauwi ng December sa Pilipinas. Dahil Okay na ba ang airport ngayon? Pwede na bang umuwi ng Pilipinas? Opo, pwede naman. Ang lang, talagang kailangan mong Dami pa mga requirements, no? daming kailangan mo lang tawag nun, quarantine pagka nakauwi ka na. Quarantine, tapos kailangan pa ng yung hotel na mag-stay ka for sabi nila. Pagdating doon, Okay. kailangan nakabook na yung hotel na istihan mo, tapos ikaw pa magbabayad lahat. Tapos 14 days, Sa kung sakali. Sa Pilipinas, hindi. Sa Pilipinas po, hindi. Ang Hindi ba? gobyerno Yun yung narinig ko magbabayad. dati. Ang gobyerno yung magbabayad. Hindi pa kami makauwi ngayong taon na to. Taon-taon talaga kami nauwi ng Pilipinas. Hindi pa makauwi kasi iniisip ko nakakatakot din eh. Baka next year na lang. 2 taon na kami hindi nakauwi. Umula nag-umpisa ng COVID. Buti nga kayo, 2 taon lang. Ako, 8 taon na. Tagal na. Opo, wala. Yung huli naming bisita sa Pilipinas, yung pagputok ng Mount Taal, doon kami galing noon eh. Mga 10 days lang bago kami nakauwi, yan, pumutok yung Mount Taal. Umakyat pa kami doon. Umakyat talaga kami sa dulo. Oo. Nilakad namin yun kasi itong asawa ko mahilig to sa lakad eh. Nilakad namin yun, inakyat namin yun. Ang taas-taas pa naman ako, nakakapagod. Tapos pababa din. Mahirap pataas. Mahirap eh. Tapos yun, naakyat talaga namin. Tapos niloko. Pagdating mo pala doon sa Tagaytay, kailangan may madiskarte ka kasi pag dating mo, foreigner yung kasama mo, marami palang mga doon manluloko. Naloko kami. Laki na nabayaran ko. Marami. Oo. Laki na nabayaran ko kasi yung pala sa nung una hiningian kami ng 9,000 patawid doon papunta sa Taal. Sabi ko, ang mahal naman 9,000 na to. Tapos umangal ako sa asawa ko. Sabi ng asawa ko, tara maghanap tayo ng iba kasi tingin ko talagang kalukuhan na to eh. Tapos ilan lang kami. Pagka ganyan, dapat ikaw yung makipag-usap, hindi yung asawa mo. Ako talaga nagkikipag-usap. Siyempre, lumapit na siya sa asawa ko. Sinakyan kami. Hindi pa kami nakarating talaga papunta doon sa lake. May sumakay sa amin. Akala ko, nakikisakay lang yun. Yun pala para siyang ahente. Agent na nag-ano ng customer. Tapos sabi niya, dito kayo, dito. Di pumunta kami. Pagdating doon, hiningat 9,000 daw. Sabi ko, abay, patawid lang sa bundok patawid na sa lake, 9,000. Sabi ko, ang mahal naman. Pagkatapos naghanap kami ng iba. Merong mura-mura. Ayun, nakamura ako 4,500. Pero sa tingin ko, mahal pa din yun. Pero parang iwan ko. Oo, patawid. Pagdating doon, akala ko yung picture-picture na yon libre Nag-posing din kami kasi may picture Nako, hiningian ako ng 500 isang frame. Sabi ko, patay tayo dito, 500 isang frame. Akala ko libre, dalawang bangka kami. Pero kundi marami, siguro mga 6 lang kami, 6-7. Tapos, kasi kailangan daw namin 2 bangka sa 7 namin. Kaya yun,
Grabe talaga eh. Nagbayad na lang ako kasi nandun na yung picture namin, naka-frame na eh, 500. Ayun, binayaran ko. Yun din ang yun din ang nakasakit sa damdamin na kapwa natin Pilipino. Alam mo yun? Oo. Wala namang problema yun eh. Wala oo. Makipag-usap ka lang ng maayos na Oo. ang totoong bayaran dito is 1,000. Oo. Pero baka pwede mong dagdagan, ma'am. Ako nang mag-ano dyan sa inyo. Yung mga ganun. Kaysa Yung mga ganun, pakiusap ba? lulukuhin mo yung tao, kapwa mo, Oo. although Oo. nakakita ng foreigner, tapos ganun. Yun ang, masakit man isipin, pero yun talagang totoo. Oo. Alam mo, alam mo, Ma'am Lucy, nung nasa Davao ako, ganyan din nangyari sa akin. Oo. May kasama ng foreigner. Kasi may bisita yung boss ko. Namasyal kami ng Davao. Tapos ganito, ganyan. Pagdating doon, hindi ako kinakausap ng mga tawag doon, yung sa tourism. Yung yung tawag doon, nakalimutan ko. Yung mga tourism, mga taga-pag-tour. Ang Mga tour kinakausap guide. ko, Tour guide. yung tour guide, yung kinakausap ko na, yung foreigner. Oo. Kinausap ako ng foreigner na bisita ng boss ko. Sabi niya, he asked me for 10,000 for the rides. Tapos lumapit sa akin yung tour guide. Sabi niya, sir, ano na natin yun kasi bigyan na lang kita. Sabi ko, tarantado ko ba? Bisita ko yan. Sabi yung gano'n. Hindi ko sinabing bisita ng amo ko yan. Ako, bisita ko yan. Andi dito sa Davao, ako. Tapos gaganyanin mo yung bisita ko. Ano ka? Swerte. Hindi na ako nagpakilala kung sino. Basta yun na yun. Tapos sabi ko, baka gusto mong bit-bit kita ngayon sa kulungan. Nung nalaman niya kung ano yung trabaho ko, naglaylo siya. Siya ka na, sir. Ganyan. Ginawa niya, tinuloy niya kami yung sakay. Siningin lang kami 3,000. O, di ba? Oo. Ang laki-laki naman, 10,000. Hindi, kasi ako, Ate Lucy, pera sa dati akong, nung nasa Pilipinas tayo, bodyguard ako dati. Driver security ko ng congressman. Private. Congressman sa atin. Tapos yun, pinagkakatiwalaan niya sa, hindi naman sa lahat ng bagay. May mga konting bagay na, like ganyan, may bisita siya, hindi siya pwedeng sumama. Kasi although hindi naman importante yung pupuntahan niya, ng bisita niya, mamama siya lang, kung ang sinasama nun. Na, hindi mo yun na lang ang sasama sa'yo. Alam niya yung lugar na yan, kasi pabalik-balik na siya dyan, yung ganyan. Di mamamasya lang naman yung bisita niya. Gusto lang mamasya. Ganun. Tapos sa'yo, yun nga, nung kinakausap niya ng tour guide, sinisingil siya ng 10,000. Umalaga ko nun. Hindi ko sana alam yun eh. Sinabi sa akin nung bisita ng boss ko, he asked me for 10,000 for the rides. Sabi ko, stupid ko pala to eh. Kalaki-laki naman, grabe naman. Opo, ma'am. Dati ako sinusulit. Driver bodyguard ng politiko sa atin. Kaya, alam ko yung mga... Alam mo talaga pasikot-sikot. Mga pamaraan doon sa Pilipinas kasi bodyguard ka eh. Nag-away lang kami ng anak ng boss ko kaya umalis na lang ako. Kaysa ako yung mapatay niya or siya ang mapatay ko, yung gano'n. Baka isipin niya na, baka ito'y magmamana sa kayamanan ng daddy ko, kaya medyo ingit-ingit yung anak eh. Natakot. Yung sasakyan niya na Hammer. Sa akin nakaparada yun. Sa bahay ko yung nakaparada. Hindi sa kanila. Pagka kahit anong oras ko iuwi yan.
pagka, halimbawa, time na, oras na, tapos na yung trabaho ko. Imbis Mm. magmumukong ako, sabihan ng boss ko, hindi, dalhin mo na yung sasakyan para safety ka. Yung ganon. Bait yung amo mo, no? Yung sasakyan, doon yung tuwing gabi. Bihira ko na magamit yung motor ko. Kaya yung sasakyan niya, yung hammer niya, yung dinadrive ko pauwi sa bahay. Pasok, ganon din. O minsan, magkita na lang tayo sa ganitong lugar. Doon na lang kami magkikita. Galing ako sa bahay. Kung saan siya makikipagkita. Doon ko siya pupuntahan. Eh, wala. Bait na Hindi ko nga mo, alam eh. bakit ganun. Hindi ko alam bakit ganun sila sa akin. Siyempre, nakikitaan nila na ganun ka din kabait eh. Magkapagkatiwalaan, yung mga ganun. Kaya, Ganun din dito. kaya, Yung sakyan nasa niya. tao kasi yan eh. Nasa tao yan eh. Ugali yan sa tao eh. Yung ugali mo kasi nagustuhan nila. Pagka may may pera kong sobra, pupunta ako ng Boracay. Dala ko yung sakyan. Mabiyahe ako by land. Magbabatangas ako. Mahilig ka din pala mag-Boracay? Mahilig ka din mag-Boracay? Pagka minsan lang, pagka may sobrang pera lang ako nun, ano naman tayo. Maganda sa Boracay. Pero ngayon hindi Nakapunta na. na din ako. Nakapunta na din ako ng Boracay, pero karamihan sa amin, lagi kami pumunta sa Puerto Galera. Puerto Galera, Palawan. Malapit lang kasi. Malapit lang. Maraming lugar sa sa Pilipinas magaganda. Oo. Kaya ito nga Bagay ng Pilipinas. Yan, mag-rides ako. Yang amo mo ngayon, baka gagala yan sa Pilipinas. Hindi, hindi ito, yung pamangkin niya. Yun, pagka doon na nga daw ako, pag pumunta sila, tatawagan ako. Say ko, walang problema. Kasi alam niya yung mga Pilipino. Kasi sila, yung lahat ng naging driver nila, katulong, puro Pilipino. Yung kapatid ng boss kong lalaki, lahat sila, ang mga magkakapatid, ang trabahador nila sa bahay, yung driver, Pilipino, yung yaya, Pilipino, yung tulong, yung cook, Pilipina, mga ganyan. Walang ibang lahi. Wala silang ibang lahi. Ako lang ang pinakahuli ng dumating dito. 8 years. Yun ang mga nauna sa akin. Ang pinakamatagal dito sa amin, sa kanilang magkakapatid, kahit na yung nandoon sa Lebanon, is 37 years. Ay, tagal na. Yung pinalitan ko dito. 37 years yun. Tagal talaga sila, no? Oo. Tapos yung iba, ganun din. Ngayon, malalaki na yung mga anak, may apo na rin, yung boss nila. Pero yung katulong na yun, nandun pa rin hanggang ngayon. May asawa din kayo dyan, idol. May asawa din kayo. Wala akong asawa dito. Sa Pilipinas lang. Sa Pilipinas. Wala na rin. Wala na rin. Kaya nga ex na eh. Binat na pala. Opo, binata na ulit ako. Binat na. Binata na ulit. Back to base daw, sabi ni Lynn Rakitira. Ang ganda ng usapan natin eh. Oo nga eh. Seryoso kami dito. Dito na lang ako sa babasis. Mag-replay na lang ako. Na-miss ko yung mga kanina din eh, yung mga premiere. Replay ko nga yung mamaya. Ako rin, mamaya mag-reply. Screenshot ko nga yung mga Ayun. Shoutout po sa 7 million viewers namin dyan. Salamat po sa pag-stay ninyo sa aming live stream. Thank you po guys.
La, la, la. Sige lang, sis. Nandito lang ako. Hehe. Thank you, Sis Lynn Raquitera. La. Ayan, maraming salamat sa nag-stay. Ayan, ang Salamat ganda ng po. usapan. Maraming salamat po. Tos Luchi, tamsak na full shoutout Full na na lang. po, Manay shout Sir. Manoy. Salamat po, Manay Manong Sir. Sis Official. Ayan, thank you so much, Manong Sis Official. Sino yan? Sino to si Manong Sis Official? Nakakilala rin natin dito. Bicolano rin po yan. Ah, Opo. Magaling po magmasahe yan. Pero for the boy, mag-massage yung pang yung lalaki maghilot? lang. Opo. Yung mag-massage, yung maghihilot? Yung ganun? Pero pang lalaki lang po. Ah. Tama ba ako, Michelle? Lalaki lang Hindi po ba siya- yung inaano nyo? Pinamasahe? Hindi Pinamasahe? siya nagmamasahe ng babae? Ganyan, may mga pilay-pilay, ganyan. Hmm. Masarap kaya magpamasahe. Ay, opo. Hmm. Yung Yung wag naman lola- yung sobra. Yung lola ng ex ko, yun ang taga-masahe ko nung araw. Pag umuwi ako ng Bicol, galing ng Maynila, 1-2 taon. Pag umuwi ako, yun, naghihilot ako nun. Oo. Masarap pa naman yung tulog mo, lalo yung hinihilot yung likod mo. Opo. Hmm. Alam mo ba yung yung bintusa? Maganda ba Oo. yun? Maganda yung bintusa? Ano rin siya? Pwede rin po sa babae. Yun. Oo. Pero parang nakakatakot, parang nakita ko kasi yung nilalagyan ng mga baso-baso, yung mga baso. Opo, opo. Yan yata yung yun yung makikita mo talaga yung dugo mo na nag-circulate doon sa Pwede rin daw babae. Sabi niya, sabi ni Manong Sis Official, pwede rin po babae. Yan. Oo. Naalala si ex. Namimiss biglang na-miss. Yung yung hindi yan mawawala eh. Alam mo yun, kasi syempre, di ba? Minahal naman natin yun. Hindi mo pwedeng hindi. Ayun, Kasi pumunta rin ang aking Kamam Vlog. Yan, Ayan, si Kamam Vlog. Kamam Vlog. Shout out host at magandang sexy. Ayun. Yun Thank lang. you, Kamam Vlog. Mega love shout out. Nag-enjoy ako kagabi kay Mikay Liit eh. Nag-enjoy ako, pinapakinggan ko lang talaga yung combo nila ni Kasunoy eh. Wala na, natulog na ako kagabi. Kasi, wala, pagod eh. Oo. Ako Sumabay din, lang. nakatulog din ako eh. Kasi Sumabay alas lang. 12 na yun. Dito nga, 11:25 p.m. Malapit na mag-12 din. Sabado naman bukas eh. 4:30 na dito. Alam, nakaka-5 hours na pala ako. 4 hours ka na? 5. 5? Ay, kanina ka pala. Kanina pa po ako. Naghahanap ako kanina. Sabi ko, sino kayang nag-live ngayon? Naghanap ako ng hanap. Wala ako. Nakita ko si Eric eh. Pinuta ko si Eric. Tapos, pagkasunod na nakita ko si Kamahalin. Tapos yun, ito naman si Ma'am Kamahalin. Gusto na mag-in kasi kaya nilagay yung mo doon, yung live mo. Lipat kayo doon. Lipat kayo kay Boy Bicol. Pinapalayas na. Kaya nagpuntahan sila eh. No? Oo. Kasi gusto nang mag-in eh. Pasok pa daw si Ma'am Kamahalin. Pasok po yata. Opo. Enjoy na enjoy pa naman yung si Tata YouTube sa kakano eh. May pakis-kiss pa yun sa akin eh. Pero grabe, Tapos,
napakalaking paghahanga ko talaga kay Tatay Utoy. Oo. Kahit di ba, alam mo nga, matanda na siya, pero nag-i-enjoy pa rin siya sa pag-ano niya. Sa pag, yun know, Oo. di ba? Pagka pinagkikwentuhan mo yung tao, talagang lumalabas. Ha? Oo. Oo. Tatay Utoy, I love you! Oo. Parang kuan ba, parang siyempre parang pamilya na din natin. Parang nasasanay na din. Ako nga, nag-I love you man din ako kay Idol Dan Timore. I love you. Tinatawanan ako. Tatay Utoy, bakit ka? Nandiyan si Tata Yoteb. Opo, Ayan. nandiyan. Ala, chinichismis natin. Idol Yoteb, mega love shoutout. Basahin mo yung message niya. Basahin mo yung Nicole, message. namimili ka na pinapapanik kanina. Hindi ako nakapanik. Tampo na ako sa'yo. Tampo na daw siya. Ayan. Tatay Utoy, Nandito lang. akyat ka po. May bahay mo po. Akyat mo kayo, Idol Yoteb. Ayan, naghahantay yung prinsesa ninyo. Manong Sel, pakibaba nga po nung bahay nyo at i-ano po natin, ipin ko po. Ayoko na, nakahubad na ako dito lang. Naka-sexy naman, nakahubad eh. Tatay Utoy, pag maghuhubad, ano ka ba? Huwag ka maghuhubad, Tatay Utoy. Baka mamaya, matangay ka dyan. Baka mag-trending ka, Idol Yoteb. Talo mo pa yung Ligo Challenge ko. Monetize to, monetize. Pag nangyari yun. Oo. Talagang automatic, kinabukasan, monetize na kagad. Manong Sel, ibaba mo po yung bahay mo. Please. Papadikitan po natin sa 9 million viewers natin. Oo, marami sila dyan sa babae. Nagbiji-biji lang yan. Tatay Ayan, Utoy, ang baba ng bahay. Ayun, Ayan, ayun. puntahan na kita, Manong Sis. Ayun. Para ba't ganun? Yan, mega love shoutout, mga kamamblog. Ay, siya. Mali. Tayo, bakyat! Dito pala. Ayan. Ayan, nakapin na po ang Manong Sel. Padikitan po natin. Ayan, nandito ako sa bahay ni Manong Sis. Official. Ayun guys, sa mga kasama po namin sa baba, may bago po tayong nakapin. Baka naman po makahingi po ng support ninyo. Nagpapantok na daw si... Dito ka muna, huwag ka munang maantok. Akit ka muna, Tatay Yoteb. Tatay Yoteb, akit ka muna. Ano? Maliit na pala bahay nito? Kaya nga po eh. Wala nga naman po, maliit na bagay po, Manong Sel. Ano bang nilalaro mo, Tatay Yoteb, Tatay Yoteb, Ano nilalaro mo, Idol? Pa-share naman dyan kung ano nilalaro mo. Baka makatulong kami. Ayun, Lalaro daw eh. Baka dinagdagan mo naman yung views ko ngayon. Kulang-kulang din na ano yun. Kulang-kulang din na 15 minutes yun, Tatay Yoteb. Oo. Ayan, sabi ni Sis Lynn Rakitera, Tatay, share mo nga. Oo nga, baka makatulong tayo, Sis Lynn.
Ayan, nandito rin si Kamamo. Baka makatulong din. Idol YouTube, share mo na. Marami kami dito. Oo nga daw, sabi ni Lindra Kitera. Nagiginig lang yan si Idol YouTube. Baka na nanaginip na to eh. Baka napanaginipan mo na kami. Ayan, nandito si Saudi Boy, oh. Bumalik. Ikaw, Ayun, Saudi Boy, bumalik. baka makatulong ka din. Ayun. Andiyan na si Tata Yotep. Yari tayo dito. Shout out sa iyo, Tata Ayan, umakyat Yotep. na, umakyat na. Ayan, hello, Idol YouTube. Saglit. Saglit lang ha. May pinapayos lang yan. Saglit lang, may pinapayos lang po ko. Magdamit I'm ka. happy to magdamit ka. see you again. Guys, Ayan. Guys, may nakapin po tayo para pasuyo naman po sa nakapin. Dinig niyo ako. Natin yung nakapin, guys. Opo, dinig ka namin po. Ayan. Ba't si Bicol kalahati lang ang mukha nakikita? Buisit ka, Bicol. Kanina pumapanik ako, ayaw mo ko papanikin. Tapos nakita ko na sila Lindra Kitera nakapanik. Tsaka si Boy Bicol. Si Saudi Boy. O si Saudi Boy. Buti lang pinasaya ko sila, ma'am. Sila kamahalin doon kanina. Oo, saya doon eh. Ang saya nga daw. Fiesta doon eh. Oh, kaya nga nag-request ako kay Ma'am Kamahalin. Iata ka namin eh. Dahil nagmumukha kang tanga dyan. Babawi lang ako, babawi. Pabawi Tata Yotep mo. Di, alam ko Hello, naman, ma'am. Tata Yotep, ikaw Hello, Ma'am Lucy. How are you, Ma'am Lucy? Hello, Idol YouTube. I'm happy to see you again. Matutulog na sana ako eh. Huwag ka munang matulog, maaga pa eh. Maingay ba? Itinabi ko na nga yung cellphone ko sa tabi ko eh. Ipe-playlist ko na sana uli eh. Sino ipi-play mo? Alam mo na yun. Ay, salamat. Kaya nga pala eh. Ikaw talaga sa larin, Idol YouTube, no? Maganda eh. Naging 2.8 talaga. 2.8 na ba? Oo, 2.8 dahil sa'yo eh. Kagabi yun eh. 1.65 yung iniwan ko. Oo, tapos ngayon. Tapos siguro whole day mo pinapanood ngayon. 2.884. Ngayon. Ah, ganun ba? Oo. Ay, butal pa talaga. Ayan, 2.8884. Ayan. Ayan talaga, sus. Thank you, Idol YouTube. I love you. Bicol, hindi ka na naman Bicol. Plastic ka. Kaya pala naglalaro ka. Kaya nga sabi ko sa'yo, nagpapantok na ako eh. Iba naman Huwag ka muna matulog. Diba? Ayan, paano? Babawi sana ako ng tulog eh. Kagabi eh. 12:30 na rin ako nakatulog. Ay, tagal mo. Oy, kasi di ba nagkatuwa pa kami ni Lamay kay kagabi tsaka ni Malakat. Oo, Napagtripan. kagabi, saya-saya doon eh. Napagtripan namin si Jomong.
Ngayon, wala ka na naman tulog ngayon. Oo, Sabado pa naman bukas, oh. Bala ko pa naman sana mag-rides bukas. Kaya gusto ko matulog maaga. Para maaga ako magising, magra-rides ako. Oo, ngayon hindi ka makatulog ng maaga. Na malamang. Sinamahan mo kami. Eh. Nako, tinaas pa yung tuloy. Tinaas pa. Ako ng views. Idol Malakas, baka, Oo. Idol Malakas, Ano na ikaw, nangyari? baka iba naman yung ini-edit mo, ha? Nag-edit na naman ng pang 2 hours yan, pang 2 hours. Ayan, nandito din si Malakat 5. Idol Pre- Tim, best friend mo si Malakat 5. Sinundan ka. Premier na, LS pa. Ano yun, ikaw na. Mga premier yan, eh. Ako nga meron akong in-upload na video 35 minutes eh. In-upload ko Ano na yun? lang dahil Lego nahihiya challenge ako din eh. yun. Hindi, Lego- ano lang na walang kakwenta-kwentang upload yun. Kaya Basta in-upload ko upload lang. lang. Oo, para may ma-upload lang. Ang ganda ng pinuntahan mo kanina. Ang daming halaman doon. Oo, doon yan sa mga bayaw ko sa Las Piñas. Kasi nung di ba may premiere akong vaccine? Ayun, nagpa-vaccine muna ako ron. Tapos nag-stay ako ng mga 1 week doon. Taga saan ba kayo, Idol Youtube? Taga Las Piñas kayo? Taga Las Piñas talaga kami. Kaya lang, nakabili ako ng lupa rito sa Santa Cruz, Laguna. Dito na ako nag-stay sa Laguna. Malayo, Si di ba? ang nandun sa Las Piñas, misis ko, tsaka yung anak ko. Nauwi Bakit lang, nandyan ka? nauwi lang sila rito every second week. Kasi si misis ang may trabaho eh. Ako, pensionado na ako eh, pensionado. Pensionado ako ng misis ko. Pensionado pala. ako ng misis ko. Tsaka, Ang sarap Kaya naman yan. ng buhay. Sana Kaya yan. all. Oo, no? Sana nga. Nag-stay lang sila rito na nag-pandemic eh. Mga almost 2 months din sila rito. Ang laki naman kasi ng ano nyo dyan. Yung backyard nyo. Oo. Lalo na yung nakita ko, naglilinis ka doon eh. Ano ito eh, 500 square meter. Oo, laki yun. Hmm. Malaki yun eh. Nung nabili ko ito, mura lang, tsaka hulugan. Mm. Kaya hindi masyadong masakit sa bulsa. Nung Oo. nabili ko. Mas masarap bumili pag mura. No. Pero ngayon, tumaas na kasi. Kasi nung araw Mahirap na na, maghanap ng mura ngayon. kasi nung nabili ko nung araw, hindi pa sementado mga kalsada. Kaya ngayon may sementado na eh. Kaya yan. Tumaas na yung value ng ng lupa. Hindi mo na pwedeng ibibenta yan kasi sayang naman. Oo naman. Nung yung napagapangan ko ng dragon ko, yung lumang bahay ko, binayaran ng ng Napocor. Kasi dumaan yung cable nila. So, wala kaming choice. Buti lang, meron pa ako lupa na pa-extend ng bahay. Nagpagawa uli ako panibago dahil binayaran naman eh. Sabi ko nga okay lang na wag niyo akong bayaran, basta wag niyo nang pag-iba ng bahay. Hindi pa pwede, requirement nila. Kaya yun. Napilitan Pero at least akong gumawa ng binayaran ka panibago. talaga, no? Oo. Hindi rin masayang. Hindi naman, tinignan ko yung kwenta nila triple nung pagkakagawa ko. No? Kaya pumayag na rin ako. Oo, Oo. maganda yun kasi naka-triple ka eh. Oo. May ginansya na eh. Oo. Kaya lang, syempre, iba yung unang pundar mo eh. May value yun eh. Oo, Kaya lang, kasi, no choice eh. pinaghirapan mo yun eh. Mm. Pero okay na din yun. At least may naano ka din naman. May nakita ka din naman. Kung tutuusin, kung wala akong na-extend na bahay dito, kukunin na nila itong buong lupa eh. Hindi ako pumayag.
Sabi ko, kung ano lang yung dapat na sukat ng pag-requirement yung lupa, ilang ang kunin nyo. May matitira pa sa akin, yung unahan at yung dulo. Oo. Kaya sa akin pa Oo rin nga. lugar nito. Di ba? Oo. Ang Idol, galing mga din eh. kapag nga po Smart na din si Tata Yotib eh. Mm. Itlog. Oo nga no. Wala pa. Alas 10 yun, di ba? Alas 10. 10 o'clock. 10 o'clock. Ako, 10 o'clock. Ako magbababa. Teka, hanapin ko lang ha. May premier din para si Malakat. Tapos kayo lang mag-isa dyan. Idol Yotib, kayo lang mag-isa. Hindi. Kasama ko yung panganay kong anak na babae. Nandun siya sa bandang unahan. Kasi meron pinagtayo namin siya ng tindahan. Pinagkakakitaan. Kaya minsan, tsaka yung mga apo ko, nandito rin. Kasama rin naman ako. Hindi din pala kayo malulungkot. Hindi man ako malulungkot kung wala akong kasama eh. Open na open. Open kayo pumasok sa aking bakuran, huwag kang Biyernes, Sabado, Linggo. Dahil uwi ang asawa ko. Diba? May schedule pala, may schedule eh. May schedule. baka bigla. May schedule syempre. Ayan, nandito Mahirap si na, Palabot Bill Vlogs. Mega love shoutout. Salamat po ulit sa padaan-daan dyan. Ako pag uwi ko ng Pilipinas, may kukunin akong motor, may pipick upin ako sa Cubao na babae, pupunta ako sa Tatay Yotib Santa Cruz. Di ba tayo? Sige. Sige ba yun? Sige. Wala akong problema ron eh. Basta huwag Daming mo lang ako alaga doon ni Idol Yotib. Daming manok. Matamis pa naman yung sabaw noon. Oo. Lalo na ko yung papayang isasawag mo magdilaw-dilaw ng konti. Ang sarap. Tinolang ganun. Ayun basta, yung tinulong manok na may luya. Ayun, masarap yun eh. Oo. Madaming luya, no? Thank you Ate sa pagpunta. Salamat po ulit. 15 minutes pa kay Kaitlog. 15 minutes pa. 15 minutes pa. Okay. Quarter to 5 nga po pala. Tapos meron pa yata tayong kay Catch and Fry 10:30. Magkasunod sila. 10:30, ano na yan? Ano oras na sa Janlin? Luchi, ano oras na sa inyo dyan? Sa amin, 11:45 na. Malapit na mag-alas 12. Ng gabi. Anong date? Ano ngayon? Same Friday. date. The same date. Friday. Advance pa. Advance lang 2 oras. 2 oras advance nyo. Oo, advance 2 oras. Kami 5. Sa Pilipinas, huli naman ng 2 oras. Wait lang ha. May kumalampag eh. Baka ninakaw na yung mga manok mo. Hindi. Yung electric pa ng apo ko. Nagkaroon ng problema na lost thread. Yan. Ito yung apo ko. Tulog. Ayan. Hindi, nagko-computer din. Ng yung mga ka-classmate niya. Macho din pala kayo, Idol Yotib eh. Oo nga, Macho eh. Ayan. Macho eh. Macho, no? Wala pang kakupan. Ha? Ilan taong ka na po? Tawa na tawa si Sislin Rakitera. Sabi siya, meron na akong discount code eh. Oo. 71 ka na. Bruno, sobra ka naman. Sobra ka naman. Kalbo lang ako, hindi pa masyado maputi buhok ko. Ako nga, may buhok. Ang tatayo may tumubo na yung buhok ko, mahaba na.
Oh, meron na. Magpapakalbo tayo ulit. Sa akin, medyo manipis yung ano ko ng buko na. Tawa na Saan ka? tawa si Slin Rakitera. Andyan ka ba? Nandiyan dyan? Nasa baba lang? Oo, nasa baba. Nagpabidji-bidji lang. Gusto mo tayo, Tim? Magkalbuhan tayo ngayon. Ay, wala naman operator dito eh. Ah, ganun. Kaya nga sa barbershop ako nagpakalbo. Mahirap din siguro yung magsarili. Mahirap nagsarili. Hindi, madali lang yun. Ano ba yung bilis? Ang bilis makareact ni Idol Youtube eh. Huwag kayong magsasalita ng ganyan. Bata pa yun siya. Hindi kayo palaboy. Bata pa yan. Mas maganda nga pag nagsasarili, adjustable. Yeah. Adjustable yun. Ay, Diyos ko, Rudy. Talagang expert na expert si Idol YouTube eh. Relate agad si YouTube. Pag meron, mas lalo mabilis pag meron imagination eh, no? Tapos tawagin mo pa yung pangalan. Kaya pala nakahubad ka na. Pinapanood ko pala yung co-host natin ha. Hindi naman. Talaga napakainit eh. Oo, mainit yan sa Pilipinas eh. Kailangan mag-refresh. Refresh, Idol YouTube. Laging refresh. Oo. Sabog. Ando pala si Kasunod si ano eh. Sabog. Ando pala si Kasunod sa sniper dyan. Nakalive Ano din. bang pinag-uusapan nyo? Ayan, gusto magkatali si Larga TV, oh. Larga! Bira! Larga TV, gusto mo bang magpakalbo? Pag pumani ka rito, kakalbuhin ka ni Oo. ni Bicol. Magkalbuhan daw kayo ni Idol YouTube at saka ni Boy Bicol. Malaking bulaklak. Hindi. Hindi ako nagtatype doon. Nakasubo ka pala. Yun o. Ala, isipan sila rin sa ni Kasunoy. May pumani kay sniper dyan. Malaking bulaklak. Oh. Ala, isipan eh. Di nila alam kung sino yun. Ayaw niya kita ni ni sniper dyan. Hindi niya kilala eh. Tahan mo nga. Mahirap talaga pag di mo, baka mag-i-spawn pag di nakita mo bigla eh. Tayo pupuntahin mo dito. Sino? Yung Eric. Papapuntahin ko rito, dadalawa nga lang sila ron, no? Ayan, tatlo. Pumasok si Lucy, kaya po naging tatlo yung watching. Oo, pumasok ako eh. Dadalawa lang nga yung tao. Oo. Ayan, nakapina na. Bulaklak, ket. Naka 2 hours na pala ako, Edwin Kasunoy. Ano na ako? Bicol, pang 5 oras man na pala to, Bicol? Opo. Ano nangyari? Kanina ba't di ako nakapanik? Ano ginawa mo? Hindi, mali ako. Dapat pala may pinindot ko yung yung wala may malaking bulaklak. Ano ba pinipindot mo kanina? Hindi ko makita eh. 2 hours lang idol. Malaking bulaklak. Kaya sabi ko. Ano pala ito eh.
Di nakilalin nga ako eh. Pasilip-silip ako dito sa isang monitor. Kasi dalawa to monitor ko eh. Ayan. Si Bulaklak. Dalawa yung monitor ko. Sino si Bulaklak? Kaya yung naka-open yung isa doon sa'yo. Sino si Bulaklak? Yung isa kamahalin. Ako pa tinatanong ni Elin Rakitira, sino daw si Bulaklak? Hindi ko nga kilala eh. Sino yan? Si ano yan? Luchi? Ayan, ayan si Mama Vlog. Akala ko yung malaking bulaklak. Oy, sniper, maliit lang yung bulaklak nito. Hindi malaki. Salamat. Si Idol Basunoy naman ang susunod na. Ayun. Nag-end na. Nag-in na siya. Para isipan sa kanya si malaking bulaklak. Akala siguro niya hacker to eh. Oo. Hindi niya binigyan ng jacket eh. Bye. Si Budol din to eh. Kaya takot mabudol eh. Ay, nagpaalam na. Ay, nagbabay na, wala na. Ay, baka lilipat yung si Kasuroy dito. Sana lumipat yun. Pupuntahin dito. Pero magla-live din si Kasuri. Maglalag din. No. Eh no. Panibago na naman no. Ayan. Talagang maraming salamat, Idol Yuti. I love you. 2899 na. 2899. Talaga, oh. Ayaw nga talaga sa larin eh. Ayan o. 235 transact. Tapos tingnan mo yung tuwad. Itong tuwad, ang pinaghinilaan ko dito si Sniper Jer eh. 18. Si Sniper Jer ang pinaghinilaan ko nito eh. Sabi niya bigyan niya daw ako ng 10 eh. Ayun, may love shoutout sa inyo mga idol. Sabi ni Idol Turbay. Idol Turbay, maraming salamat. Salamat po. Ayan, Idol Turbay. May galap shoutout. Malalaki na Luchi, anak mo. 13 years old at saka 8. 8. Dalawa lang sila. Pero lalaki. Puro lalaki. Puro lalaki. Ayan, ako pala yan nagsasalita eh. Salamat, Idol Yuti, ba? Play mo yung ano ko. Kasi maliit lang yata WH ko eh. Ilan ba yung WH mo na? Nasilip ko na ba? Sinilip ko nung nakaraang araw, mga 1,150 yata yun. 1,150 pa lang? Oo. Kasi habang nag-uumpisa ako sa pag-YouTube, hindi ko man piniplay yan. Tapos may nagre-request sa akin na i-play. Sila yung piniplay ko, yung mga kaibigan ko natin sa Team Repsol. Kaya sabi tapos ko, ikaw, yung mga mga ibang kaibigan ko din na hindi Team Repsol, nagre-request din. Sila ang piniplay ko. Dito na ako nagpi-play nung nagka 1,000 na ako. Pero hindi mo pwede naman. Sabi ni Thinking Body, pwede naman daw eh. Pero minsan lang sa isang araw. Sabi ni Thinking Body, pwede mo i-play yung sarili mo, pero minsan lang sa isang araw, gano'n. Kahit yung mga mga ninja, gano'n? Pwede man daw yun. Ako piniplay yung video ko yung mga ninja. Oo. Kaya na ako eh, nasa 1.3 na ako, 1.3. 1.3 ka na. Di malaki-laki na pala sa iyo. Hindi, maliit na sa akin. Hindi rin kasi ako nag-i-LS eh. Tamad ako mag-LS. Bicol, yung sa akin lumiit. Sorry. Sabi ni Madam Luchi, di malaki-laki na yun sa'yo. Hindi, maliit yung sa akin, maliit. Anak ka lang ulitin.
Lumiliit pala pag senior na. Tsaka, Ano dati, pwede kang magbitbit ng 2 buko. Pwede mo isabit. Ngayon, hindi na Ngayon, pwede isabit yung 2 buko. Mahirap na mahirap. Oh, Kaya pa lala. yan, kaya pa yan. May laban pa yan. Sa madaling araw na lang, sa madaling araw. Nako. Dati 2 buko, ngayon hindi na kaya. Hindi na, miski, ano na lang 2 pirasong mangga na lang pwede, Indian mango. Punsit yan sabi ni May tao pala sa baba. Kung ano na yung pinag-uusapan natin, may tao pala sa baba. Ayan. Tawa lang tao sili, no? Tawa lang tao sili. Buset. Hindi nyo kasi tinitingnan eh. Hindi naman nabusin Hindi naman nabusin Nako. Ayun kaya ano na siguro. Ayan, 60 seconds na lang Kaitlog. Kikaitlog. Baba mo, Tatay Utip. Sige. Kaya gusto mo ko pumanik dito sa LS mo Ginagawa mo akong Ginagawa mo ako night boat. Binaba ko na. Salamat po, night boat. Ginawa akong night boat. Guys, may Tapos- binaba po siya ako YouTube. Ayan. Ang sexy pala ni Kuan, ni Kaitlog. Grabe. Ayan guys, may binaba po si YouTube, si Tatay YouTube. Pakisamahan niyo po kami guys. Labas na naman ang itlog dito na Kaitlog. Lalabas talaga yung itlog eh. Tinalo ako ni Kaitlog eh. For the girls naman to, for the girls. Yung kapo, for the boys. Ayay, may nanalo na. Kailangan tumapat doon sa ano mo Para may kalabang Oo. ka Panalo ka na raw, sabi ni boss Sa Ligo Challenge Sino kaya hamon doon Si Mama Vlog. Si Mama Vlog ang susunod. Magsara muna ka, magsara lang ako Sige lang po. Dito lang ako. Para makapag-type ako. Sige lang po. Bawal na late. Tawa na tawa si Larga TV Nag-enjoy sa atin. Yung tama ba ako Manay Larga? Si Larga TV, nag-aalaga siya ng mga itik ay mga bibi. Parang si Idol YouTube din. May mga Taga saan ba si Larga? Taga Bicol din po. Sa babae, no? Opo. Dito Kailan sila ba uwi? Kapit sa Ben. Kailan ba uwi mo, Bicol? Baka this coming December po, Tatay Utip. Ah, Basta Sige.
Tapos pa natin, nagpapilin lang ang motor. Tapos Magkita-kita tayo kila boss. oo. Di ba Cavite yan si Boss? Si Boss Pinoy Oo. Cavite yan? Hindi, Cavite pero si ano sa Batangas eh. Sa malapit sa Bukana. Ah. Sarap din kaya pumunta doon, no? Oo. Makapunta naman tayo sa Bukana. Saka din, masarap din maligo talaga yung ano, sa dagat. Oo, yung dagat. Yung pagkumahong ka eh, mag-aasin-asin yung balat mo. Oo. Saglit lang. Ano to? Ano nangyari rito? Hindi pa. Intro lang pala. Ayan. Parang naglagay ng napi. Ano yan, napi? Napkin. Napi. Para kunyari malaki. Kaya naglagay ng napkin. Napi. Ano yung pang ano, pang matanda? Pampers. Oh, Pampers. Diaper. Diaper. So, siguro sabi ng diaper nga gamit diaper. Siguro sabi ng mga anak ko wala nang baliw na tatay ko. Ayun, pinapanood ko. Baliw na tatay ko sabi niya. Kaya pala ginagawa nito. Sabi niya. Ayun. Mas maganda yan kung sa labas ng bahay niya ginawa. Di ba? Ayan. Ay, nakabuka ka pa. Oo, tama. Tawanan sila. Parang ang tinitira nila parang condo no? Opo, nasa condo po yata. Para to si Bunjing ba? Para si Bunjing. Ibang kasi yung jogging. Nasa Thailand sila, di ba Thailand? Ganyan na pala costume ngayon mag-jogging, no? Para pag naihiga, doon na lang, diretso na. Kasama na yan, magpupo. Magpupo, yeah. May second runner-up na, May nanalo na. Sa lalaki, may nanalo na. Sa babae, ikaw ang nanalo. Yeah, lakas ng tawa mo, sabi ni Ma'am Kamali. Ibang sound great. Sa guard. Naisip ko na rin yan eh. Kaya lang yung bilihan ng mga Pampers dito, yung halimbawa, ang pinakakokote ay 10, 6, 6 gano'n. Kaya anihin ko naman yung iba. Kung nakakabili. Ha? Makakabili ka ng isang piraso lang. Hindi, dito sa amin kasi sa Mercury lang meron eh. Tsaka sa mga Pure Gold, bundle-bundle na yon. Opo. Si Kaitlog tsaka si Mikay pwede yung pagsamahin. Oo, maano eh. No, puro kalokohan. Bibo. Ayan. Ano kaya itsura ko pag nagsuot akong ganyan, no? Subukan mo. Challenge yan. Idol YouTube. Challenge yan. Tsaka na pag money na ako.
Ganda ng connection. Sabi ni talaga. Ayun. Favorite song. Favorite song. Ay, salamat po. Busit ka, Luchi. Subukan mo yan. Emilastic mo pa rin. Talaga. Tawa na yung mga ay, ay, sabi niya yun. Gunggong, bariling kita, sabi ni Pinoy Banque. Nilplay niya yung sinabi niya ni Palu. Naipit ang itlog. Naipit. Ay, sakit ang bibig ko. Nawala na naman ang anto ko. Hindi ka talaga patutulogin na ito, Lutik. Oo nga. Eh, basa na daw. Palitan ng diaper. Basa na yan. Basta ka pang Nako pa mag-shoutout ha. Oh, lumulutang isingit o lumulutang. Lumalabas eh. Yung nabili niyang pampers panlalaki talaga, na? Oo, pang ano yan? Pang isang mga matanda? Oh, yung panlalaki talaga. Oo, yung nasa higaan na talaga nakahiga ba? Hindi na makatayo. Patayo dyan, i-mute mo yung Ha? i-mute mo yung nahagan mo. Ayun, challenge yan, no? Yun, no? Oo, challenge. Challenge yan ganyan eh. Wala, bawal yan sa amin. Bawal yan dito sa amin. Yun, tapos na. Linkit ka, itlog. Walang niya ka talaga. Bicol, Po, may Ayan. bababa nga ako, patamsakan tong premiera. sige lang po, sige lang po. Patamsakan mo lang. Opo. Ayan po, Ayan. Ayan yan, binaba ko. Bakit? Error ako, error. Nabura. Na-spam. Kuya Bicol, pumatak ka gamit main mo. Lagas ang watch arm mo, kuya. Okay. Sino ba yung attack natin? Attackin natin si ano? Ayan, binaba ko, patamsakan lang, tamsak. Premiere yan. Sige. Patamsakan natin. Guys, patamsak naman. Mali. Ay, sige.
Baka yung iba yung Tignan mo muna kung kanina yung premiere yan. nakita ko na. Galing ngayon dito kay inano na yun, kay binaba na yun kanina ni ni Ma'am Lucy. Yan. Si Ma'am Lucy ba yan? Talagang napansin ko ni Ma'am Lucy eh. Sa akin? Ayan, ano na rin yan. Naka-set reminder na rin. Opo. Kanino yan sa akin? Ah, Ay, maraming salamat, Idol YouTube. akala ko Kanina, di ko binaba ko yan eh. kanina kanina pa pa yun. ba? Oo, kanina pa yun. Wala na yun eh. Kanina pa yun. Ay baka may mga bagong pumanik eh. Tigtam sa kanila. Ninja mo daw gamitin mo, host. Idol, Boy Bicol, sabi ni Palaboy Travel Vlog. Nakita siguro baka nakalimutan mo baka ang min ang ginamit mo. Kanino umatak? Kay bagay, ikaitlog. Hindi, ano yun? Naka-premiere lang naman yan eh. Hindi naman LS eh. Ah, ganun pala yun. Hmm. Kasi Masama sabi ko. nila, pero nakakabawas daw yun ng banana. Pag yung LS to LS, Ah, ganun yun. Ayan. pero kung Hindi ka lang shoutout para- sa lahat. para safe, sumunod na rin tayo sa mga Nakakaalam. nakakaalam. Yung Kaya ba expert mawawala eh. naman na may experience na. Total may mga ninja naman tayo. Oo. At saka wala din namang masama kung susundin natin. Wala din mawawala sa atin. Pabor din sa atin yung Madagdagan pa pabor. nga eh. Madagdagan pa nga kasi alam na nila eh. Expert na sila. Si Bicol kasi naka-LS siya ngayon. Ako kanina pang maga, kaya pwede ko lang gamitin yung mail ko. Alam mo, Idol YouTube, nadagdagan din yung subscriber ko kasi hindi ako ngayon eh, nangisda. Hindi ako nangisda talaga ngayon. Oh. Siyempre, yung mga manunod sa'yo nung mo, didikit yun eh. Oo. At saka hindi siya nalalagas. Hindi nalalagas. Sabi ko, hindi nalalagas. Talaga mga legit. Sa haba ba naman ng mo yun, malalagas pa yun? Pinanood Kasi nilang yun? pinanood talaga nila yun hanggang dulo siguro. Gandulo. Pagkatapos nga nun, reply pa nila uli. Oo. Inisip ko din, baka mga ninja mo din yun na dumikit sa akin eh. Idol YouTube eh. Hindi na. Ilan ba? Apat lang naman ang ninja ko eh. 60 yun eh. Nadagdagan yun na 60 na banana. Maraming dumikit sa'yo. Yun, makikita mo na lang sa viewer mo at saka sa thumbs up. Talaga maraming dumikit. Pero natakot ako baka sumubra pa yung tuwad kaysa tamsak eh. Bali wala naman yung tuwad na yan. Ngayon, si Bobo Ram. Nagpaano yun nag-LS. Tuwad challenge. Talagang ayaw niya na may thumbs up. Puro tuwad ang ginamit. Puro tuwad talaga. Oo, puro tuwad. Yung ibang tropa, thumbs up. Oy, tanggalin niyo yung thumbs up. Tuwad ang gawin niyo, tuwad. Si Bobo Ram. Tuwad talaga. Oo. Tuwad talaga lahat. Magugulat na lang yung tao. Bakit tuwad to? Wala man lang isa. Kita mo ang viewer mo. 2.9009. Viewer mo. Ikaw, piniplay mo dyan eh. Hindi. Gasino na lang naman ako. Isa lang ako, di ba? Ayan. Oo nga eh. Siguro nga eh. Kahit saan-saan na nakapunta yung video ko. Baka nasa all over the world na to. Baka umuwi na yan ng Pilipinas ba? Tapos yung may-ari, nandun pa sa Australia, hindi pa nakauwi. Hindi ba natapos tong linggon to? Baka 1 million na yan. Talaga, sana nga eh. Siguro, ewan ko kung mahirap siguro yun. Dagdag watch hour yan ba? Oo, dagdag din yun. Tingnan ko nga kung magkano nadagdag sa WH ko. Tingnan ko mamaya.
Mm. Doon ko na lang sa isang computer tingnan. Kasi yung mag-LS ka ng 3 O, 3 oras? 3 oras, pumapalo rin ng mga ilang ano rin eh. May type, ano yata, parang plus 10 hours, gano'n. O, Ah, depende sa anime, sa viewer. ganun pala yun? Depende sa viewer. Kasi no, kung nakaraang linggo, hindi ako nag-LS, ano na ako eh, 1-2. Tapos hindi ako nag-LS, bumaba, naging 1-6. Mm. Tapos 3 araw akong sunod-sunod nag-LS, naging 1-3 na. Oo, tumaas. Mas Malaki din malakas, nadagdag. Ano? mas malakas ang ano ng LS kaysa sa mga upload video. Oo. Tsaka ang laking bagay din yung Premiere. Tapos nga Oo, may yung group Premiere. may grupo tayo ng sumusuporta sa ating team. Oo, Laking malaking bagay. dagdag din yun. Mm. Doon ako madagdagan sa Premiere eh. Kaso lang, tamad ako magpa-Premiere. Kaya naisip ko din, sabi ko i-Premiere ko na lang kahit ganito, kahit ilang minuto lang. 9 minutes lang yung Premiere ko ngayong Sabado. Nakaraan. Pero maganda yun, limit mo hanggang 15 minutes para Oo. maganda-ganda yung once hour papasok. Oo. Pero yung video, medyo kailangan bibitinin din yung manonood. Gawin na lang 10 minutes. Para bitin. Kasi yung video ko, yung Ligo Challenge ko mataas yun eh. Pinutol-putol ko eh. Pinutol-putol ko, sabi ko bitinin ko nga lahat. Parang 10 minutes lang to, 10 minutes and 21 seconds eh. Oo, madali lang yun eh. Pinutol-putol ko eh. Nilamig ka na siguro. Hindi, inaandok ako doon sa tubig kasi mainit. Sarap matulog doon. Oo, kaya sabi ko, maligo na lang ako. Marami pa yung posisyon yung ligo-ligo eh. Kailangan i-edit kasi, siyempre, baka sabihin ng iba talagang bakat na bakat eh. Ayan, sabi ni Palabo 20 minutes para pag money, madaming ads yung pumasok. Oo. Ganun. Naisipin ko din, baka makatulog yung manonood eh. Baka antukin pa. Hindi, may inaabangan eh. Ikaw, Idol Yote, ba? Antukin ka no, pag ganun, katagal. Hindi, inaabang ko bumagsak yung tuwalya. Oo nga eh. Kapit na kapit yung tuwalya eh. Kapit na kapit. Kapit na kapit eh. Residence na kayo dyan? Ayan, sabi ni ano na ako? Australian citizen na ako dito. Dual ako. Dual. Oo. Kasi, pero yung mga anak ko, may mga Filipino passport din kinukuhaan ko kasi dati, sa Pilipinas kasi, Filipino passport ako. Lagi ako niloloko yan taga-airport. Lagi ako napirahan dyan eh. Dahil akala talaga, turista lang. Lagi ako pinipirahan dyan sa airport eh. Sasabihin ba naman na yung anak mo, expired na yung pag-stay niya, na overdue na yung anak mo sa pag-stay? Sabi ko, Pilipino ako eh. Kailangan bitbit ko yung anak ko. Alangan naman, yung anak ko hindi kasama. Hiningihan pa ako ng malaking pera. Sabi ko, wala na akong pera kasi iniwan ko na sa pamilya ko. Saan airport? Airport dito sa atin? Doon diyan sa Angeles. Pampanga. Tapos sa Ninoy Aquino din. Ninoy Aquino din. Lalo na yung nagmamadali ka. Tapos gusto mo nang magpunta doon. Tapos sasabihin ba naman, kailangan ka magbayad ng travel tax. O sige, dati kasi minsan, pagkasama ko yung asawa kong foreigner, hindi ako hininga ng travel tax nung Filipino passport pa ako. Nung time na ako na lang mag-isa kasama anak ko, hiningan ako travel tax. Di pumila ko doon, ang haba-haba ng pila. Nagbayad ako. Walang pagsukli. Ano ba yan? Walang pagsukli. Sabi ko, sa inyo na lang yan susukli. Aalis na ako. Ganon sila eh. Mga sila talaga, eh. matatakot talaga sa airport. Sasabihin, walang sukli. Ano ba yan? Ba't walang sukli?
Kaya sabi ko, 1,000 yung pera ko. Sabi ko, sa inyo na lang yan. Alis na ako. Hingi pa kayo, mahingi ako sukli. Wala pa kayong panukli. Kadami-dami ng taong nagbabayad. Tsaka dito lang sa atin sa Pilipinas talaga, ultimo yung bagahe mo, lalagay mo sa trolley, may bayad kada piraso. Oo nga eh. Kasi, Samantala sa ibang bansa, hanggang sa parking lot, madadala mo yung trolley, yung lagay ng bagahe. oo, wala problema. Kahit ibitbitin mo pa yan, ikarga mo pa yan, isama mo sa bahay, walang problema yan. Oo. Kahit iuwi pa yan, trolley. Oo nga, dito wala eh. Wala problema dito. Pero may talagang may limit talaga. Yung 20 kilos, yung mga ganon. Isang tao, 20 kilos, 25 kilos, ganon. Saka yung Pero sa cherry. Oo, yung mga ganon. Okay naman din yun yung ganon. Eh, kaso lang, pero dito may stricto sila dito yung magdala ka ng mga pagkain. Itatapon nila yan. Lalo na pag hindi mo inaano sa kanila. Dinedeclare, no? Oo, declare talaga. Pero pag hindi nila kilala, kahit i-declare mo, itatapon talaga nila yan kung wala kang magaling na explanation. Buti na lang expert ka sa pag-i-English. Hindi yung ano din, kalabasa pa rin. Kalabasa pa rin. kaya yung mister mo hindi siningil doon sa airport natin dahil nahirapan sila Oo, hindi sinisingil doon eh. Pag nandiyan yan, hindi ako sinisingil. Kaya sabi ko, nung ako na lang ang pumunta doon, sabi ko, hindi, wala nga akong binabayaran nung isang taon eh. Ngayon, wala din akong babayaran. Yung pala nanghingi sa akin, sabi ko, wala akong binabayaran last year. Sabi, may bayad may bayad. Pati anak mo, isama mo, may bayad din. Anak ko, Australian citizen tapos magbabayad pa yung anak ko. Sabi ko, ano ba yan? Pero ngayon, Australian na yung passport ko, hindi na sila makasingil sa akin. Hindi na. Pero minsan yung asawa ko, kasi nakalagay doon, pag pumunta kami ng ibang lugar, kasi maggala to asawa ko yun, nagbibigay talaga kami kasi baka kailangan ba. Pero ito asawa ko, namimilit kahit sabi ko, hindi tayo pwede magbayad kasi ganun, ganyan. Sabi niya, subukan natin siyempre, gusto din naman ng mga Pilipino na may magbayad. Hinayaan ko na lang din, magbayad ka, bahala ka, pira mo yan may resibo naman, may resibo. Oo, may resibo sila, pero talagang, sabi ko last year, nagpunta kami ng Cambodia ba? Sabi ko last year, wala naman tayong binabayaran pupuntang Cambodia. Sabi niya, nakalagay doon, may bayad daw Kaya yun, nagbayad kami. Kaya ganun lang. Pero at least, hindi naman ganong malaki. Hindi katulad noon, malaki sila manghingi. Nahingian nga ako ng 3,500 noon. Basahin mo yan. Malaking hiningi. Kasi basahin mo yung message ni Travel. Palaboy. 2 minutes para pag money, madaming ads pumasok. Ayan. Yan sabi. Tapos, mag-streaming kasi sa ganun, mga organic viewers ka na mataas view mo doon. Oo nga. Yan ang sabi ng ating sekretary na si Inday Palaboy Travel Vlogs. Kasi nga maganda yung view Oo. Tama-tama pag nag-money ka tapos ganyan ang view mo. Yan ang puputok sa puputok sa sa takilya. Puputok sa takilya. Kamusta mga pala yung pizza mo? Magaling na? Nawala ininom ko ng antibiotic, umatras, sabi ko, hala, paano yung siyempre may patay-patay na mga dugo yun sa loob, no? Sabi ko, paano yun, dinidrain yun ng gamot? Oo, tinutunan na ng gamot yun. Kaya lang, pagka gano'n, may time na bumalik uli. Oo nga. Sabi ko sa asawa ko, punta mo na siguro ako sa hospital kasi ipatanggal ko. Nung sinabi ko kahapon sa asawa ko, tinignan ko ngayon, lumiit siya. Umatras. Natakot siguro. Gawa ng antibiotic. Oo.
Pero grabe yung antibiotic. Kailangan inumin ko yung antibiotic bago kumain. Kasi pag inumin ko yung antibiotic, bago ako matulog, gihilab yung tiyan ko. Parang nagrambulan sa loob. May side effects sa yung antibiotic. Oo. Meron talaga gano'n, nakaka-apekto sa sa stomach. Oo. Ng antibiotic. Masyado matapang. Matapang. Kaya dati binigyan ako amoxicillin ng doktor. Sabi ng doktor, bigyan kita ng mas strong. Kasi dito mga GP general practitioner dito, alam nila lahat-lahat ba. Kaya wala namang problema dito sa doktor kasi kami pa nga babayaran kung manganak kami dito. Bibigyan pa kami ng pera. Oo. Walang bayad dito lahat-lahat. Kahit operahan ka pa, kahit anong operation, kahit ano. Basta public lang, pero yung mga public hospital dito, napakalinis. Kasi naman may mga insurance na kayo, tsaka yung mga tax nyo talagang pasok na pasok sa gobyerno Oo. Yung asawa ko, pero wala, kahit walang tax, kahit wala kang ibayaran na tax, libre talaga lahat dito. Dito ang dito sa Australia, ang social security dito sa Australia, mas maganda kaysa Amerika. Maganda dito. Kaya maraming spoil din dito, maraming hindi nagtatrabaho, sabihin na may sakit ako dito, may sakit ganyan, babayaran ka ng gobyerno. Oo, may bayad dito walang trabaho, binabayaran Para silang rito, mga senior citizen na kumukubra ng buwan-buwan. Pero dito, yung mga senior citizen na makakatanggap lang sila ng ang tawag diyan, yung benefits nila. Yung ganun, mga pag 67 years old na, may pensyon na, pensyon. 67. 67, pambili na lang ng gamot. Pupunta ako dyan pag 65 na ako para may pension ako. Maganda dito. Maganda talaga dito. Tapos pag wala ka ng pamilya, tapos sabi may sakit, yung mga ganun, yung may mga sakit, punta nursing home. Wala namang babayad sa nursing home kasi gobyerno nagbabayad diyan lahat-lahat. Para home for the ages. Mas maganda din doon, may mag-alaga. Kaso lang, kasi doon iba talaga yung buhay sa loob at sa labas. Siyempre. Parang kinakwarantin ka doon Saka limitado siyempre ang kilos mo. Oo. Tapos, yung iba talaga ang buhay doon kasi nakatapos man din ako ng nursing course, hindi ko lang ginagamit. Nag-training din ako sa mga hospital na mga ganyan. Kawawa din yung iba hanggang sa hindi na makalakad kasi siyempre paikot-ikot ka lang sa loob. Tapos masarap din naman yung pagkain. Pero pag Pilipino ka, talagang wala kang choice, walang rice doon Walang rice sa nursing home. Kaya yun, tapos ang ginagawa lang wala namang nanonood lang ng mga TV. Nagpi-play sila ng TV pero yung mga tao hindi naman nanonood, natutulog naman yun sa mga wheelchair nila. Parang may naririnig lang, no? Oo, kawawa talaga yung mga matatanda na sa wheelchair lang. Pinapaupo nga nila doon sa living room, sa lounge room. Pinapaupo nila pero piniplay nila yung TV. Parang hindi naman nakikinig kasi parang natutulog na lang kasi matanda na ba. Tapos, mahirap na din Yung iba nakakalakad pa, okay naman. Kaso lang, may mga activity ginagawa. Yung magtatahi, yung mag-drawing, yung mag-color-color, yung mga ganun lang yung parang, para meron lang silang libangan. Oo, pero boring na libangan Dapat may cellphone din sila sana para kahit iPad ganun. Kaso lang hindi nila tuturuan paano ng iPad Dapat ikaw Idol Yote, mag-request ka din ng iPad, ng cellphone kung sakaling darating ang panahon. Sabi mo, gusto ko mag-YT dito. Magandang yun.
Tapos, tapos, vlogger ka na, no? Iba-vlog mo yung ba-vlog mo yung Oo. istorya ng mga kasama Oo, mo ron. istorya ng kasama mo. Kanino? Yan, nag-stay. Ay, oo nga pala, no? Cats and Fry. Teka. Punta man ako sa GC. Kunin ko, nalibang na tayo. Oo, nag-enjoy tayo sa kakwento eh. Saglit lang, ha? Yan, isa pala. Oh, yan na, yan na, yan na. Binaba ko na. Hilo na daw si Saudi Boy. Idol. Huwag kang magpapahilo kay Idol. Oh, hindi nagja-jacket si Cats and Fry, ah. Hindi pa ako nagko-comment. Ayan guys, samahan niyo po kami sa Ayan, ipipin ko po yung ni Tata Utip. Asan ba? May tuwad pa naman siya. Oo, meron isa. Hindi pwede. Guys, samahan niyo lang po kung may binabas si Tata Utip, ha? Okay lang yan, Sir Boy. Alam ko naman na kailangan mo yan kasi Biyernes ngayon. Maraming walang bra. May tuwad ka agad siyang isa. Grabe naman. Kaumpisa pa lang, may tuwad na kaagad. Sa akin, ang tagal kaya hindi ako nagkatuwad. Nagkatuwad ako kanina lang mga mga pagising ko sa umaga. Kagabi, wala pa yung tuwad kagabi eh. Oh, kagabi wala eh. Alam ko na kung sino yung mga nagtuwad niyan. Oo nga eh. Yung mga nabitin. Yung mga nabitin, nagtuwad. So, ibig sabihin, Idol Utip, hindi kayo nabitin, no? Ay, hindi. Solid. Sulit talaga eh. Meron nga rito meron ako napanood. Yung ganyan, yung suot mong ganon. Plastic na plastic yan, clear. Yun ang ginamit niya. Talagang bakat na bakat yung sa boobs niya. Pero nakapanty naman di ka. Yung sa boobs niya, bakat na bakat. Alam mo, ang kumukuha ng picture, yung asawa niya. Ako, hindi ako komportable sa asawa ko kasi hindi magaling magkuha ng picture eh. Hindi, ang nakakapag naman, asawa mo, kukuha ka ganun, tapos papalabas mo sa iba, di ba? Okay lang yung damit eh. Yun plastic bag na clear. Yung plastic bag talaga suotin. Oo, suot niya yung plastic bag na clear. Grabe na Tapos yun. naliligo. Ay, hindi ko kaya yung ganoon. Tinatanggal ko nga yung yung nagbabakat ba. Sabi ko, ay, tatanggalin ko to kasi baka sabihin, ay, bakat na bakat eh. May may nagsabi sa akin, i-public ko daw yun kasi yung sa kanya, tinanggal daw ni YouTube. Paano naman kasi yung naliligo siya, wala naman kasi siyang damit, wala man siyang bra at saka pante. Nagsuot lang siya ng damit na manipis. Bumakat ng gusto. Oo, kaya siguro, kasi iba din naman siya kasi pag nagbibideo siya, yung camera kasi, talagang, point talaga niya sa puwet ba? Kaya siguro doon, nakitaan siguro ni Lolo na hindi maganda, kaya yun.
Siguro yung kanyang harapan lumabas yung hair. Oo. Di ba? Kasi, tsaka pangit din naman yung walang talagang pangsuot na yung pang ilalim. Kasi, Wala nang thrill. Mas maganda inuubara mo pa lang no? para may Inuubar- thrill din ba? Inuhubaran mo sa paningin. Oo. Yung thrill, may thrill din naman para bitin na bitin eh. Oh. Pero hindi naman nabitin si Idol YouTube, walang problema. Wala nang bibitinin. Bantay talaga ni tatay. Talagang walang tulugan to si Idol YouTube eh. Hindi yan. Walang tulugan dito. Alam, mag 12:37 na dito eh. Andiyan pala si Idol Jonathan Siconde, so dumadaan. Lin, wala naman kasi akong kasama rito. Kaya iba na lang yung binabantayan ko. Ang galing naman. Binantayan din niya doon yung yung playlist ko. Sabi nga ni Macy's kanina kasi, nakinig siya sa LS ko kanina at Macy's. Sabi gano'n, ano kaya yung pinagkakatuwaan dito kagabi? Kaya ganyan, baka yung nabitin o sumakit ang mata. May message ako, ano ba yung pinanood nyo kagabi? Tuwan-tuwa kayo lahat sa LS mo. Sabi ko, di ba Sayang, alam mo hindi ako naman, napaga kanina eh. di ba sabi ko naman sa iyo, may LS si Madam Lucy, yung Ligo Challenge. Yun ba yun? Sabi niya ganyan. Kaya pala eh. Natawa pa naman ako doon. Supportive naman misis ko eh. Sabi, go lang. Kaya, talagang idol na idol kita. Kasi, kahit matanda na ka na, totoo naman, aray. Sakit sa likod. Yung nagustuhan ko talaga sa'yo kasi kahit ganyan na yung edad mo, o wala nang matanda doon, ha? Kahit ganyan nagpupusin ka ng Tata YouTube, tapos, palaban. Tapos, yun, ngayon, nakita mo, ibang-iba kasi yung unang mga video mo sa yung ngayon, yung bagong video na malayo na yun. Talagang, kahit sino naman, talaga Tata YouTube, tawag mo? Umatak ako rito, nagkamali ako ng pindot. Hindi ko na inipan. Ano sabi? Baka nilagay mo yung pangalan ko dyan. Ay, buti lang, hindi yung channel mo. Kalabaw lang natanda, Kuya Boy. Oo nga. Hindi tayo naman. Kasi yun ang nagustuhan ko kayo. Kasi una akong napunta dito sa atin sa grupo natin, di ba? Kahit natin. Siguro mga isang linggo sa 1 linggo. Nung nakapasok si Tata YouTube, nakita ko yung mga pag-video niya doon. Nakita ko yung mga sumasama sa kapitan mga coaches na nagbibigay ng mga ayuda sa mga doon sa barangay nila. Alam mo Tata YouTube, nakakuha ko ng idea dito eh. Kasi this coming, nauwi ako ng Pilipinas this coming December. By January, pupunta ako ng Quezon. Kasi yung dati kong boss, babalik ako sa kanya, pinabalik niya ako. Ngayon, tinawagan ko, pinausap ko, sabi ko, kasi ganito na ako ngayon, ganito, ganyan, ganon. So anong problema natin? Ay, wala nang pong problema.
may idea lang ako kung papayag ko pa ako, gusto ko lang ng video lahat ng mga pagtulong ninyo sa mga tao. Kasi talagang matulong din naman yung nang nangyayari sa bayan natin, bayan ng, kasi taga Quezon ngayon, bayan natin, ganyan. Gusto kong kunan kayo ng video o ng mga reaction nyo kung ano mga nangyayari sa bayan natin sa vlog ko. Tapos siyempre, naka-live minsan, naka-live, bray, ipakalat yun sa ano. Siyempre ka po, kung YouTube community ka, makikita yun. So, yan, i-expand ngayon yung ng bayan ko. Nakakaalam kung anong mga nangyayari sa bayan. Diba? Hindi lang yung bayan mo yung nakakaalam. Kakalat. Kakalat. Si Idol Yote, dito umatak sa kay Boy Bicol. Tingnan mo dito, umatak Baliktad yung atak Sabi niya naman, okay yun, magandang idea yun. Sabi niya sa akin. Pero pagka yung mga sensitive na ikakat mo na yun. Oo, siyempre labas na ako doon. Hindi ko mag-ano. Siyempre. Ang ano ko lang, yung pagtulong mo sa kapwa, sa bayan mo, yun lang. Kasi yun lang ipapublish. Oo, ako mag-drive Ako mag-drive sa kanya. So ngayon, alam ko kung saan siya pupunta. Alam ko kung anong mangyayari. Kaya doon ko siya, habang nasasakyan siya, for example, nagla-live ako, nasa loob siya, sasakyan, sakay ko siya, di ba? Nagla-live ako. Ano niya sa ito, ganito po, papunta ako ng ganitong lugar, ganyan, papunta ganito. Kaming tulong. Ganun, alam mo yun? Kaya doon ko matatayutin na na yung idea na yun galing sa'yo. Kasi alam mo yung ginawa kong yon, sa may pantry, nag-aalala pa kayo namin Kasi crowded yung tao. Di ba? Crowded. Baka makita. So, ang ginawa ko, focus ngayon ako sa palawag ng tao. Hindi sa dulo, hindi ko kinukunan. Di ba? Oo. Kasi ng barangay captain yun, pag nakita, masisilip yan. Yung nakapila lang. Kung ano yung magandang angle. Kaya yung kapitan namin, nung tinalabas ko yun, tuwan-tuwa siya, tuwan-tuwa yung kapitan. Good job daw, good job. Hindi kasi doon press ng tao, hindi lang yun nakarating sa bayan, sa baryo ninyo, Tatayutin. Nakarating yun, like dito, kita mo, nakarating sa Australia, nakarating sa Saudi, sa Italy. Maganda yung ginawa ng barangay, di ba? Oo, maganda yung Siyempre, ako, pinagmamalagay ko, itong kasama kong matanda, matanda. Diba? Maganda yung pinapakita ng barangay nila. Diba? Na-express ng ibang tao yung pagtulong ng barangay na yun. Dawat. Kaya nakuha yung idea na yun. Kaya tinawagan ko yung dati kong boss. Yun, pumayag naman siya. Kita mo yung intro ko pa lang sabi ko. Sabi ko yung mga mga gulay na ilalapit na natin sa ating mga kapwa Pilipino. Kasi yung ibang pantry, dinadagsa sila ang pinupuntahan. Kaya ang ginawa namin, idea namin ng kapitan, ilapit na natin sa bawat sitio. Ayun. Kaya maganda-ganda yun. At least hindi na sila lalakad pa kung na malayo para pumili ng gulay. At saka exercise din yun, Idol Yotem. Exercise din yun. Nakamotor yan No, dati nahihiya pa ako mag-vlog ng mga ganon Dati nahihiya pa ako. Nung medyo, yung confident na. At saka yung ang laking bagay nung ginawa sa akin ni Boss Pinoy, yung
pinapanik niya ako sa LS niya para makilala. Nung araw, meron akong LS na pinupuntahan. Pinapapanik ako. Dinadala ako, wala akong camera yun sa aking yung aking computer, walang camera. Kasi nahihiya pa ako eh. Nahihiya pa ako. Nung si Boss Pinoy na nagpakita sa akin yun, nagkaroon ako ng confidence sa sarili ko. Kung tanggap ako, kung ano tanggap nila. Kaya, kasi meron iba, parang, pumanik ka sa LS, di may mapasa yung pangalan mo, hindi ka ma-shout out, diya. Pag na-shout out ako nung araw, tuwa na ako, napansin din ako. Oo, yung ma-mention yung pangalan natin, nandyan tayo sa baba, no? Oo, yun. Diba? Oo. Pagpunta ka na ibang LS, hindi mapapansin. Oo, pag pumunta ako, tapos hindi ako pinapansin, lumalayas ako. Minsan nga, binabaklas ko, naiinis ako eh. Baklasin ko nga. So, comment ka ng comment bago, tapos hindi rin mababa yung mong comment mo, di ba? Oo, tapos marami ka nang dinikitan, tapos hindi man lang ma-mention yung pangalan mo. Oo. Oo. Ako talaga, ipakita ko sa inyo ha. Nung bago lang ako sa YT, nung bago pa ako, nililista ko yan. Yan o. Nililista ko yan. Kung sino ganyan din ako. Yan. Oo. Nililista ko yan. Kung sino na yung dumikit, kung sino na yung dumikit, nga gano'n. Oo. Nililista ko sila. Tapos, sabi ko doon sa kaibigan ko, bakit gano'n? Yung ganyan, bla bla bla. Sabi niya, yun, pagka binaklas mo yun, pagka tinanggal mo yung ano mo, tinanggal mo yung nag-unsubscribe sa kanya, magbabawas na siya ng subscriber, magbabawas din siya ng watch hour. Naisip ko, kung ganun pala mangyayari, hayaan ko na lang. Kasi baka yun din ang gawin sa akin na baklasin nila ako. Siyempre, mawawala yung watch hour na pinanood nila sa akin. Kaya hinayaan ko na lang. Bahala kayo dyan. Manood kayo o hindi, okay lang. Ako isang beses lang naman nangyari yun eh. Yung talagang, kilala niyo yan siya eh. Nainis ako dyan. Kilala niyo yan. Wag na natin i-mention ang pangalan. Oo nga eh. Talagang, wala talaga. Sabi niya, sino to? Sabi ko, minensyon ko yung pangalan ko. Eh, ibig sabihin, nakilala na niya ako, nakapunta na ako isang beses, pangalawang beses ko nang balik. Eh, pagkatapos nun, hindi talaga niya pinapansin na, wala talaga. Tapos may marami na akong nadikitan, wala talagang mention. Sabi ko, nakakasakit naman ang damdamin yung ganun. Tapos, umalis ako, marami ako nadikitan, hindi ko binaklas yung dinikitan ko. And then, binaklas ko, yung host, binaklas ko, mahal. Sabi ko, baklasin nga kita. Oo. Kasi yung dinikita mo may babalik din naman sa iyo dahil pag nakita yung dikit mo Oo. Pero sa kanila na din yun, kung babalikan nila ako, hindi. Kasi hindi man sila nag-sub to sub sa akin eh. Yung iba talaga, nagsasub to sub yung may mga kasi yung lapagan talaga, sub to sub talaga, suklian, nagsukli talaga ako. Minsan yung hindi magsukli, sineshout out ko, minsan sinasabi ko, mga friendship, balik naman kayo pag may time, ganon. Eh, yung iba, hindi talaga bumabalik, matigas ang ulo, hayaan ko na lang din sila, oy. Oo, mayroon po talagang ganon. Nangyari din sa mundo. Kaya, naano ko rin, na-appreciate ko rin yung mga kung anong ginagawa yung mga nauna kong napuntahan. Tapos, ganun din. Ako ngayon, na ganito, nag-LS na ako. Nagkaroon ako ng marami ng nadagdag yung subscriber ko. Kaya, hinahayaan ko na lang. Pero, promise to God, talagang pinapangako sa inyo, lahat yung nakaano kayo dito sa akin, naka-pin. Ang tawag nun? Bell all. Yung talaga yung notification ninyo. Once na may pumasok, kayo, papasok talaga yun. At papasok. Notify
Kaya minsan pagka hindi ako busy na dito sa ano natin, sa group natin, pinupuntahan ko sila, dinadalaw ko sila. Oy, baby ko, long time no see, ganyan yan, bla bla bla. Siyempre, kasi inaano mo na yun eh. Kilala ka din nila. Pero yung iba talaga, kaliwan eh. Dapat kahit bago man o mga lumang kaibigan, dapat wini-welcome ba? Yung talagang Oo. Saka minsan yung talaga. yung pupunta mo yung mga sikat na na talagang libo-libo na yung mga subscriber nila. Ang hirap pumasok, ang hirap ma-mention. Bakit hindi mo rin sila masisisi? Dahil ang bilis ng angat ng ng Oo, yung mga ganun. mention di ba? Pero Hindi yung iba, ganda yung mga mapapansin. 25, si ano nga, si Boss Pinoy, makaya man niya basahin lahat nga eh. Kahit marami, di ba, 50-50 na yun, 600, naakit na yun ng 65 eh. Yung tao. Nababasa niya isa-isa, no? Oo, napapansin niya eh. Napapansin nga niya ako eh. Tapos, lalo pag yung may umatak, di ba, may aatakin tayong mga premier. Nakikita niya kung sino yung pumupunta ron. Yan. Sandali lang, Ma'am Lutfi, sandali lang po Yun, 1 minute lang. Nung na pumalik ako sa Tugs family, di pasok ako sa good morning. Tapos, sige, sama tayo rito sa atak. Pero di pa nila ako masyado kilala. Di sama ako sa atak, ganyan. Tapos napansin niya, ni Wapanot, ni ako, to vlog. Ito si Yotid, kanina pa sumasama sa atak to eh. Ipin natin to. Yun, doon ako nag-umpisa noon. Kaya nung pinangat ako ni boss ng nasa 900 na ako, nahirapan sila magpa-graduate ako ng 1,000 dahil halos lahat dikit na ako sa kanila. Kaya ang ginawa nila, binato-bato nila ako sa ibang nag-ALS. Yun, kaya nakagraduate ako. Kina Ma'am Merlita nga eh, pumunta lang ako isang beses doon, inatak na ako bigla. Sabi ko eh, bigla talaga, tapos pinapabalik pa, sabi pa, pag 900 ako, pag graduate nila ako ng 1,000 kasi sinabi manibo sa akin na papuntahin ako doon sa Tugs family. Kaya yun. O si Ma'am Merlita, mabait yun si Ma'am Merlita Perez eh. Oo, kaya lang ang problema nga, yung paggagalap mabilis ang angat, minsan hindi mo rin maano yung kagayang na rules natin. Manood mo na kayo ng 3 minutes pataas. Yung iba hindi. Pag pin sa'yo, sub kagad, tapos na. Kaya nalalagas, di ba? Katulad nung may nagpalaro ng bingo, sabi ko, ano kaya to? Subukan kong pasukin kasi nakita ko, mga 16 yata yung tao. Abay, biglang dinikitan ako, nagsabi na doon na, 1 luchi. Sabi ko, hala, nagulat ako. Kabilis-bilis naman 1 luchi. Di ba? Yung bahay ko lang diretso nila dinikitan, hindi na tinitingnan nila yung video ko. Yung video. Yung video. Pagkatapos noon, mga ilang oras lang kasi maglagas na din si YouTube. Nalagas din yung 10. Wala din nangyari. Nasayang din lang. Nasayang lang din. Kaya sabi ko, pero pinipili ko lang yung pinapasukan ko. Pinipili ko lang yung, lalo na pag hindi natin ka-team. Ako pag ka-team natin kahit hindi ako magbaba ng bahay, basta bumisita lang ako, okay na din yun. Kahit walang magdikit sa akin. Pero yung iba, pinipili ko lang. Minsan nagtatampo na nga ako sa iba, hindi ako pumapasok. Kasi yung iba naman, dapat yung bahay nila i-promote. Yung pinopromote naman, malaki pa sa kanila yung bahay. Yun, minsan di ba ganon? Oo, puntahan niyo si ano yun, maganda yun doon kasi maraming bisita yung gano'n, pabalik-balik. Sabi ko, nakakasawa ka naman, kami nangangailangan dito, hindi mo man kami mai-promote, hindi mo nga kami maipinpin eh. Lalo pag member niya yung promote niya, member niya, naka-member sa kanya, naka-join button yun. Yun naman isang priority nila yun eh. Ganon, pag naka-join button, bago, super chatter pa, yun. Priority, iba ganon eh.
Sinubukan ko rin mag-super chatter. Ito na mga account ko, mag-expired na. Kanina nga hindi nga ako sabi ko nga kay Idol Kasunoy kasi nanalo man sa last comment kagabi. Next week ko nalang padala yung panalo kasi na-cancel yung account ko kasi yung ATM ko, pinapadala doon sa kabilang address, doon sa una naming address. Kaya kinuha ng bangko kanina yung account ko. Sabi niya, i-cancel muna. Hindi ako magkapadala kay Kasunoy. Sinubukan ko din mag-super chatter. Sabi man, mag-expire na daw ng 1 buwan na yung ko. Yung Kaya card ayun, mo. wala. Yung ATM ko, di ba? ATM talaga ibabayad niyan? Oo, Idol? oo. Kaya hindi ko ba nasubukan kung paano maging super chatter. Sabi ko, pag makakuha ko kasi kumuha ko 2 account, yung isa gagamitin ko yun sa online. Kasi kung sakali mang ma-hack, ma-scam yun, at least, hindi yun, wala doon, konti lang yung pera doon. At saka Kailangan yung pag kasi, yung requirement ng YT kung saan papadala yung sweldo mo eh. Oo. Isa lang account ko, nagpapagawa ko ng 2 kanina eh. Paggawa ko kasi kailangan, yung isa gagamitin ko yung pang super chatter ba, yun, just in case na, gusto natin magpalipad, yung mga ganun, pang dagdag kunti lang. Para lang din sa Team Repsol, hindi naman hindi ako magpapalipad doon sa ibang hindi Team Repsol kay mahirap na din. Kasi pag naman, babawi rin naman sila sa iyo. Ganun lang. Ikot-ikot lang yan eh. Ikot-ikot lang yan. Masaya na nga yung iba eh, kahit binibigyan ng 50 pesos, masaya na nga yun. Oo naman, pandagdag, yung sabi nga yung konti pag napagsama-sama, di malaki na. Oo, malaki. Tapos, hindi lang naman isa ang nagbibigay eh, marami naman. Marami namang may mga mababait na puso dyan. Saka yung mga talaga nakakaluwag-luwag na, di ba? Oo, yung mga may sahod-sahod na, yung malalaking sahod na, yung mga ganun. Tayo, wala pa tayong sahod, Idol YouTube, aper muna tayo. Oo. Ako nga eh, hindi ko nalalagyan yung Gcash ko eh. Siguro yung mga nag-ano sa akin yung mga nag-ano ko ng join button, siguro mga 4 na expire. Hindi ko na i-renew. I-renew ba pala yung mga Gcash na yan? Hindi kasi yung yung join button kasi na yun, pinipindot. 1 month yun eh, 1 month. Tapos tapos na yung 1 month, papasok sa Gmail doon na expire na yung membership mo kay ganon. Ngayon, pag may laman ng Gcash mo, automatic papasok na doon kagad yun. So bali, huhulugan mo yung Gcash mo, automatic doon kukuha yung papasok na rin papasok na rin sa membership mo rin sa sinalihan mo. Para lang ding ATM Oo. Kaya yung mga sasalihan mong magjo-join button ka, yung pipiliin mo lang yung talagang kakilala mo. Kasi tuloy-tuloy yun eh, tuloy-tuloy hanggang may laman yung Gcash mo eh. Miski hindi mo sila i-renew, automatic yun. Bakit yung iba ang lalaki ng mga nila yung mga membership? Depende sa paggawa mo yan. Kasi yung iba may $25, $50, abot pa nga ng $100. Sabi ko, may mga gold, mga silver. Okay. Kipino yata ang 25 lang yung pinakamaliit niya, pataas. 25, 49, gano'n. Depende sa iyo yun. Ikaw magsiset nun eh. Tapos Sa yung join button. $25 yun, $25 every month mo yung babayaran. Automatic yun pag naka-join ka sa kanya. Ganun pala yun. Wala pa akong Kaya kung halimbawa ikaw ayaw mo na siya renew at may laman yun, wala kang magagawa. Tuloy-tuloy yun. Automatic sa Gcash yun. Ganun pala yun. Sa akin, wala kasi akong Gcash eh. Yung mga ATM lang ang gamit. Kasi meron naman lugar talaga na depende ng Gcash. Dito sa Pilipinas kasi meron lahat, meron. Ano yun? $25? 25 pesos? Pesos. Depende nga sa depende sa paggawa mo ng join button. Merong ron requirement eh. Ikaw magsiset na kung magkano yung gusto mo pa-join.
Kasi yung iba nakalagay doon, dollar sign talaga yun sa kanila eh. Oo. Ay, Dollar sign talaga. dollar sign lang naman yun. Yung dollar sign nyo yun, yung nandito sa may ibabaw ilalim ng ano, chat box. Para doon sa ano yun. Para doon sa super chatter yun. Yung dollar sign na yun nandito. Pero yung, ito yung sub, bell, sub, tapos meron sa gilid niya lalabas, join button. Yun yung sa Gcash. Yun yung sa Gcash. Yun pala yun. Pero yung dollar sign na yun, So yun yung paano tatanggapin yun ni Idol Pinoy peso, tapos di ba dollar sa kanila doon sa Italy? Pasok yun sa Gcash din niya. Pasok din sa Gcash niya yun eh. May Gcash din ba doon sa Italy? Automatic yung meron mga ano gano'n. Kundi man sa account niya. Kung ano yung nakaregister sa kanya. Siguro sa account siguro yung sa ATM. Sa account. Dito sa Pinas, sa Gcash. Kasi meron naman Gcash eh. Alauna na pala ng umaga. Alauna na pala, matutulog na ako, Idol YouTube. Sige. Maraming salamat sa kwentuhan natin, Idol Bicol. Opo, Ma'am Luigi, salamat. Sige, good night. Maraming salamat sa inyo ha. Ingat kayo lagi. God bless. Sige. Tatapusin ko lang ng mga premier at matutulog na rin ako. Good night, Idol YouTube. Thank you very much ha sa pag-play mo sa video ko. Salamat po. Walang anuman. Okay, love you. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Bye. Manaylin, nakit ka na Manaylin. Dali, baba ko yung bahay. Nahagdan pala, sorry. Bye sis, sabi niya Si Kuya Bin, premier. Opo, Idol Saudi Boy. Okay lang po. Maraming salamat. Charge ka muna. Salamat kasi nandiyan ka pa. Hindi mo ako iniwan. Maraming salamat po talaga. Premier Kuya Bin. Kuya Bin? Ni Kuya Bin? Oo. Baba ko Sige po, tay. Yun guys, thank you sa 8 million viewers ko dyan. Hindi talaga ako iniwan simula kanina. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun guys, samahan niyo po ako ulit. Ay siya, mali. Samahan niyo po kami ulit sa binaba ng bahay ni Tata Yutib. Yung bagong bahay na binaba. Puntahan po natin, may premiere po. Niyari ako nito kanini. Sa premier kamahalin. Panay ang comment. Tinitira ko. Sabi ko nasa kondisyon ka ngayon, Kuya Binman ni tirahin ako Samantalang ang lahi-lahi na nilalakad mo pagdating mo sa premier mo, tapos na. Saya namin doon kanina Saya namin si Kamahalin Sabi ni Pinoy Biker. Kamahalin, teka muna Kanino bang LS siya? Kiyote ba o kay Kasunoy?
Hindi na makapagsalita si Kamahalin, tawa na lang ng tawa eh. Tapos nandun yung kanyang dalawang pamangkin. Napagtripan pa namin dalawa ni Kasunoy. Si Kathleen. Princess Anne tsaka si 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 Kathleen. Precious. Precious. Si Precious. Oh. Si Precious money na rin. Money na. Oo. Kaya sabi nga namin, sige mag-ano ka na, mag-LS ka na. Papaliparan ka namin. Sige kako, papalipad ko sa iyo yung kalapati, papunta dyan sa inyo. May alaga ka rin ba Tatayo Tip na kalapate? Oo, marami akong kalapati. Kaya lang mga native. Ako dati ganun. Naka-open na nga siya, kaya lang lalong mabilis dumami pag nakakawala. Kasi may kati. Oo. Hindi ko na nga naasik. Salamat. Memeteng, thank you, Memeteng. Hindi ko na nga naasikaso yung mga kulungan eh. Sira-sira na eh. Ako nung araw, dun sa namin, sa probinsya, sa Bicol. Yan, marami din ako nun. Nung high school pa ako, nag-umpisa ako mga second year yata, hanggang naka-second year college yata ako. Tapos nag-transfer na kasi kami. Ayun, kunti na lang yung dinala ko. Pinamigay ko yung yun lang dinala ko. Isa akin nga rin ito, maraming bumibili. Nung araw, pinagbibili ko na. Sige, bili kayo, bili. Hindi nagbibili. Bibenta ko ng 50 pesos isang piraso. Bukas makalawa, nandito na rin sa akin. Bumalik na rin. Kasi nga, sanay na sila rito nakakawala eh. Sanay na sila. Ang kalapati talagang ganyan. Miski ikulong mo siya ng gano'ng katagal. Hanggat wala siyang inakay. Pag nakalipad yan, nakita balik sa akin. Yung kanyang marking point. Di ba? Kung meron ng mga inakayo, hindi na aalis sa kanila. Hindi na. Tatayo Tip, 2 beses na ng champion. Galing ng Cebu. 2 biyahe ng Cebu. Galing Opo, 2 biyahe po yun. 2 beses ako nag-champion. Hirap naman mga galaga ng mga ganun. Kapag hinayang, pag yung hindi na bumalik. Yun wala na. Oo. Tapos yung magkakasakit, di ba? Opo. Nakakapanghinayang talaga. Meron din ako hindi rin bumalik. Pero napunta sumama dun sa isang kalaban namin sa karera. Pumunta dun sa naglanding. Kasama nga binalik naman sa akin ng may-ari. Kasi meron namang yun eh. May nakaano sa paa. Tapos yung cellphone number. Meron din ako nangyari nung dito. Nakakuha kami isa. Tapos nakita ko, merong sing-sing. Titiligan ko, merong cellphone number. Sabi ko na. Tinext namin. Akala namin, may reward kung sino makakakuha. Hindi ginawa. Sige po, pagpahingan nyo muna dyan, tapos pakawalan nyo na lang ulit para makabalik ulit sa akin. Hindi ko na pinakawala, pinalahiyan ko na lang. Akala ko may reward Kasi yun, mahal yun eh. Oo.
Kumbaga parang siguro siya napagod, nagpahinga. Opo. Naiwan na sa ano, naiwan na. Ganda ng bike, oh. Oo, 5,130 ang presyo. Oo, sa presyo, sa pera nila yun. Opo. Diba? Sa atin, nasa 60,000 yun, nasa Pilipinas. Magkano? Kung sa Pilipinas yan, 60,000 pesos. Oo. Total. Yung mga 10 tsaka 25 mil nga rito, magaganda rin. Oo. Kasi ang gamit ni Kuya Bin dun, talagang bike lang. Hinihirapan niya sa kaibigan niya yung bike na ginagamit niya. Oh, Kaya folding gusto niya kaya gusto niya makabili ng sarili niya. Opo. Ganun talaga. Hindi lang. Yan, no? 4,000. 3,000, no? 4,000. Kulang 4,000. 50 mil na yan sa atin. Oo. Bagay kasi, kaya lang napapamahal pag kino-convert natin yung pera nila sa pera natin. Di ba? Hindi po talaga yun. No. Kaya kailangan talaga, wag mo i-convert para hindi ka mamahalan. Kung kayo lang inisip mo, ganun talaga mangyayari. Oo. Ngayon, kung may plano ka na iuwi sa Pilipinas, sa Pilipinas ka lang bumili. Di ba? Oh. Ito nga, yung boss ko, nung bubuhay pa yun, patagpil. Kung kami ng Honda, siya doon sa sasakyan, ako sa motor. Tapos pumunta siya sa akin. Kasi nag-iikot-ikot din ako sa motor. Siya nag-iikot-ikot sa akin. Kung anong bibili niya. Sabi niya, gusto mo ba ng bike? Sabi ko, gusto ko. Kaso, ang problema ka ako, ang nagbabike dito ang mga driver dito sa Saudi ka ako, mga siraulo. Oo. Oh, daming gago dito, Tatay Utep, na driver. Ang dami. Sa lawak. Tapos ang lapad pa naman ng kalsada dyan. Nanggaling din ako dyan nung araw, 1982, sa Jeddah. Maliit pa palitan ng dollar noon. Siguro nung araw pinakamataas kong palit ng dollar is 13. Maliit pa dollar nung araw. Oo. Pero maraming umasenso nung araw, Tatay Utep. Ha? Mas maraming umasenso nung araw. Oo, kasi yung value ng pera malaki pa. Tapos yung bilihin mura. Ang pera ng Philippine money noon, wala pa. Parang ang peso tsaka sa 1:1 dollar. Opo. Nung araw. Pero maganda pa naman ang bilihin. Opo. Tsaka yung ginastos ko lang sa agency, 5,000. Yung lagayan ng araw. Pinakamalaki na yun. Ngayon sa agency, wala ka nang babayaran. Tsaka sweldo ko pa lang ng araw, $250. Pero libre accommodation naman, pati pagkain. Kung naman ngayon, pag maglilipad ka, yun nga lang, pag maglipad ka, gastos mo lahat. Oo. Kung talagang magsasarili ka ng bahay. Kung sa accommodation, walang internet. Kung gusto mo, kasi kami no nasa maintenance ng Air Defense School sa Jeddah. Air Defense School ang namin yung Dala establishment. Sa Dala kami. Opo. Ngayon yata demolish na ang Dala . Nadali kami ng mga noon.
nag-bidding, nagdali kami ng mga Thailander, nagbigay ng mababang pasweldo. Kaya nag-alisan kami ron. Ayun. Isa rin yung mga Thailander, mga gago rin yun. Oo. Talagang palibasa nga gutom sa kanila, kaya sampot ng miski maliit na sweldo. Opo. Tsaka bihira naman sa mga skilled worker sa mga Thailander. Puro parang mga laborer lang. Eh ako nung araw, electrician ako noon eh. Sa Opo. Dala establishment eh. Sa Air Defense Corps, puro mga mga estudyante ng mga Arabo. Gagawing mga sundalo. Hmm. Nandoon nga may pinapasok kami underground. Puro missile. Habang nag-iikot kami, naggagawa eh. May nakabantay sa aming sundalo, naka-AK. Naka-AK, nakabantay. Kaya lang, titingnan mo yung mga sundalo, totoy na totoy. Kaya isang dagok mo lang eh. Kayang tumumba eh. Yung mga bagong mga sundalo. Pero yung mga talagang mga may ranggo, ang lalaking tao. Opo. Ganoon naman po talaga. Tsaka yung mga sundalo ron, hindi naman sila purong Arabo kasi may itim. Ang mga Arabo naman talagang hindi naman nagtatrabaho ron dahil talaga sila business. Oo. Mga na yun. Yung karamihan ng araw na nakapasok dito sa Yemen. Oo, gano'n, Yemen, Sudanese. Yan. Sudan. Pakistan. Yun, mga ng araw dito. India. Yan. Mas maganda pa makisama rin ang Pakistan. Lalo kung magkakagaan ka ng loob. Oo, pagka nakaano mo yung Pakistan, yung hindi tarantado, yung mababait. Kasi ang dami ring Pakistan na Sira ulo yun. Trans PFW vlog. May galab shoutout po. Salamat po sa pagpunta, Idol Romy. Tokayo pala kita, Tokayo. Marami pa rin sila rito. Sila Rolin, Memeteng. Torobay, dito si Torobay. Memeteng. Megalaw shoutout. Inday Palaboy Travel Vlog. Mega love shout out. Ikaw, tatapusin ko lang itong premiere. At 11:30 na rito. Opo. Mag-11:30 na dyan. Yan, tapos na. Ayan. Yan naman ang huling wala na yata kasunod. Oo, wala na. Kung di niyo ako pinapanig, naghihilik na ako ngayon. Re-replay ko na lang sana bukas si Kuya Bin. Meron pa isa, si Mimishi. Mimishi? Mamishi, oo. Si Mamishi? 11:30. Oo. Kasunod na rin. Magkasunod na rin. 5 minutes. Tapusin na natin ito. Opo. Kaya. Nandito na rin tayo. Mamishi. Kawang sago. Para miski tanghaliin ako gumising eh. Ayan. 8 minutes pa. Tamsakan na natin to. Ay, sorry po. Bibigyan lang kita ng jacket. Ay, siya. Dapat pala yung account ko. Paano nga ba papasok dito?
Wait lang. Romy Transti, OFW Vlog. Sandali lang po, sir, ha? Sir Romy, sandali lang po. Iyan ko lang. Ipasok ko lang yung isa kong account para madyakitan ko. Ayun. Nag-jacket ko po ako. Ganun po ba? Ayun. Ayan, may jacket ka na po, Kuya Romy. Ayun. Ayun. Ang galing pala siya kay Manang ano. Okay, manang nagmamasahe. Nagmamassage. Si Rom. Sino? Si Manong Ses? Opo. Oo nga, narinig ko nga yung pinag-usapan niyo kanina ni Luchi. Oo. Nandito yan sa Pinas? Si Manong Si? Opo. Pero may bahay ka po ba? Pakibaba po bahay mo. Patamsakan po natin. Padikitan din natin kung may dagdag pa. Habang gising pa to si Tatay Uteb. At saka yung ibang kasama natin. Ay, nandiyan pa sila, no? May meeting, oh. Oo nga po. Si Torobay, yan. Marami-rami may bibigay sa kanya. Nung isang LS ko, nakapag-graduate ako, 1K. Oh? Pero hindi, ibinato ko rin kay Sam Amber. Gano'n. Ayun. Kasi, Hindi po Kuya Romy, ha? Hindi na po. tapos tinulungan ako ni Princess Hope. Opo. Dinikit flat yung kanyang mga alagad. Ano yun eh, pumasok na rin sa atin si Sad Soul. Si Sad Sound. Nakagraduate na siya ng 1K na Lagas. Bumalik uli siya sa 900. Nung pumasok siya sa akin, 927. Si Ticoyo pala ng tamo din. Nasa Italy din po ako. Sino? Si Romy? Si Romy. Si Romy? Okay, ang nakalagay, OFW. Nasa Italy ka rin pala, Kuya Romy. Kuya Ticoyo. Ayun, no? Hindi na nalagasa si Sadson, no? 1.01. Siguro mga 10 to, 10 make it. Maganda yung pagkakadikit sa kanya, hindi na nalagas. Ayun, Kuya Romy, baka gusto mong gusto mong pumasok sa GC namin, i-add mo ako sa sa Facebook ko. Tapos sa Milan. Yung boss namin nandyan din sa Italy. Kilala mo yan, di ba? Si Pinoy Biker. Paputayin mo sa linggo, sa natin. Si boss sa linggo, sa LS ni boss. Silipin ko rin bahay niya. Bagay, forma hindi ka padikit yan. Yan, Kuya Romy, yan yung ko. Yan yung Facebook account ko. I-add mo po ako. Excuse me. Add mo po ako para
ano ko kay ano. 261 pa lang ang bahay niya. Opo, opo. Oo. Dikitan ko na muna siya. Marami na rin siyang videos Marami na po. Marami na rin. Yan guys, please help naman po sa ano, lablabin po natin yung nakapin. Baby pa po yung bahay niya. Baka naman po, pwede niyo kaming tulungan. Opo, ganyan talaga buhay Kuya Rom. Talagang nag-uumpisa tayo sa mababa, paangat, pataas. Kaso nga lang minsan talaga may nangihila sa akin pababa. Si Lolo, yan, ganyan. Si Lolo natin, yan, mahilig manghila yan pababa. Ayun, si Mimiting, no? Mimiting, pahingi naman ng tulong sa nakapin. Please naman. Salamat. Si Eric Bongan lang ang nakalive sa atin, tsaka si Hans Bro. Nakalive pa ba si Eric? Oo. Kanina, di ba? Kanina? Titingnan ko, baka nag-silence lang eh. Hindi, meron pa nakapanik sa kanya, 3. Si Rachel Marasigan, tsaka si Facebag. Meron pa sa kanya kapanik. Bagay, nandiyan pa sila Lin Racatera, di ba? Opo, opo. Babalikan, nasa premiere lang siguro. Wala nga naman po, pero wala pong problema. Maliit po ng bagay. Taga Bicol ka rin po ba, Kuya Romy? Si ano pala tatayo si Ujing naka-silent LS. Kaso hindi naman natin mapapagbatuhan yan eh. Talaga masarap ibato sa mga talagang solid natin team Repsol eh. Pag hindi masyadong solid, hindi natin pwede ibato eh. Kawang sagot. Sa Milan. Dating dikit, nasa nakapin. Ayun. Dagdagan mo naman ay, kung hindi ka busy. Dagdagan mo na tatayo, Ted. Yung ano mo. Mabigyan ko siya rito ng 2. Opo, opo. Kasi yung main ko nakatago eh. Nag-LS ako kanina maga eh. Ayun, shout out sa aking mahal na kaibigan, si Leonardo Machate. Kay Leo, may galab shout out po. Kumusta po? Shout out from Malas District, Riyadh. Yun, no? Thank you po kay Leo. Salamat, kumusta ka? Kay Romy, sa linggo po ay inanyayaan kita sa live ni Pinoy Biker Italy. Alas 4 ng hapon yun sa Philippine time.
Pinoy Biker Eh, Italy. bababa ko na muna to si ano, Mami She. Sige, Nag-start na. tayo. Ayan. Ayan yan. Last premiere. Last premiere. Wag lang hahabol si Malakat ha. Yari tayo dun. Anak ng waiting tong malakat na to. Tutulugan ko talaga siya. Buti nga tulog na ako noon eh. Nung nagbabasa ng premiere niya eh. Diba? Ano na lang. Ano na lang ako, nag-replay. Sabi ko, lang yan. Tama po yan, alas 4 po ng hapon, Philippine time. Punta ka po doon para tapos magpalista ka. Malay mo, ikaw yung doon sa ruleta, mabunot doon sa ruleta, yung pangalan mo yung lumabas. Tumataginting na kulang-kulang 50, 60 na saging mapupunta sa'yo. Basta tsaga-tsaga lang, Kuya Romy. Talagang maano Ang din. ginagawa naman ni Boss Pinoy ngayon eh, priority muna yung mga bagong pasok. Opo. Kasi tayo naman, dikit na tayo. Opo. Bumalik na lang sila sa atin, yung mga bago. Diba? Kagaya na nakarang ES ni Boss. Lahat ng bago muna pinakargaan. Ganyan din kami, Kuya Rom, nag-umpisa sa maliit. Alam mo naman yan. Leonardo, saan ka na? Masiswerte yung mga pumapasok sa atin, Bicol. Alam bakit? Kasi napapansin sila kagad eh. Opo. Di ba? Napapantikitan natin kagad. Tsaka nagiging priority. Tsaka talagang ni Boss Pinoy yung mga bagong pasok. Oo. Yung hindi pa nakaano sa atin. Hindi kagaya nung tayo palang nangingisda pa lang tayo. Pa-10 na masaya na tayo, madikit na tayo ng 10. Isang araw, okay na. Ganyan din ako. Ngayon, bulto. Sa awa ng Diyos. Buti mayroon tayong idol kaitlog. Oo, mayroon tayong mga nagre-rescue. Opo, mga ganyang oras po pagkalinggo sa Italy. Yun eh, kung wala ka namang gagawin sa linggo, Romy. Oo, kung wala ka lang gagalawin, wala ka lang aanohin. Kasi sa larangan ng YT, kailangan talaga masipag. Tapos ka lang, ganyan, kung makita mo siya na, for example, nandito ka nakapasok ka na dito sa sa group namin, kung nakapasok ka na, yun, talagang magsusupport sa iyo yung bawat isa. For example, magkakaroon ka ng premiere, lahat ng video mo, papagawan mo ng kailangan i-premiere mo para may talagang manonood sa iyo na may solid na may manonood sa videos mo. Pag-premiere mo yun. Oo, bawal tamad talaga. Kahit naman, kahit lang nagpapakingain, nagbibideo na, as nagkukwento-kwento. Ito. Di ba tayo, Deb? Oo, content na yun. Content na yun.
Magkape-kape ka lang, kunting kwento-kwento, mga bla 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 bla, shoutout si ganito, ganyan, ganon. Premiere mo na yun. Ayos, tingnan mo, ganito. Like ganito, may yung premiere na ito ngayon. Yan o. Nag-aalaga lang siya ng baby, nagkakape-kape. Premiere mo. Di ba? Tingnan mo, may Content nanonood. na yun. Ilan yung nanonood sa kanya? For example, 15. Yan, 15 yung nanonood. Ayun. Premiere na yan. Oras na rin yun. Kung tutuusin to kay premiere ni Mami Shin ito, dapat to, ano din, naka-close ang comment. Dahil may bata eh. Kasi may baby, ano po. Oo, may bata eh. Okay lang kung di naka-focus yung bata eh. Baka pag ano to, masisilip ni Lolo to. Yung mga videos niya. Yung mga bata. Bagay, hindi pa naman siya money. Hindi pa siya ano, kaya maluwag pa. Pero pag na-revise yan ni Lolo yan, pasok yan. Opo. Wala tayong magagawa. That's life. Pandisal, yun lang. Yeah. Tinutok mo lang yung camera mo, nag-video ka, binigyan mo sarili mo. Ngayon, premiere na. Premiere na ng buhay. Sabi nga nila, pag yung halimbawa, ikaw ay YouTuber, lahat ng kilos mo kailangan nakatutok yung camera para may pang-upload ka. Opo. Anong trabaho mo dyan, Kuya Rom, sa Italy? Restaurant ba? Magaganda yung mga videos niya, mga pang-premiere yung 13 minutes. Ito, nandito ako sa kanya yung isa ko pinapanood ko yung first dose vaccine. Maintenance ng kondo. Maganda yun. I-vlog mo yung ginagawa mong pag-maintenance doon. Yun yung araw-araw na mo dyan, no? Ang ganda niyan. Ginagawa. Ang ganda yung content mo na yun, mga araw-araw mo ginagawa. Kasi ang maintenance naman, iba-iba yung ginagawa. Araw-araw. Ayun, shout out from Abra. Ayun. Tama si Kasunoy. Yung pagre-repair niya ng aircon doon sa kanila, di ba? Content na yun, nag-vlog. Haba rin ang pila rito sa vaccination. Mahaba talaga. Ay nako. Wait lang, magpapailaw pala ako. Ilaw muna ako sa labas. Wait lang po. Pileo, dyan ka lang ha. Sige. Tumahan ko na dito magpailaw. Yan. Done na yung dalawa ko. Meron pa isa.
Ay. Ay. Bigol, alas 7 lang dyan sa inyo, no? Ayan, Romy, na bigay ko na sa'yo 3. Hindi na ako nag-iwan doon ng bakas, hindi ko na, kasi ito yung main ko, yung Yoti 59, i-search mo na lang. Doon ka na lang bumalik. Stop na ako.
Ayan. Rami, nandiyan ka pa? Dito mo ako balikan sa ibababa kong bahay, ha? Yan. Yan ang main ko. 3 na ibigay ko sa iyo ngayon. Ah. Yun, ang bait talaga Tatay Otip, oh. Ah. Okay, yung 2 gamit ko ngayon at saka yung pang main eh. Binaba ko na lang yung main para dumikit na lang siya ron. Black Moon, may galab shoutout po. Lagyan natin to ng jacket si Black Moon. At saka si Black Joan Moon. Iborito. Ah. Black Moon, may jacket ka na po. Sorry po. Wala ko. Yun, si Joan favorite din. Lagyan din natin ng jacket. Yun. Bigol, alas 7 na dyan sa inyo? Opo, 10 minutes. 10 minutes. Kasi, 10 minutes. 5 hours kasi ang ano na yun ba? Opo, Ng Pinas. 10 minutes, 12 na dyan. Bali ba, miski pag yung napuyat ako, alas 12 ganyan, maaga pa rin ako nagigising. Ganun po talaga. Ganyan na po talaga kayong mga senior citizen. Mga senior. Ayan, tapos na yung si Princess. Aki, Mami Shi. Ikaw ba, Bigol, anong edad na? Ano pa ako, Tatay Otip? Bata pa ako? Bata ka pa? Oo. Pero nasa 50 ka na? Wala pa po. Wala pa. 45 pa lang po. 45. Kainitan yan, boy? Ha? Boy, kainitan yan? 45? Oo. Di ba sabi nga, that life begin as 40? Wala akong alam dyan, Tatay Otip. Life begin as 40. Yun, Binaba yung Adeline Raquetera. Salamat po, Manan. Binaba ng Team Repsol yung lineup ng member. 92 tayo, 92. Yung mga nalinis na tong member. Yung mga natinanggal na ano po. Oo, natanggal na yung iba. 92. Dikitan ko na to si Mami Shi. Hindi pa dikit sa'yo si Mami Shi? Hindi, yung Tatay Otip, yung bagong gawa. Ayan. Ako, naibuhos ko na lahat sa kanila. Basta sa team natin, naibuhos ko na lahat. Oo nga po. Para hindi ka na, wala ka na babalikan. Life begins at 40 tayo. Yun. Ako 61. 62 na ako nitong September. Ayun po. Full moon. Ko na po. May bahay na po yung mo. Ninja mo. Salamat po. Yung mga bago, patamsa ka mo na lang ito binaba kong bahay ko. Bagong upload video ko yan. Ayun, hindi ko piniremere. Parang duda na naman ako dito eh. Hindi, 35 minutes yan kasi. 35 minutes eh. Okay lang yan tayo. Wala problema yun. Kahit 35, 40 yan. Isang oras naman natin.
Si Malakad 40 yata, 40 minutes eh. No? 50 minutes yung Malakad. Hindi, may premiere kasi may premiere ako kanina, nagbaba rin ako ng ano pang playlist. Guys, may binaba po si si Utip. Paki-thumbs up naman po sa ano niya. Yung bago Yung niya. yung mga hindi pa dikit, dumikit na rin kayo. Iwan lang kayo ng bakas. Nung nakaraan pa to, tatayo to ba? Bago ba to? Bago yan. Yung nakaraan kasi kulungan ng kalapati yun eh. Okay. Ito pa sa tindahan. Oo, yan sa tindahan. Iisang lugar lang yung pinagkunan ng shooting. Sige. Galing ko pa doon yung isa ko. Para dagdag thumbs up ko yun. Ay, iwan ko na kayo ha. Sige po, tatayo Tep. Alas 12 na po dyan. Opo, sige. salamat tatayo Tep ha. Okay, salamat din. Salamat Sa mga sa solid po mga na nandiyan sa baba, maraming salamat sa pagsama nyo kay Boy Bicol. Maraming salamat. At ako'y matutulog na. Hindi ako magpapaalam, matutulog lang ako. yun lang. Iba kasi yun. Oo. Sa parting Quezon, pag nagpaalam, ako'y payao na. Payao. Ayun, salamat Tatay Rin Locatera. Yan. Abay. Thank you. Ay, tatayo Tep, salamat po. Okay. Salamat tabi, Juan. Juan favorite 2. Ayun. Baka may gusto pong umakyat sa inyo dyan. Taas pa lang. taas pa. Grabe, 7 oras na ako naka-live. Oo nga po, alas 12 na po dyan. Oo. Okay lang po, Ate Lynn. Pwede ka na pong matulog. Kita mo po nakaganito lang pa unti-unti, nadadagdagan yung banana ko. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng tumutulong sa akin, sa aking premiere, sa aking bahay. Maraming salamat. Bro, ikaw ba yan? Opo, Manaylin na po. Salamat po, salamat Manaylin. Salamat Manaylin Raketera. Good night po. Good night po.
Sa buhay. Ayun, may binaba si si Joan's Favorito. Meron siyang pangdagdag na dikit po sa inyo. Baka gusto niyo pong dumikit, dikitan niyo na po. Ayun. Ayun, si Joan. Ayun. Sige, Ma'am Joan, didikatan po kita, pero yung mga ninja ko po, hindi ko na po lagyan ng hindi ko na po lagyan ng tawag mo, bakas. Yung ninja po muna yung ididikit ko, tapos isusunod ko na lang po yung main ko. Ma'am Joan, salamat sa pagtulong mo, ha. Salamat po. Yan, pinapanood ko tong napakasarap na pusit. Adobong pusit. Yum, yum. Grabe.
Pancit Canton plus bihon. Yun. Napakasarap lutuin. Napakabilis lutuin ng adobong pusit. 3 minutes lang, tapos na. Ayun, Ma'am Joan, nakadikit na yung isa ko. Ayun, naka-bell all na rin po yan. Ito naman pangalawa ko. Ayun. Aha. Ayun, Ma'am Joan. Ayos na tayo. Sanggang dikit. Yun. Thank you po, Ma'am Joan. Thank you so much. Salamat po sa pag-support, Ma'am Joan. Ayun. Isusunod ko na lang po ang aking main. Ayun, thank you sa 6 million viewers ko dyan. Salamat po sa inyong susupport, sa walang sawang pagsuporta po kay Boy Bicol. Madam Joan Favorites, nag-iwan po kayo ng bakas sa bahay ko. Bigyan din po kita ng 5. Ayun, magbigayan kayo ng tig-5 kayo. Ako po dadalawa lang po ang may bibigay ko po sa inyo, ha. Pagpasensyahan nyo na po. Yun lang po ang akin. Yun po ay legit po yung parehas. Salamat po, salamat. Basta po ako, yun po munang dalawa. Katapos po baka mamaya or bukas dito naman sa main ko. Hampay. Okay, sandali lang po, ha. Magpapakain lang ako ng magpapakain lang ako ng alaga kong aso.
Ano po bang balita? Thank you sa 5 million viewers ko. Salamat po. Sige lang po kay Rami. Keep your magano ka lang dyan. Magliwaliw ka lang muna dyan. Magtrabaho ka po muna kung may trabaho ka pa po. Wala pong problema. Maraming salamat din po. Basta ang ano ko sa'yo sa linggo, punta ka doon. Pag nakita kita doon, papalista kita. Ma'am Joanne, nandiyan ka pa po ba? Ayun, nandito pala yung boss ko. Boss, mayroon sana akong ano, yan si Romy Transfi OFW. Nandyan din po yan sa Italy. Sorry po. Andito na po. %101 yan, boss. Basta ikaw. Ayun. Hi, Ma'am Grace Bravo. May love shoutout po and good evening to you. Boss, nandiyan na po yung may hawagang hagdan. Boss Idol Jonathan Sicondes, mega love shoutout po, Idol. Thank you for coming. Yo, shoutout, Idol Boy Bicol. Shoutout din daw, boss. Good evening po. Shoutout po sa mga nasa baba dyan. Shoutout po. Yun. Yan sinasabi ko. Basta kalbo, idol ko. Bantay ni Mimiting. Mega shoutout ni Mimiting. Ingay mo, Boy Bicol. Yan tayo, boss eh. Ayun, si BK82, mega love shoutout po. Mega love shoutout po. Ayan. Palitan ko si Mimiting. Nagsawa na si Mimiting dito eh. Kanina pa ba si Memiting dito? Opo, boss. Talagang ano yung solid talaga, boss. Yan, kaya nga solid yan mag-support eh. Sir Pinoy, mega love shoutout po sa amin ni Bantay ni Mimiting. Yun. Ay, Teng di pala W, Mimiting. shoutout. Bantay, Teng W Teng pala. W, shoutout. Kung saan kami niya nakikita eh. Kaya nga po. Boss Jonathan, mega love shoutout ha. Nandun ba kay MMC? Mega love shoutout kay Sir Jonathan Sicondes, sabi ni BK82. BK82 official, shoutout po. Ayan po yung bago nating member sa Team Rapsol. Ayun, mega love shoutout po. Sandali lang po, mama. At ako'y mukhang para hindi ka po lamigin. Ayan, may jacket ka na po. Buti, nasabi ni boss. Nga pala, nakakalimutan ko ulit sabihin sa kanila na pag yung pumunta sa mga nag-LS na mag-type ng Team Repsol para alam nila sila yung member ng Team Repsol. Opo. Tulad niya, kung hindi ko sinabi siya, kung siya nag-type ng Team Repsol, alam mo na agad. Opo, siyempre. Ayun. Bakit po, Jonathan, akit ka? Sama natin si... Samahan mo kami, Idol. Ayun, Captain Idol Dukish, mega love shoutout po and good evening to you. Yan, lakit po kayo dyan. Baba, yan, dyan po hagdan. May hagdan po dyan, guys. Akit na lang po kayo. Gamitin niyo po yung hagdan. Sabi mo, nandiyan skala. Okay lang, ibababa ko po ulit. May makit ba? Ayan po, may bahay na po dyan. May hagdan na po, sorry. Makit pala si Ma'am Luchi dito eh. Opo, kanina po.
Tawanan Sayang. tayo. Si Ma'am But- Lucia at si ano, si Tata Yutip. Oh, Opo. ang mag-lab team, magkasama. Plastic. Matutulog na daw sana siya. Pinaakyat siya ni Ma'am Ma'am Lucie. Lucy. Kasi si Ma'am Lucy kasama ko. Dito lang ako sa baba. Wala na, nakahubad na ako, sabi niya. Ano namang, busy ako, may ginagawa ko. Ano bang ginagawa mo? Sabi naman ng Ma'am Lucy. Ayun pala, boss. Pinapanood niya, boss, yung pagliligo ni Ma'am Lucy. I-replay. Pinakita niya pa talaga dito. Pinakita niya, yung ma'am mo, pinapanood ko yung mo. Baka gawin daw niya 1 million views yun eh. Sige lang po, bantay ni Teng W. Okay lang po. Yun, Catch and Fry, shout out. Shout out, Boss Jonathan, sabi ni Idol Dogis natin dyan. Yun, Kapitan Daris, shout out. Akit kayo. Ayun, Catch and Fry. May jacket ka na po. Kaya kung sino pang gusto umakyat, andyan lang po hagdan, ano nyo lang. Scroll down may nyo lang. hagdan na po dyan. Pero tulog na. Tulog agad. Kakapasok mo lang, tulog ka agad. Oy, bakit daw kalahati lang ang mukha mo? Nagtatago ako, boss. Nagbibisyo ako eh. Kaya pala eh. Bawal makita eh. Baka sibakin ako ni Lolo eh. Hindi Hindi bawal. Siyempre po, respeto po sa mga Pangit ang tingnan kung gagawin mo opo, dyan. respeto po sa mga nanonood. Oo. Madaming gumagawa ng mga ganyan. Siyempre, mga nanonood lang. Makikita. Nakakaya po sa harap kasi ng camera na nag-iossi ka, ganyan. Nakakaya. Siyempre, nandito tayo, nasa live tayo. Kailangan natin alagaan ng natin. Kung may aalagaan pa. Tagal lang LS mo Ma'am Jadeline Francisco, shout out. Yan, ano din yan, Team Repsol din 8 yan. hours na po. Ayun, Judeline Francisco, may club shout out po. Thank you for coming. Team Repsol din yan, idol, mga bago. Yun. Mga bago. Ayun, may jacket ka na po, Mama Judeline. Boss, meron sana akong i-ano sa'yo. Kung okay lang po, may papasok akong dalawa. Kasi yung dalawa yun. Isang ulo, isang TikTok. Pag dalawa pinasok mo, di dalawang TikTok Ganun ba yun? Ay, itanong mo dyan kay paano to, si Ma'am Vicky. Ayan nagpasa yan sa akin ng TikTok. Di tanggap agad. Pinatiktok ka baga, Ma'am Judeline? Judeline? Pinatiktok ka ni boss? Yan, nag-TikTok din yan. Nag-TikTok din yan. Ito si Katsimpray, kaya tanggap agad yan. Nagpakalbo kasi yan. Kalbo din. Kalbo yan. Kaya tanggap. Kalbo eh. Tok ngayon. Kaya, Boy Bicol, magti-TikTok ka. Bakit ako? Siyempre yung ipapasok ko yung magti-TikTok, boss, hindi ako. Yun ba? Babae ba? Lalaki, ay. Ay, pag lalaki, 8-8. Pag babae, TikTok. Tayo dyan. 8-8. Ayun, thank you po sa 11 million viewers ko dyan. Ayun, Ma'am Grace Bravo, mega love shout out. Shout out po, Ma'am Grace Bravo Vlogs. Yan. Ano po bang pangalan na naka-brown? Sorry po, Kapitan. Naka-brown? Ma'am Grace? Ano po yung pangalan na naka-brown, yung kasama nyo doon? Boy Bicol. Po. Boss, mega love shout out, Boss Ripson. Shout out, Kapitan. Ma'am Grace Bravo. Inuulit ko po wala pong bantay dyan. Inisist niyo po siya, Sabi ni Catch and Fry, kailangan daw naka-bra at panty bago mag-TikTok. Di ba? Uy, wag ganun.
Mega love shoutout sa mga nandyan sa baba. Ayun. Thank you po. Yung nakalimutan na daw pangalan. Kasama niya, nakalimutan. Grabe naman yun. Kapitan. Nakita mo ba Isang yung naka-brown araw doon? lang, Sino ba yung naka-brown nakalimutan doon? Boss, Sino yung naka-brown doon? Kita mo ba yung naka-brown sa premiere ni Ma'am Grace? hindi ako nanonood doon, boss. Hindi ka nanonood doon eh, no? Sa bagay, ano ka naman eh. Hindi. Hindi ka nanonood ng mga ganyan eh, no? Yung mga Bawal sexy, sa akin ganyan. yung mga ganyan. Sa bagay. Cats Fry and Grill Risto. Ayun, mega love shoutout. Grace Bravo, shoutout. Alam mo, Kapitan, hindi sana ako manonood ng mga ganyan. Nakita ko may mga sexy. Hindi na sana manonood eh. Nahiya lang talaga ako kay Ma'am Grace Bravo. Nahiya lang talaga ako kay Ma'am Grace Bravo. Kung hindi talaga, hindi naman na manonood ng mga ganun. Mahirap tanggihan, ano, boss? Hindi, Opo, Grace Bravo, hindi ako nanonood. O yan, sinasabi, Magre-replay na lang ako. Boy Bicol, yan, Boy Bicol. Yan, may sinasabi si, Sige nga. Kung totoong nag-TikTok ka, ipasa mo nga sa akin yun. Kung nag-TikTok nga talaga. Makikita natin yun. Mamaya mag-replay. Ma'am Grace, pasensya na po. Kasi pag Chappy ka. mamaya, Chappy ba? Chappy. Sabi ko, gwapo yung host. Opo, okay na po. Narinig mo na? Opo, okay na po. Pakalbo din sila, ha? Yung mga babae, wala daw TikTok. Sa mga babae, magpakalbo din daw. Para tanggap agad. Boss, Pinoy Bike Rectory, challenge yan. Panty Obra. Challenge TikTok. Yun lang. Bigay mo na. Pasa mo na dito agad. Vicky Itito Official. Sino pa yung bago isa? Si Jodeline Francisco. Mga bago na yung Cup Idol Duo. Sabi ni Boss. Oo nga daw. Maingay ba yung ano ko? May kumanta kasi sa labas. Opo. Iano ko na lang. Ayun, thank you po sa 9 million viewers namin dyan. Salamat po sa inyong standby sa aking live. Thank you po. Baka po gusto nyong lablabin yung nakapin, guys, na nasa taas. Lablab naman po. Padikitan naman po. Ayan, boss, si Remy Transfer. Nandyan din daw sa Italy. Sabi ko nga sa kanya, iniimbitahan ko siya na pumunta sa live mo sa linggo. Anong pangalan, Idol? Nawala ako. May tumawag lang sa akin. Okay. Si Remy Transfer po, yung nakapin. Tingnan ko nga. Opo, sabi ko sa kanya, punta siya sa linggo, sa live mo, para ipalista ko po siya. Oo. Para siya mababola, di ba? Madadagdagan. Opo. Yun nga po sabi ko. Kaya kakausapin ko rin yung admin namin kung pwede kang ipasok sa group namin. Bata pa boss yung bahay niyo. Wala pang 150 po. Marunong ba mag-TikTok? Bahala na siya, boss. Ikaw ang may doon eh. Yan mo, tutulungan natin. Pakalbuin mo na, boss.
Aba. Opo. Salamat po. Ayan. Yan mo, tutulungan natin to sa pag-ano. Ayan, didikitan ko na din. Dikitan ko na to. Yan, salamat boss. Salamat po. 269, you know? Nadagdagan na. Taga Kanino Milano lang pala to. boss? Nasa Milano pala siya. Parang Milano eh. Nasa ano siya? Nasa Italy din. Oo, sa Milan. Doon siya sa Milan. Milan po. Opo. Hmm. Malayo ba yun dyan boss sa inyo? Malayo. Mga 5 hours. Ganun? Hmm. Layo din yan. Malayo din. Kabata pa din nga ng bahay pa. 269. Kateros TV. May galab shoutout po. Sino ano, mabababa din ang bahay eh. Yan, nandyan sila. Yan din yung boss, si Joan Favorites pala. Yan po yung pangalawa ko pong hinihingi sa iyo ng tulong sana. Etong si si Vicky 82, napakabata pa ng bahay niya. Tsaka si paano nun? Opo. Wala. Si Jadelyn Francisco, bata pa ng mga bahay ng mga nasendaan lang mahigit. Ayan ko muna. Ipin ko muna mauna. Si Joan Favorites, guys. Kung tapos na po kayo kay Idol Remy, ito naman po si Joan's Favorite. Palablab naman po. Tapos isusunod po natin si Ma'am BK82. Sigurado hindi pa ako dito nakadikit. Dali, didikito natin. Si Vicky ito, 124 pa lang yung bananas niya. Oo. Ito, hindi nagpapalayo sila eh. Si Ma'am Joan Favorite, ganun din. Opo, si Ma'am Joan Favorite, 100 something po lang. Pasyal po kayo sa LS ko, sa Pinay Biker Italy, Sunday po, 4 p.m. Pinas time. Ililista ko po kayo doon, baka po kayo mapalad na mabunot, matamaan na ano ba tawag dito? Tumama sa roleta, sa wheel spin po. Pag yung po kayong tinamaan, yan, padidikitan po namin kayo doon. Baka makadagdag po kami ng kahit 50 o 17 bananas o baka higit pa pag yung mga bago po. Yan, dinatak na din ni Jonathan, ating admin. Ngayon. Boss Idol, maraming salamat po, Boss Jonathan. Didikitan ko naman ngayon si yung Joan. Opo, boss. Salamat po. Adobo. Yan, Joan. Kinakausap ko si Boss Pinoy Biker Italy, yung aming admin, na kung pwede ipasok ka sa aming group chat para po maging member ka po ng Solid Pinoy Biker. Solid Team Ripson. Hey! Ito, Idol, bago pa din to si Delio Contiteros TV. Bago pa mga to. Kaya Idol sa LS School ang ipapasok ko lang sa koleta yung mga bago. Opo. Okay po yan, boss. Kasi yung mga team reps, mga dating dikit na naman yung mga yan kaunti lang naman dadagdag kung ipipin pagbigyan muna natin yung mga bago. Opo. Para yun, kailangan ko lang supportan nyo po sa Sunday para madikitan natin agad lahat ng madikitan. Tama po yun, boss. You are the boss. You know? Chef. Ano ba? Ako pa magsasabi doon o ikaw? Ikaw na, boss. Ikaw na. Alam nyo na. Kaya pag yung may mga nagsasalitang ganyan, sasabihin mo, sino magsasabi? Si boss o si ako?
Yun, dinali na itong adobong pusit ni Ma'am Joanne favorite. Sarap nga pong pagkaluto. Wala pang mahigit lang 3 minuto, tapos. Patapos na agad palang video agad 3 minutes lang yung Yan, didikitan ko na po kayo ng mga iba kong alagad, Ma'am Joanne. Pero mas maganda po, pumunta po kayo sa LS ko. Mas madadagdagan pa po yan. Alam mo, Ma'am Vicky, sa susunod, huwag kang mag-ano dyan sa rooftop. Mamaya nahulog ka dyan. Nako. Jakitan mo bago, may bago. Si Delio Cartiteros TV. Opo. Si Delio. TV Rapsol din yan, idol. Bago din yan. TV Rapsol yan. Opo. Jakitan natin. Nasaan na ba? Nakakalimutan na sabihin natin mag-Team Rapsol kasi mga napunta yan sa pinupuntang LS kasi Ayun, Pag napunta po kayo sa LS, sabihin nyo lang Team Rapsol para alam agad. Yan isasabihin ko lang po, yung pong mga bago, yung pong kung saan kahit kanino nag-LS, mag-type po kayo ng Team Rapsol. At pag halimbawa pong member ng Team Rapsol na napuntahan nyo, alam na agad kayo yung Team Rapsol. Yan. Kung hindi naman po napuntahan yung hindi ng Team Rapsol, okay lang po yun. Ang mahalaga, pinakita po lang natin na solid tayo sa Team Rapsol. Shoutout Ma'am Wen TV. Shoutout. Nag-type si Team Rapsol, si admin, Jonathan. Shout out Wen. Saging. Ate Wen pala. Ayun, welcome back, Ma'am Wen. Thank you for coming. Team Rapsol by Jonathan Sicondes. Yan. Isa sa ating mga admin. Yan guys, huwag niyong makakalimutan yung mga ganyang pangalan. Jonathan Sicondes. Yan. Repsol Boto. Yan. Pinoy Biker Italy. Bokich Official. Yan mga pangmalakasan niya. Dan sa nakaping adobong pusit. Ayun, no? Sige po, unahin po muna natin na si Ma'am Joanne para po isusunod natin na ipipin si na una, si BK82. Si BK82 isusunod natin. May nagdidikit pa po Sabi ni host, walang hagdan. Di, naggawa po ako ng bagong hagdan. Kanina siya dito kanina sabi ko, hindi nga makaakyat. Yung pala, mali pala yung pindot ko, anak ng weteng. Last na yan. Dinikitan ko na siya, BK82, isa. Nakaakyat kasi yung isa kong ninja, kaya hindi ko makadikit. Hindi naman po madaya. Nagkataon lang po, mali lang po talaga yung pagkakapindot ko pala. Kaya po ganun. Nice. Last na ang programa. Ayun, Ma'am BK82. Ayos na, kalimbang on. Pasensya na po kayo Yung co-host ko po busy.
Busy po sila, kaya po sila nagtatago. Catch and Fry and Grill Restaurant. Good night, Boy Bicol. Good night po, ma'am. Salamat po sa iyong pagdalaw sa aking NS. Thank you and thank you sa support po. Dukis, good night. Sabi ni Catch Fry and Grill Resto. Sana all may resto. Sige sis, ingat. Kita mo, matutulog na lang, pinag-iingat ka pa, ma'am. Ganun ka kamahal ng Team Repsol. Catch and Fry, good night sa'yo. Team Calvo, good night. Boss, pwede ba magpakalbo doon sa mo? Saan, Idol? Pwede ba doon magpakalbo sa... Yung mga babae pinapalbo, di ba? Ito, official. Mamaya, didikitan pa kita pagkatapos ng LS ni host. Nakaakyat kasi yung yung mga ninja ko. Nandun yung isang tatlong ninja ko. Isunod Si Jack natin nagtatanong ng ano. Sino na LS? Ayun, kay Vicky. Sunod natin kay Vicky. Ayun. May bago na po tayong nakaping, si Vicky. Puntahan po natin. Sunod natin si, ayun. Si Ate Vicky, malagay. 82 years old na siguro to, no? Tama ba ako, Ate Vicky? 82 years old ka na? Ano ba yung 82 na yan? Tingnan mo ito si Katropa, 29 years old. Idol Katropa, akyat ka. May hagdan dito, may hagdan. Sige po. Sir Redol Jonathan. Okay po. Grabe. Ang lakas ni BK82. BK82, didikitan po kayo ni admin ng ano ba, ilan ba? 10? 10, boss. Ang lupit. Grabe. Ayan, si Katropa, nandyan, oh. Nandidikit din yan. Kaya nga po eh. Sikay alagad yan. Baka gusto mong akyat. Binaba ko na yung hagdan dyan. Basta na yun si Jodelyn Francisco. Nagbaba ba? Yan si Delio. Video kayo dito, boss. Ang galing kumanta yan. Taas ng boses. Nag-ano dito, nagkanta rin yung kanina. Pero hindi video yung nagigitara yung kasama ni ni Idol Cody Boy. Kanta-kanta siya. May birthday yan kasi dito. Wala yan kay Idol Eric Bongon kahapon. Ano ba kapitan na kanta niya? Mga sina? Mga 90s. 60s. Mga sina yung kinanta niya? Mga sina. Sinangunang tao? Hindi. Mga sinaunang kanta. 60s. Sinipon pa yun kagabi. Meron pa lang ganun, boss. Kantahin mo yung sina. Ano sina? Sino unang kanta?
De Leo, De Leo. Kamayang konti ha. Nagdidikit pa siya. Ayun. Sigilab po sa ating pinakamamahal na katropa. Shoutout ka, tropa. Shoutout boss, kain tayo. Kain lang, walang tayo. Meron, naging kabine. Kayo na pala. Ano, ako ba magsabi o Kamaingay, si boss kapitan. na magsabi? Huwag ka nang maingay, natutulog na kapitbahay ko. Ayun lang. Ma'am Vicky, kaya na po kayo magpasalamat. Kaya ano po, kay Jonathan Sicondes, yung ating admin. Didikitan po kayo ng 10. Kay Jonathan si Condes po. Yan o. Attack Jonathan. Siya po pasalamatan niyo po. Stay lang po kayo dyan. May didikit pa si ano, katropa. Marami po yan. Shoutout. Stay put lang. Katropa, Tulog ng mga... Boy Bicol. Ha? Mamaya, meron ako papa-accept sa'yo. I-accept mo mamaya. Ha? Sige po, boss. Kaya ko bang buhatin yan? Delio Canteteros TV, shoutout. BK82, shoutout. Yung mga bago po sa Team Repsol, mega love shoutout sa inyo. Ano, isa-isahin ko kayo, idikit ko lahat yung alagad ko sa inyo. Yun o. Ang galing talaga ng idol katropa natin. Pero ngayon, hindi ko may dikit dahil mga tulog na yung mga alagad ko. Pagod kasi. Maghapon pa naman, magdamag. Tutulog na sana ako, napadaan ako kay Tugs. Nangyari. Siyempre, kunyari, nagdikit-dikit, kunyari, saglit lang, sabay takbo. Nawalantok ko eh. Oo. Siyempre, kahit pa paano, di tayo makakalimot doon. Oo, siyempre. Dalaw-dalaw pa rin. Sulit nating ano yun. Oo. Suporta pa rin tayo doon. Solid tayo doon, solid. Yung tatlo bago, didikitan ko lahat kayo, sabi ni Idol Jonathan. Ayan. Kan, dikit sa nakabin. Ayun. Lumabas na siya. Lumabas na yung Heineken. Paborito ko pa naman yan. Sino ba yung nakapin? Dikit ko na yung ano eh, si BK82 kay Kasunoy. Doon ko dinikitan dyan eh. Try ko kung may didikit pa ako sa'yo, ano, Vicky. Nadikitan na kita kay Kasunoy kasi Vicky Bello. Yan, may, you know, paayos ngayong mga pagmumukha namin. Lalo na yung host mo ah. Yun si Tyson. Parang iba na naman mapuntahan na itong ano na to LS. Kalaan nyo yun, may Vicky Bello na tayo. Oo. May Vicky Bello na, may Tyson pa. Shout out, Palaboy Travel Vlog. Idol. Alam ko alis ka. Samahan dyan si Boy Bicol. Po. Bababa lang ako, tas akit agad ako ha. Sige po, boss. Parang may iikotan ka, boss, ah. Kapitan, nag-umpisa na ba? Alin? Nag-umpisa na ba kay Maricar? Nandun na naman si Eric. Diba? Ito may didikit pa pala ako sa'yo, host, oh. Hindi pa naidikit, oh.
Yan. 870 ka na, host. Ayan, ayaw mo pa nun. Yun, no? Malugi ka pa. Yan. Hindi po. Tuwan-tuwa nga po ako eh. Hello po sa bagong Papapasok. akyat dyan. Sabi ni Vicky dito. Pang 50 tamsak, tapos may kasamang dikit. Ayan. Ayan, papasok na siya. Ayan. Ayan, tropang tunay. Ayan, pupunta na kay Vicky. Yan, Vicky. Buti may nahanap pa akong kapitbahay ko. Kahit hating gabi na dito sa amin. Hingi ka pa ng rescue ha. Uy, workout pala siya, no? Ma'am Vicky. Kaya 150 to. 12 na lang eh. Opo, si Idol Jonathan, Pagtulungan namin yan. Kaso nakakyat kasi yung nakakyat yung isang ko. Tapos yung main ko, di naman pwede ilabas. Bumaba ka, tapos iakyat mo yung main mo. Ano ka? Hello? Sinipa na tayo ni Lolo. Pinakaingatan ko. Ilang linggo nang di lumalabas. Namiss na nga niya lumabas eh. Ang dami na nga sa akin. Ako, 9,000 na 1,000 na mahigit. Oh. Ito, Vicky, pag kami ang dumikit dito sa Team Repsol, swerte na lang kung malakas. Ito, pinapanood talaga namin yung video. Ayan. 3 minutes. 4 minutes, Kaya matagal kami magdikit, Vicky. Ma'am Vicky Bello. Yan. Bakit may 82? Dapat Vicky Bello na lang nilagay mo. Officials TV. Uy, kakaiba pala mag-workout si Ma'am Vicky, So, dikit na kapin. Gumigiling. Yun. Galing Yun Ayun. Nakaisa na ako. Yeah. Joan Spito, Dan Kapin, 5. Yun Yan, sipag din yan. Joan. Ito si Joan's favorite. Dapat, na rin to eh. Hindi pa may tao sa likod. Hindi pa nakakapasok sa natin to si, Joan's favorite. Saka si Princess May Hope tao sa likod. Meron na. Shout out, boss. Dinig niyo ako? Opo. Oo naman, boss. Hindi ko kayo madinig. Wait lang, ha? One Piece TV, shout out, Idol. Idol, umakyat ka? One Piece, Mega Love, shout out. Good morning, Ayun. Mega Love, shout out sa tropa, na-miss na kita. Wow, sana all nami-miss. Joan's favorite. Ayan mo, John's favorite. Kita-kita na naman tayo, malapit na. Araw-araw. Bukas, mag-ilis na yan siya, katropa. Bukas na umaga, mag-ilis na yan. Sana nga. Hindi lang Angel ka, Kapitan. Ay, hapon. Si Kapitan, mag-ilis na rin yan. Siyang sasalo sa LS ko. Dating gawi, Kapitan. Nalaglag na naman si boss. Yes. Ayaw nga pala dahil walang boses, Yeah.
Hanap pa ako. Didikit ko. Ang Didikit ko kay host. importante dyan, kung ano yung nakasanayan natin dati, hindi natin pwedeng gagawin yun. Oo, dating gawin. Oh, hindi na Ganun pa rin yung gagawin natin. hindi na mawawala yun. Ayun, dikit na pala to sa'yo, Idol Boy Bicol. Sige, doon na lang sa'yo. Live without you. Yung nakatamsak How na am I supposed to carry on? hindi nila nakuha ko na yung cellphone ko. Ito. Sigurado hindi pa nakadikit to sa'yo. Buti madali ano Ayun, Palaboy Travel Vlog. Sa nakapin. Ayun, thank you, Palaboy Travel Vlog. Akala ko nasa galaan yan. Ba't nandito? Salamat. Salamat, Ate Sek. Wag mo Wag mo nang balikan. bukas. Pwedeng next year. Yan, nadagdagan na naman kita ng isa, host. Yan, papasok na siya. Logi ka pa, host. Hindi po. Salamat po. Ito na naman, oh. Yan. Sana all ang host. Dinadagdagan. Ayan, nandun na ang Sogo ni Katropa 29, oh. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan. Jean Bulag. Ayun, dikit nakapin. 8. Oh. Lupit yan. Bulag yan. 29. Tamsak. Ayun. Tamsak na lang, nakadikit, pero nakadikit, bagong dikit yan, bagong dikit. 871 na ang host natin. Bukas, pag-graduate, pag makailas ako, pag-graduatein natin, grade 9 yan. Ibato na kay Tubs yan. Huwag na natin. Ako, ang dinikit ko, isa lang muna. Kasi ginagamit ko yung isa. Hindi pa kasi piting magamit yung main namin, kaya yung mga ninja mo na hindi. Abangan nyo na lang. Hihingi si Kapitan ng greeting sa inyo. Nag-LS kami. Pasya lang kayo. Mahina yung binding, makukuha yung saging kay Kapitan pag mag-LS yan. Oo nga. Wait na. Next month, pwede. Next month talaga? Parang may tumutugtog. Saan Ilan na ba yun sa'yo, Boy Bicol? Malapit na lang pala yung sa'yo, Boy Bicol. 871 nga. Opo, Idol. Opo. Saan yung nagtutugtog dyan? Parang may naririnig ako. Kaya Idol Lucas. Dito sa amin. May video eh. CPR yan. Hindi mo CPR yan. Sige, pwede naman i-mute yan. Hindi. Huwag kang mag-alala. Para ka namang hindi sanay dyan. Backstage, may tao sa likod. Wala, nag-CR yata yung host. Kumakain. Kumakain yung host. Okay na, boss. Isa pa, Idol. Ayan, Okay, boss. Ito ba? Malakas ka sa akin. Yan. Yan mo. Yun! Kita na. Boss, thank you, boss. Thank you, boss, sa effort, boss. Ang lakas nila talaga sa'yo, boss. Grabe. Okay lang yan, copyright ka pa naman bukas. Galing ah. 145 na oh. Yan, dan na si Sogo ni Katropa oh. Hanap ako ulit. Ma'am Vicky Bello. Stay ka lang dyan.
Sana mahanapan pa kita. Dan dikit na kami siyam. Ayun, isa na lang. Ang wala na lang is si Alfonso, nandyan na. Pinikin, Fundador, andyan na. Jinbulag, andyan na. DNB. Si Atak, Jonathan Secundis, wala pa. Ay, ito. Tapos na yun. Ang swerte naman ng host, may dikit pa akong 3. Ayan. Dikit na naman, oh. Papasok na naman, oh. Ayan. 8-7 pa na. Kaya mahal na mahal kita ka tropa eh. Ayan. Kaya nga sayo ako eh. Yun, oh. Sana all. Ayan. Oh, K29 Warrior, pumasok na. Ayan. Tropa, nasasabihin ko kay Boy Bicol. Sasabihin ko na? Sabihin mo na, boss. Huwag mo na. Ship! Sabihin mo na, boss. Ship! Dali ka, no? Yun, no? Dali ang host. Nadali ang host. Ship. Wala na nag-ilis mga babae, si Basrigal pala wala. Sana makailis na ako sa linggo. Bukas. Makailis ka na dyan. Bukas pwede ka na mag-ilis sigurado eh. Bukas, baka bukas pwede na. Bukas. Magsabay kayo. Hindi pwede, boss, magsabay. Pangit yung magsabay pagka Yung ganda magkasunod lang. Una siya, sunod ako. Magkasunod. Ang plano namin ng Kapitan, yung dating ginagawa namin. Saluhin ko yung tao niya. Oo, ganun na lang. Ganun lang. Kasi di rin maiwasan na may mga kasamaan din natin na yung makakasabay ko. Meron at meron yan. Hindi ko pwedeng Problema yung Os, pakipin si Delio mamaya. Pagtapos na yan dyan, si Delio naman. May mga ididikit pa ako kay Delio. Ayan, nandiyan naman si Torobay. Ubos kayo dyan ngayon. Torobay TV Ninja, mega love shoutout. Mega love shoutout. Dikitan ko din si Delio doon kanina kay Uy, maraming salamat sa iyo, John's favorite ha. Dinikitan mo pala ako ng 5. Sige po, maraming salamat. Ito si John's favorite, di pa nakakapasok sa team natin Napaka-supportive din nito eh. Hindi pa nga. Sinabihan ko na yan sa LS yung mga yan dati. Ayaw pa nila siguro. Pasensya ka na, John's favorite ha. Di pa makadikit yung main ko eh. Nadikit ko na sa iyo 2. Mamaya, bukas naridagan kita ng 3. Marami sa bago sa atin, di ko na ididikit yung yung main ko. Sige po, Boss Jonathan. Coming na po. Ayan, dan na naman ako sa iyo, Ma'am Vicky Bello. Dikit na dikit. Talaga naman. Eh, 148. Yan. Ay, nandyan si Idol Torobay. Yan. Idol Torobay, mega love shoutout po. Ayun, may bago na po tayong nakapin. Uy, ba't tinanggal mo na si Vicky? Dapat pinang 150 man lang natin. Ay, may naman. Sige, baba mo lang natin Vicky pagka sabihin ko lang. Naghahanap pa ako didikit sa iyo. Pero dikitan ko na si Delius dito. Ayan, Delius Cantateros. Ayan. Dikit. Uy, ang liliit pa ng mga bahay talaga ng mga idol natin. Bago natin tama, maliliit pa po talaga.
Ilan sila pumasok bago boss? Tatio Cantateros. Ayun. Si 120. Ito. Cantateros. At saka si Judeline Francisco. Yan. Nandito na rin ako sa bahay niya. Maghintay ka lang. Cantateros TV. Ayun. Maghintay ka talaga. Baka mapagkamalan mong basahin na. Cantateros. Cantateros. Bakit kasi Cantateros? Ang hiling mo kasi kumantay. Makanta yan. Kaya nga, nagkamakanta. Baka magkamali magbasa eh. Nakadikit na yung may dyan. Ito na lang ko. Delio, walang ano man po. Di mo ginagamit na rin yung mo, Kapitan? B8 mo. Di mo na ginagamit B8 mo. Hindi. Kasi yung cellphone na ginagamit ko, yung Boy Puyat. Ano to? Luma na ba? Bigla na lang namamatay. Sana pag pwede nang ma-open yung ano ko. Yung B8 ko, sira na. Hindi ko na main. Sira na? Hindi ko ba yung sa sound system? Sira na. Kaya di ko na nga ginagamit. Ano ba yung sound system mo, Idol? Yung ginagamit na rin ngayon sa labas. Bukas magsiset up ako ng video okay bukas eh. Birthday ni JL Bacolod daw. Yung mga bisita yata. Tama-tama bukas mag-LS ka habang video okay. Linggo pa yun? Linggo. Yun, dinidikitan ko si Delio, nakaisa na ako, Delio. Nadikit na pala to sa'yo. Maghanap lang ako, maghanap ako. Oh, once in your life you find someone. Ayun, Delio, dinikit ko na yung dalawa kong sa'yo, no? Hindi ko na nilagyan ng hindi ko na nilagyan ng bakas. Nadala mo yung bag. Yan. Yan. Sa'yo. Ang mga babalikan nyo lang, yung mga main namin. Sa mga bago ha. Yung main lang namin balikan nyo. Yung mga alagad, huwag nyo nang balikan nyo. Yan, may offer si Delio Cantateros, oh. Ito, may bago na nakapin, wala pa. Si Delio. Meron na po. Si Delio Cantateros. Delio? Apo. Mamaya Ma'am Vicky, dagdagan pa namin yan mamaya. Sakto yung ni Idol Jonathan. Dinidikitan na yan eh. Ayun, oh. Then guys, baka po hindi pa kayo naka-plug sa
nakapin. Lablabin po natin, guys. Yung, kulang-kulang 100 na tayo sa ano ah. GC. Nagbawas na yata si boss eh. Ano ko. Marami din. Boss na, Marami ano pa lang rin. din pala si ano? Si Joel and Karen. Muni na. Joel Karen? Oo. Dito ba yung sa atin, Idol? Hmm. Yun, 130 na. Ayun, lumikit na si Tiba. Nagdidikit ako eh. Gabriel A.G. Calapre. Dan sa nakapin, 5 banana. Ayun. Ayun. Ang lupit talaga ni Joan, grabe. Oh, napaka-supportive yan, mga yan. So, Ma'am Joanna, thank you talaga. Salamat. Kaya, wag ka pong mag-alala, baka bukas o sa makalawa, nasa loob ko na ng GC namin. Joan's Nasa loob ko favorite. na ng Team Repsol. Tapos si, ano pa, meron pang isa na ano eh. Napaka-supportive mga yan kaya. Umiikot lang naman sila dito sa ano natin, sa team natin. Mga yan. Sina Joa. Opo. Yung ano ko, bukas, may higit na 900 yan. Alin? Yung sa'yo? Saging. Oh. Saging mo? Magkano, ilan yan yan? Meron pa akong bukas 50 kaya, kaya, katilin ko ka pera. Sa'yo? 900 yan bukas. Pwede na yan. 873? Ano lang muna mga idol, chill lang muna kasi yung watch hour ko din naman wala pa. Ano yung chill? Chill, yung parang freezer. Yung watch hour ko. Kapitan, patigilin mo yung mga maingay dyan. Baba na lang ako. Ha? Wag. Baba na lang ako. Wag. Wala namang problema yan. Iba na yan. Idol Torobay, iba na yan. Huwag kang problema. Hindi naman natin i-list to eh. Yan tayo eh. Wise men say. Hindi ka pa rin tapos Torobay. Nakapin kanina. Kay BP.
BK82. Baba ko ah. Ano to, relive mo to, ano, Idol Boy Bicol? Hindi. 8 oras noon, lupit mo, no? Opo, Idol. Magsisiyam na oras. Kuya, si Joan po yung 148 kanina. Ay, Akin ngayon. Idol Boy Bicol, hanggang 11 oras lang ako. Huwag mo pabutin ng ano. Huwag mo pabutin ng 12 oras. Umpisa ko, 12:30 yata yun. Friday, kaya ano ako ngayon? May utos man dito lang sa loob ng bahay kasi kaninang umaga nabili ko na eh. Bakit daw si Delio pa din? Sabi ni Idol Turabay. Dikit mo na balat sa kanya, no, Idol Turabay? Idol Toro, kanina si Joan yun. Kapag lahat ay may nagsabi sa'yo ng kamalian mo, huwag kang magalit, tandaan. Hindi lahat ng tao may lakas ng loob at malasakit. Mas mabuti nang sampalin ka ng harapan. Harap-harapan kaysa saksakin ka ng talikuran. Yusef. Yeah. Yes. Sabay like. Di ba? Kapitan? Ismoso ka, Kapitan, ha? Like na lang. Dinikitan na pala ni Idol Turabay doon kay Ma'am Amira.
Dan na po sa nakapin. 7 bananas. Yun, no? Grabe, ang galing talaga. Sana all. Idinigit mo ba, Joan, yung ano mo, main mo ngayon? Huwag mong ididikit. Para mabalikan ka nila. Ayun, tahimik na. Ba't natahimik? Comment lang kayo dyan sa baba para ano, may binabasa ko. Para di ako antukin. At dito may 1:17 na. Comment. Patawa naman kayo. Kwento naman kayo dyan. Sige na. Kwento na kayo. Kapitan kasi busy. Busy yan na noon si Kapitan. Nako, Kapitan, huwag mo pinagluloko dyan sa manok na yan. Sige, ano. Delio Cantatero, sige. Kami na muna bahala sa bahay mo. Paggising mo, wala ka ng bahay. Joke. Joke. Nalubat na naman daw si Kapitan Dukis. Ano yun? Nalaglag na pala. Kunyari ka pa, Kapitan. Sana ay hindi na magbago. Sir Jonathan, host Kuya Boy, Katropa, salamat po sa inyong lahat. Tulog muna ako. Maga pa ako. Mas mamaya mag-gala-gala. Sige lang. Maraming salamat din sa iyo, Delio, sa pagpunta sa aking broadcast. Thank you so much po. Dan host. Ayun. Sabi ni Jadelyn Francisco. Si Jadelyn, ano mo na to kanina? Hindi pa. Diba bago din si Jadelyn? Hindi pa po. Next natin si Jadelyn. Tapos na po ba lahat? Hindi. Kung wala na, mamaya, baka may nagdidikit pa kaya, no? Kaya nga. Nagdidikit pa si Idol Jonathan. Oo, nagdidikit pa. Ito yata si Idol Turbay.
Nadikita na pala ito ni Idol Turbay kagabi. Naubos na rin yata ka doon kay, ano, kay Doon kay Ma'am Ma'am Amira daw. Amira, oh. Ayan. Ma'am Judilyn, baba niyo po bahay niyo, ha? Dikit. Ayun. Thank you very much sa 11 million viewers namin dyan. Maraming salamat po sa inyong pag-support. Sana po ay hindi kayo nagsasawa sa pagmumukha ko. Alam na this. Solid talaga. Napaka-solid talaga ng Team Marisol. Lalong-lalo na yung mga admin natin. Grabe. Bumaba na pala si Idol Lucas. Ayun. Salamat sa tusok. Salamat sa tusok, Idol Turbay. Idol Turbay, anahan mo nga ako. Bigyan mo nga ako ng konting info about sa RS150L. Yung Honda natin, yung Honda RS150L. Ano ba yun? Okay ba yun? Wala na, nasira yung ano ko. Sumabog yung makina ng ano ba dito sa kapatid ko? Naiinis ako na nabubuisit. O yung ano yun, Idol hindi. I mean yung ano yun, yung parang DT. Yung RS150L. Idol Katropa, ano ba yung motor mo? Wala naman ang motor. Ano ba yung motor mo? Kuliglig. Hindi nga. Honda. Honda na?
Kumakain ko. Hindi ka ba pala tapos kumain? Merienda lang. Alauna na dito. Mag-alas-2 na. Ay, kumakain. hindi RS, sorry. XR pala. XR? XR. Ayun, Yung mga- activity. Oo, patapos ko rin lang kumain. Gusto na yung ano ko. Ayun, welcome, Idol. Thank you for coming. Welcome back. Welcome. Ayun po. Ayan, ayan. Okay na daw si Boss John. Baka si, ano, ayun, bumalik na rin si Teng W. I'm back, sabi niya. Okay na daw. Opo, okay na daw. Baka si, ano, Idol Torba, hindi pa tapos. Ayan, yan na. Si Idol Kasunoy. Ayun. Yun, mega kang magandang lalaki, Idol Bicol. Yun lang. Sila Boss, lang mega love shoutout, boss. Sino yung kasama nating isa dyan? Hindi ko makita. Si Idol Katropa. Si Ayun. Idol Katropa, mega love shoutout. Tsaka si ano? Si Boss Saan ka na naman nanggaling ka, Sonoy? Tusok sa host. Galing. Thank you, Idol Karubay. Wala naman tayo dito tinutusok, kundi trabaho lang. Tapos ko lang bumaba. Ay, tanong mo kanina, Idol Boy Bicol, sa motor? Oh, yung motor mo, ano yung motor mo? Wala naman akong, may motor dito sa bahay, kaso service nung panganay naming lalaki. Bira ko nga magamit eh. Tinatanong mo si Idol Katropa magmotor, hindi naman yan kaya ng motor. Sobra ka Kaya naman. naman. Inangkas nga ako ni Idol Turobay doon sa motor niya na ano? Ano na ba yung motor ni Idol Turobay? Ano yung motor mo, Idol Turobay? Yung ano? Naghanap ng kakampi. Oh, kinaya nga ako. Hirap nga lang si Idol Turobay. Hirap siya eh. Kulang. Ba naman eh. Hirap sa Idol Turobay. Mega love shoutout po, Ma'am Kamahalin. Thank you for coming again. Sa mga nandiyan po sa bisita na Idol Bicol, ganito lang po kami magkatuwaan ha. Seryoso kasi walang imik-imik oh. Oh, may motor si Katropa, motor ng electric, sabi niya. Umakyat ka lang dito, Kapitan. Sige ka. Tinitira mo ako. Wala nga akong motor eh. Ano ako, robot? Na may motor? Hindi, akala ko, ano to, Idol Katropa, akala ko, nagmotor kayo, nagpunta kayo sa Bukana. Oh, di ba? Nagkaroon ng boses. Kanina wala kang boses-boses eh.
Bumaba ka nga muna Kasunoy, ang tahimik mo eh. Ayun, dan senyor yun. Dan na. Nandiyan ako si Next. Idol Palaboy. Idol Palaboy ang doon ako umangkas. Unas kay Idol Turobay. Ayun. Kanina wala kayong imik-imik dyan. Hindi galuhin natin. Ma'am Kamahalin, shoutout po. Maingay lang po. Ay, tahimik kasi si Kasunoy kaya di kami makapag-shoutout. Memeting! Mega shoutout, Memeteng. Hindi pala ba mega shoutout? Ma'am Inday Palaboy, Sek, pakibaba po yung bahay. Padikit din po ako, 4 na lang kulang po. Puro din. Baba mo na. Wala kayong kaimik-imik dyan, ha? Kaya sabi ko ba, walang kaimik-imik mga tao dito. Tahimik nga lang kami. Paano? Puno yung bunganga ko. Kanina nagsa-shoutout ako. Katatapos ko lang kumain. Kaya pala. Paano? Pinakitaan na. Munggulo tayo. Pinakitaan ako ni Kapitan ng manok. Litson manok. Pinakitaan ko ng pizza. Yun. Minukbang ko yung pizza. Shelly Kalupan, sa kay host. Thank you. Sa'yo, Nakita niyo yung premiere. Nakita yung premiere ni Kama. Ni Katlog. Ni Aileen. Akala ko ni Kaitlog eh. Ni Aileen. Hindi ko na Balikan ko tingnan na mo, lang. naplat yung motor ni Mikay. Oo. Ang kasya kasi si Kamam eh. Oo. Laki ba Sige, naman baba mo Idol Palaboy yung bahay mo. Baka may dikit ako sa'yo. Padikit daw din si Idol Palaboy. Opo, Idol Palaboy, sige. Pakibaba po Baba yung mo yung bahay mo, Idol Palaboy. Padikit din po ako, mga host na kalbo. Baba mo. Malay mo, Oy, Idol Palos, nandiyan ka sa JC, punta ka dito kay Idol Dicoloy, kiyatay ka. message mo. Nandun sa JC. Puntahan ko muna sa JC. Punta ka dito, nandito kami. Panggulo din yun. Dagdag panggulo din yun. Dalhin natin sa dito para magulo yung LS na ako mag-message. Wala na, tulog na si Tata YouTube eh. Alas 12, nag-ano na siya kanina. Nagpaalam na rin. Tawa ng tawa si Ma'am Luchi kay Tata YouTube. Oo. Nag-message dito eh. Sabi niya, akit daw siya. Sigat po ba sa akin, tahimik din naman siya. Panay akap. Nalanay. Pag niligaw ko na, sa barbada. Nakikipagkarera ba naman di ka ba kakapit? Siyempre, kapit na. Nandito pala na Idol Palaboy yung bahay niya. Sige, Idol Palaboy, akyat na natin yan. Tapos na po kayo kay Delio? Idol Palaboy, set up tayo, Bukana. Bukana na naman? Galing na kayo dun. Hindi Bulacan lang kami. Pumunta sa Idol Katropa dun. Ang gulo mo, alam mo ang gulo mo, Sik? Nagugulo lang ako. Sinday ako. Sino ba talaga ito? Sino yung nag-chat-chat? Si Mr. Palaboy o si Mrs. Palaboy? Hindi pa tapos si Idol Turbay.
Wait ka lang dyan na Ayan o, Tatay Yotep, sabi ni Inday Palaboy, Tatay Yotep, puntahan nyo. Maganda doon. Organic Sniper. Bigay shoutout, Kalbo. Get ka dito, Kalboy. Dalawa pala silang umawak ng channel nila. Pero pag basahin mo yung message kanina, ha? Basahin mo. Akala mo naman siya yung nakaangkas si Katropa sa akin. Akin, sabi niya akin. Tahimik din naman siya. Panay akap nga lang ang hita niya pag nagliko ako ng kumbada. Sino bang hindi maguguluhan dito? Galit ka? Boss, galit ka? Galit ka? Tapos doon sa isa. Ang gulo musik. Ano ba yun? Dalawa kaming hawak ng channel namin, Kuya Bicol. Opo, alam ko po talaga. Ang akala ko po kasi. Minom ka muna tubig, baka high blood. Yun. Tawa ng tawa tuloy doon sa baba. Akyat ka, Idol. Akyat ka, Idol Palaboy. Para masaya. Akyat ka na nga lang, Idol Sek. Kaya po. Sino yung paakyatin mo? Si Mrs. Palaboy o si Mr. Palaboy? Si Mrs. Palaboy nasa galaan. Di ba? Nagpaalam doon sa GC. Di si Mr. Palaboy, ang paakyatin natin, mas maganda kasama to kasi joker din to. Dito na yung mga makukulit. Ay, sauce. Ibihira naman natin makasama si Idol Palaboy sa Kalbo ka kasi akyat ka dito. Punuin natin ng kalbo yung dito. Baby Col, magpakalbo ka na nga. Puno ka kape. ang gulo mo, alam mo talaga, Idol Sik, ang gulo mo talaga. Pag umakyat ako, baka bumaba kakatropa. Ayan, may hagdan. Wala si Miss Palaboy. Ay, nako. Talang gamitin ko Inday Palaboy. Ayan, akyat po kayo, akyat. Hindi pa tapos si Corbay eh. Tawa tuloy si Ting sa'yo. High blood ka eh. Inom ka muna tubig dyan, huwag ka magalit. Nawala ang tok ko sa inyo. Tutulog. Sniper gear, akyat po kayo. Para di kayo malito ha. Hintay na, tsaka Palaboy travel na yan nandyan. Gawin natin Tatlo na lang para mag-150. 2.5. Puno na ako dyan, puno na, ubos na ako. Gawin natin 2.5 kung kaya yung kay Idol Palaboy. Sige. Ko lang kung madidikit ko. Kung meron pa, kung meron. Kaya Idol Palaboy o kay Inday Palaboy? Isa lang naman yung account nila eh. Ano ba? Ang gulo mo din eh. Tubuhin ko kayo eh. Sige nga, tubuhin. Akala ko sasakay sila eh. Ayan. Nakahanap akong ididikit ko. Sana magawa natin 2.5 to 2.5 para gumalaw naman. Si Boy Kapoy, nandito tayo dito. Diyos ko po, Rode. Akala ko sasabay sa hindi ko eh. Si Katropa yung sumagot. Yung Palaboy po, tatlo na lang. Kulang. Ayan na, nandiyan na si Inday Palaboy. Yo, watch out. Shout out. Shout out, Idol. Magandang umaga sa lahat. Katrop, Magandang umaga, Idol Palaboy. Ito, nagdidikit ako sa'yo. Naguluhan tong host natin eh. Makulit tong host natin eh. Huwag ka mag-alala, wala akong sasabihin. Loading ba ako, loading? Yun lang. Akala mo Akala nyo makakaisa kayo
Namiss ko Ito lang natin yung katropa. Huwag ka mag-alala. Oo, atin lang yun. Atin lang yun. Pero namiss ko Salamat yung po, tagay Ma'am. natin Salamat doon po. ah. Namiss ko yung Oh, tagay lapit natin. ka lang. Lapit ka lang naman. Anytime. Sa Laul. May tagay. Ayan, Dokes. Gandang umaga. Idol. Magandang umaga sa'yo, Kap. Shout out Bago yung sa lahat kapitan ay na yun, nasa baba. Umakyat na naman yung kapitan na yan. Nandiyan pala si nandiyan si... Alang yan. Hindi ako Bicol, makasabay kanina sa support. Walang ano. Ha? Andiyan nga si Wake Up. Binulabog ko sila sa GC eh. Yun o, Walang- nakita. Si Idol Francis Bonson, baka pupunta na rin dito. Walang Ayun. kuryente sa doon. Dito kami sa department ngayon, nakikitulog. Kuya Walang Paros, kuryente sa inyo? sandali lang po ah. Walang kuryente sa inyo, Boy Shout Kapoy? out, Idol Katropa, Idol Kasanoy, Oh, bigyan gusto mo, bigyan kita ng kuryente? Pilay Bikers. Shout out, boss. Baka gusto mo rin magka-motor. Naku. Gusto mo rin kumuha ng sakit ng ulo. Anong klaseng motor? Para magkakuryente ka, di ba? Pinag-uusapan kanina, motor na, no? Ay, shout out nga pala sa asawa ko dyan sa baba. At sa lahat ng host, shout out. Bigyan shoutout sa'yo, Idol. So, Ano plano natin? Mayong aga na May- sa'yo. Ha? Buka na maganda kasi si mag-assist sa atin doon si Pwede. Konsehal Gigil. Konsehal Gigil. Pag nakita ka nun, Idol, baka manggigil sa'yo. Kaya na Idol, kahit para pumayat ako doon. Patamsak Sip mo daw natin, po. kailangan Patamsak mo Oy, daw sige, sa marami tayo. premiere ni Kuya Palos. Kuya Palos, akit ka po. Sige, tamsakan natin yan. Pagkatan mo yan. Napunta Idol. sa dito. Doon siya nagme-message sa Boy Bicol. GC. Po. Sa Santa Magdalena. Opo, sa Santa Magdalena. Sa Barangay 4. Ay. Idol Boy Bicol. May tanong lang ako. Taga Bicol ka ba? Narito po ako sa Riyadh. Alam mo, bakit sa kaya. Ayan Sige na lang, po. shout out Simula kay na po. Turobay. Sir Jonathan, Basta sige guys. Robay, Bigyan kumusta? shoutout. Ma'am Kamali, bigyan ng shoutout. Ma'am Kamalen. Ay, may tao sa baba. Shoutout. Hoy, pansinin yung tao sa baba. Baka hilahin yung paa nyo. Atay kayo yan. Nandiyan dalawang admin natin. Nagdidikit ako dito eh. Baka nagjajack boy na yung sa baba. Oh. Nagdidikit Robay, na dito. Pag-graduate nyo na ako sa 1K. Ayun, naka 150 na si Delo. Yung pang Okay po, yung Idol ano ko, Palos. yung pang-busy sa ito, dikit ko rito kay Idol Palaboy. Siya nga dinidikitan ko. Okay na Idol Palos, vlog in London, puntahan kita. Oh, yun. Ma'am Vicky. Idol Katropa, may tanong na ako. Basahin niyo yung sabi ni Ma'am Vicky. Pupuntahan niya lang si Idol Palos sa London. Yan na. Ang gulo mo, Kasanoy. Ay, basahin niyo kasi. Uy, nandito pala siya, no? Nandiyan na daw Idol si Vicky Bilo. Si Idol, Idol. si boss nandyan na daw nakasabit. Nakasabit na. Ayaw pumasok. Isa, dalawa, tatlo. Ma'am Kamahalin, shoutout po. Pito lang. Palos Pito Vlog, lang. London. Basahin niyo yung sabi ni Ma'am Vicky dyan.
Ayaw nyo maniwala. Palos Okay, ng Idol London. Palos. Shout out. Idol Palos Vlog Attack in London. Jonathan Sigundes. Puntahan Shout out. kita, di ba? Idol nasa Becky London Bilo. si Shout Idol out po Palos sa'yo. eh. Yan, 2.5 Ako ka si na, Idol Turboy. Palaboy. Idol Palaboy. 2.5 ka na. Ay, salamat, May Idol. dagdag pa yan. Thank you, Bantay ni Ting. Shout out po. Buti tumubo na yung Ano, kaya yung plano namin. mo, Idol Katropa? Black Torobay. Yung pan Kahit 16 log. ko, nandito na. Dinagdag ko na yung pan 16 ko. Vicky Bilo. Vicky Bilo. Shout out po. Pag-usapan na lang natin doon Tawa sa na tawa yun dyan si ano. Hindi ba Tawa na umiimik? tawa yun dyan si Ate Vicky. Intay ni Tatawa Palaboy. na lang. Shout out po. Di tayo makaporma dito. Tahimik si Kasunoy eh. Idol Jonathan. Hindi ba Tulog umiimik yata. si boss? Baka tulog. Di tayo makapag-usap maayos. Tahimik si Kasunoy. Basahin! Basahin nyo kasi! Oo nga, pupunta nga niya sa London. Isipin mo yon, pupuntahan sa London. Ang lupit mo. Ayun, pala ba ito? Idol Jonathan Sigundes. Palaboy Travel Ayun, Vlog. salamat, Idol, Idol, shoutout. Sabi Jonathan ni Sigundes. Sir Jonathan Sigundes. Idol Irito Jonathan, ko shout out. po lang si Boss Kasunoy. Ano yung irito ko? Ginawakan to ko, Boss Kasunoy. Irereto daw Hindi ko niya. nasa yun, nasaan? Irito ko. Si boss. Irito ko. Lang si Ah, Boss irito ko si Kasunoy. Boss Kasunoy. Kanino mo ako irerito? Yun. Yata yun. Puntahan ko yan sa London, si Idol Palos. Guys, basahin niyo yung ano. Basahin niyo yung sabi ni Attack Jonathan Sigundes. Magbasa kayo. Di ako Oh, makapagbasa. magbasa na kayo. Nandito ako nagdidikit. Bahala kayo dyan. Tumba. Punta. Itutumba. Hindi ko lang check out sa asawa ko, mami. Dito ko sa taas. Dito ko sa baba. Itutumba kayo. Ayaw na magbasa. Magbasa kasi kayo. Nagdidikit nga ako. Magbasa kayo dyan. Matulog na kayo, mga kalbo. Mga kalbo kayo. Nandiyan na sa taas si Pinoy, oh. Ano, Intay Palaboy. Hindi ko lang check out. Nandiyan sa taas si Pinoy Boss. Biker Italy. Idol. Kayo ang matulog dyan na nasa ibang bansa dahil dito umaga na. Di ba? Pag gabi yun ang tulog. Pag umaga, huwag matulog. Umaga na dito eh. Ang gulo mo ah. Oh, ang magulo ba yun? Daling araw. Umaga na nga doon, idol dito sa kanila eh. Dito sa atin, gabi na lang. Ba't sabi mo? Organic na sniper, matulog ka na kalbo. O, matulog ka na daw kalbo. Yun, naka-vigilance Balik ka yan, dito no? sa Bantay bahay, ni Ting. Katropa. Ayun, may Video. bago po tayo natin. Lablabin po natin, guys. Pinoy Bikers, ayun, may bago na, didikitan. Ayun, bago na May bago na daw na didikitan, sabi ni didikitan. Boss. Meron na po, boss. Nakapin na po. Si Palaboy Travel Vlog. Yan, naidikit ko na eh. Meron pa. Ayan, Meron pa. didikit mo na yan dyan, idol, pa-bicol yun sa'yo. Gumalaw na. Idol Bicol. Po. Dikit mo na yun sa'yo dyan. Nakalaga na sila. Wala, nalaglag si boss. Ubusin mo na, ubusin. Sino tumulak doon? Sino Tinulak ni ba, idol Bicol? Uy, wala akong walang doon. Katabi si Boy Bicol eh. Bago yan, boss. Beke naman. Na-experience ko naman lang, ha. Ayan. Sa ruleta, maalat ako doon, ha, sabi ni Te Palaboy. Ako si Turabay, ha, nagbabala, lablabin nyo na si Idol Turabay. Yan na yan. Lablabin din po natin si Idol Turbay. Unahin po muna natin si Idol Bicol. Nakapin po. Simula kanina, Idol Bicol, ganyan yung posisyon ng kamera mo. Hati yung mukha mo at saka masla. Ano pa yung Sa microphone mo? ruleta, maalat ako doon. Hehe, sabi ni Intay Palaboy. Yan! Dilabas yung kapugian mo. Nakapulo shirt ka pa naman. Tao po. Ayun, may tao. Ayun, Kuya Palos.
Yan, tao po. Ayan na, may May tao tao po. na dyan. Yan na. Idol Bicol. Po. Opo. Bakit po? May tao daw. Ayun na, binaba ko na nga po. Si Ma'am Merlan yan, kuya. Dubai. Haha. Dikit na po ako dyan. Si Ma'am Merlan yan. Kaya si Merlan niya. Ayun, si Kuya Bing. Kaya nyo guys, si Kuya Bing. Mayroon din 10 ngayon. Mayroon din 10. Yeah. Yeah, baka magtinda ng ano yun dito, ng langis. Special offer. Buy one, take one. Akala ko yung binibenta, liblon eh. Idol Torobay, akit ka, Idol Torobay. Padalami mo, baka magtinda. Oh, Dito tayo magpintuan ni Katropa. Oh, akyat ka, Idol Torobay. Itong si Idol Torobay, ano, tipid umakyat to eh. Berbehira, umakyat. Oh, bira umakyat siya. Sa Idol Torobay. Diyan lang sa baba. Kalbuhin na uli, guys. Mahaba na buhok. Ayan, may bisit. Makakatuloy na si Kuya Palos. Ayan, Kuya Palos, okay na. Oh. Bagay kayong dalawa dyan, maglolo at saka magtsuhen. Pag nag 1 year ka na, pag nag-isang taon ka na hindi ka pa 1K, ano mangyayari? Wala naman. Wala naman. Parang magano lang. Magre-reset yung ano. Magre-reset yung watch hour Hindi, mo. yung alba kahit na ano, yung subscribers. Subscribers, hindi. Walang problema. Walang mangyayari dyan. Wala. Ayan na ang pinuno ng kalbuhan, si Kuya Palos. Ayan na. Ayan na. Nakikita nyo na yung magtiyo. Si Idol Palos ata yung nawawalang ano, kambal ni... Kayo muna dyan, mga idol. Dito. Si Miao Torbay. Idol Torbay, akit siya dito. Ayan o, tingnan mo kung may kintab na. Akit ka na dito. Nakintab na ba? Nakintab na? Grabe. Kasunoy, Idol, may tanong ako. Hindi pa bumabalik yung kuryente sa dorm namin. Merong ano, meron ng ilang ano, merong ads na lumalabas sa ano sa mga ibang videos mo, di ba? Opo. Ilang ano na yan? Magwa 1 year na yung account mo, ano? 2 araw na hindi pa bumabalik yung kuryente. Mga ilang ano pa yan? Mga ilang Hindi tuloy maka ano, January lang po yan. Kaya Idol. Attack. Ano? January lang yan, January mo siya in-start na, ano? Oo, nag-start ako nung may Idol chapter ng January. January. Big sabihin, magkakaroon, ano na, malapit Panoorin ko na lang kayo. Oo. Paano, ako si Torobay, paano mo mapapanood? Lahat yung naka-off cam. Si Boy Biko lang ang ano. Hindi na Magwa 1 year ka na, Idol. Oo. Kasunoy, July 20. Magwa 1 year na? Ha? Oh, July 20. Hindi mo chinek yan? Kaya Hindi, may lumalabas na ano sa'yo, ads sa'yo kasi magwa 1 year ka na. Pero random ads lang yan. Oh. Wala kang income dyan. Si YT yung income dyan. Si YT na po, si YT. Pero ka ba uli? July 20 yung ano mo. July 20 yung Boy Bicol. Hindi ko maintindihan. Hindi si Boy Kapoy. Malay ko sa inyo. Malapit-lapit na ba yung watch hour mo, Idol Kasunoy? Malapit-lapit na po yan, Idol Palaboy. Malapit-lapit na po. Yun, galing sa Kasunoy. Magpakita kayo. Magpakita kayo para makita Minsan kasi napiplay ako sa videos mo, merong ads na lumalabas. May ads po, Idol Loading Palaboy. siya. Next month, maano ka na next month? Malamang Mag-expand ka na next month. Next month siguro, baka okay na yan. Mahabol naman ano.
Baka mahabol. Work muna ako mga kalbo. Muna ako, mga kalbo. Sige po, Ate Sige, sige, Endalin. ayos. Kasi kala ko wala pang ano. Kasi dati Idol Palaboy, nakatotok lang kay ano yan, kay Idol Bye-bye. Japper, kay Rapi Tolpo, kay Bana Alawi. Mag-dinner na sila. Doon na yan dati na palipat-lipat. Kay Idol Japper, tapos pumasok si Louie kay Louie TV. Tapos sumunod nun, kay ano na, kay Kamuning. Doon na yan, paikot-ikot na yan dati doon sa ano, hanggang lumabas si Kabugoy dyan, tsaka si Kakilay. Hanggang umabot na sa lahat ng Bukana vlogger. Thumbs up. Sulit Eric Bungon. Thumbs up Check daw. mo yung watch hour mo, Idol Kasunoy, ha? Thank you, Kasi Idol. mag-expire ka na. July 20 yung ano mo, expiration mo. Kuya Palos, kumusta? Ayos lang po, Boy Nicole. Ano po ang nangyari ngayon din sa ano? Kumusta yung ano natin dyan? Yung malawak na... Mag-ama ba talaga yan silang dalawa? Mag-join po yan, mag-join. Mag-join niya, pero hindi maintindihan kung sino yung join sa kanilang dalawa eh. Alin ba yung tunay? Ang dalawa mo kausap tayo yung Kasunoy yan. Eric Bongon, Miguel, shout out. Idol Palaboy, mag-join yung dalawa na yan eh. Dahil dyan sa isa na yan, nagkalbuhan na tuloy. Ikaw na. Tapos may nadamay pa. May nandamay pa. Ikaw nadamay pa. Nandamay pa tayo. Dahil dyan sa nasa baba na yan eh. Ayan oh. Tingnan mo yung buhok niya, oh. Tumubo na naman yung tagiliran. Pero yung tuktok parang paliparan eh. Ayan na naman. Ayan na naman yung paliparan. Kalboy na Bago yan. kung taga saan ko si ano, Boy Palos. Pa? Boy Palos. Idol Palos, para matanda ka na talaga. Watch out! Kailangan mo na yata mag-hearing aid ha. Kapag yan. Bakit Idol Palos yung tagiliran lang tumutubo talaga, no? Oo nga po eh. Alam ko kung taga saan to si ano, si Idol Palos. Taga North to, di ba? Eric Bungon, mega lang Oo, siya. taga North yan. Sakto yan. Taga North yan si Idol Palos. Pa-North. Wow, North. Putan pa North. Yan na nagkagulo na. Yan ang salarin. Ting W, biglaw shout out. Boss Nicole. Yan ang salarin. Boss Nicole. Idol Palaboy. Ay. Taga Pampanga kasi yan siya, kaya ganyan yung ulo niya eh. Kaya pala. Hindi. Papunta nga pa-North nga, si ano, si Boy Bicol, pa-South. Expressway na yan, expressway. Pa-South kasi yung Bicol, di ba? South tsaka North. Si Idol Bicol, South. Di South, tapos pa-North yung isa. Maligayang Kasunoy. Kaya kumawari ako, kaya Kuya Palos, alam mo saan? Dito rin tawa na ito pa. Ito pa ito sa baba. Balda, gidmid. Isang pa South at isang pa North. Mag-chohe niya yan dalawa eh. Magkahawig nga sila, oh. Tingnan mo. Pinaghiwalay ng tadhana, pero pinagtagpo dito sa YouTube, ano? Dito sa Nakita sa YouTube. Katagpo. Kim JS na yan. Kim JS na yan. Ayun, shout out ka Idol Dubis. Shout out ka. Ay, Boss Jonathan Secondes. Shout out po. Sir Jonathan, may shout out. Guys. Bantay ito, may shout out. Diyos ko puro. May shout out. May shout out sa 16 natin, viewers natin. Makinig lang Boy kayo dyan. Kapoy, shout out sa'yo, Idol.
Diyan ka lang pala. Pag may mga gusto nyong ikwento dyan, magkwento din kayo dyan sa baba at kami dito sa taas ay kukwento lang din. Makinig lang po kayo. Katropa, kumusta yung mo katropa? Okay na ba? Waiting na lang, idol. Wala pang sa Monday pa yan, idol. Monday pa yan, malamang. Sabado na bukas eh. Oh. Kagabi lang ako Kagabi ka lang nag-apply? Oo. Ayun, mga Monday pa yan. Sa noon, nag-apply na. Ganon din si Princess Mama Vlog, nag-apply na rin. Ang dami na yata muna ito, isa. Ang dami na. Tapos, si Kapitan. Tapos bitawan nyo na yung mga malulupit yung mga income kagad. Sana all, sana all. Ayos. Anong sana all ka dyan? Ikaw lang yung panord eh. Albo lang kami. Mga katropa, kailan natin celebrate yung katropa. Solid Eric Bungon. Good job. Good job. Ayos. Papalitsin ko daw katropa. Idol Jonathan, may kasyarat, sabi ni Sir Eric Bungon. Sir Eric Bungon, may kasyarat daw, sabi ni Sir Jonathan. Oo. Thank W, shoutout. Ang dami nang papalitsin yan. Maraming litson dito sa amin. Litson manok. Marami. Yan chichirya nakasabit Hindi pa ako sa tindahan. May bangos pa, Tama-tama yan. Idol ka tropa, pag uwi ko, pupunta ako dyan sa inyo. Tropa, magkano isa dyan? Magkano isa? Magkalapit lang naman tayo eh. Bay Kapoy, idol, saan ka ngayon, idol? Caloocan. Saan sa Caloocan? Caloocan ka lang? Paho. May paho. May paho. Doon ka sa may baho. Mangga yun, di ba? Sa may mangga? Sa may mangga yan, sa may paho. Sa Bukana, idol ka tropa. Doon sa lugar ni Idol Pinoy Bikers, ni Boss. Hoy, Kasunoy. Dayuhin natin sila doon. Silent, mute mo nga muna yung mic mo. Puro tawag. Saan banda yung paho, Sa may North Caloocan ba? Boy Kapoy? Ma'am Kamahalin, shoutout po. Ma'am Kamahalin. Ma'am Kamahalin. Wash out. Wash in. Ma'am Kamahalin. Bigyan lang shoutout. Di ba pala kata niyo may paho? Boy Kapoy? North Caloocan yan, di ba? Hindi ba't sabi mo? May baho nga siya. Wala din naririnig Bungol. Nagsara. Tinatanong ko kung saan Ano ka tropa? Sa pikto sana. Hindi mo madinig. Yung alin? Tinatanong ka nga kung saan yung sa lugar mo. Malapit yata. Hindi, masinagot ka na sa Paho. North Caloocan ba yan? May Paho, Caloocan. Malapit na dagat. Caloocan dito sa monumento, dito sa may sa may San Jose. San Jose. Ayahay, si Idol Boy Bicol. Ayahay, malapit ka sa may SM Tongko na. Malayo. Oo, magkalapit lang. Malapit lang yun. Malapit lang. Kailan ba uwi mo, Idol? Sabi ni Ma'am Kamalin. Ma'am Kamalin, maraming salamat po. Baka next year po, Idol Katropa. Baka next year po. Next year pa, yan. Yan, may love shoutout sa iyo, Ma'am Kamahalin. Sana bago ako umuwi, maswertehan ako dito sa YT. Mamuni muna. Yun, no, mag-alala, Idol B. Idol B. Para maraming baon.
kahit hindi ka swertein sa white eh, swerte ka naman sa babae. 10 yung asawa mo eh. Ang dami ah. Buti na lang si Boy Bicol, siya lang ex-wife ko. Oo, yun lang. Tapos na, okay na sa akin yan. Taga-sagi sa Ginto, Bulacan. Shaggy? Shaggy Ginto, Bulacan. Shaggy sa Ginto, Bulacan. Shaggy Ginto. Shaggy Ginto. Shaggy Ginto, Bulacan. Eric, akit ka rin dito. Makisali ka, huwag ka dyan type-type sa baba. Yan, si ano, Ang tanong, Idol Bicol, magkalapit din kami niyan. Lumilis lang yung kalsada na dadaanan namin. Lilis lang. Oo. Idol Bicol, ilan ba ito? Sanga ba? Nagsasanga. Ilan ba ito yung stream yard mo? Nagsasanga. Ano ba yan? Ha? May parada ka bukas. Ikaw leader, sabay kayo na Idol Palos. Ay, buhay. Pa-BG-BG yan si Idol Jonathan pero tumatagay na yan. Pero tawa na ng tawa yan dyan. Tagay. Tumatagay na yan si Sir Jonathan. Oo. Malamang. Sir Jonathan, tagay na po. Yun o, tumatagay din Idol Palos. Oh. Tingnan yung tinatagay ni Kuya Palos. Isang 500 ml yun. Kuya Palos, may Budweiser ba dyan? Marami. Oo. Pero yung San Miguel, wala, no? Meron din. Meron din. Kahit gin, meron din. Ganun. Ang wala, Idol Bicol, wala sila doon. Alam mo kung ano? Yung iniinom mo lagi sa Bicol, yung Shoktong. Yun ang wala. Akala ko sa Biki. Sa Diki, marami ang kay Kasunoy. Dito dati may... Nawala si Idol Palaboy. Nalaglag. Dito dati may pinagkukunan ako kaso wala na, nahuli. Bawal talaga eh. Opo. Alam mo ilan yung na ano sa kanya? Doon sa banyo niya, 4 drum. Yung kulay blue. Minsan lang ako nakatikim ng sadiki dyan eh. Pero ikot tumbong mo nun, ano? Natagay na nga, sabi ni Sir Jonathan Sicondes. Natagay na nga si Boss Jonathan. Hindi, ikaw ang tinutukoy nun, Kuya Palos. Ayun na, natagay na. Opo. Puro bukas ang bumbilya. Puro bukas ang bumbilya. Ang liwanag. Agad ka na, Sir Eric. Maliwanag ka rin eh. Liwanag sa dilim. Yan, nandiyan siya na si Idol Palaboy. Sa hangin. Liwanag. Lalo na yung nasa gitna, liwanag talaga pag tama yan. Sa gitna. Lagay pa sa gitna. Nagre-reflect dito sa akin. Lagay pa sa gitna. Ba't sa akin naglo-loading? Miral ko yan, miral ko. Hindi ko makita. Liwanag ng buhay. Mahina siguro. Pagka tumapat sa may ilaw, masyado malakas yung reflection. Delay ba ang ano ko? Delay ba boses mo? Yan. Idol Bicol? Hindi naman. Kala ko delay yung kala ko nag-interrupt na naman yung ano ko, signal. Kuya Palos, anong oras na po ba dyan? Alas 7 Gs. Ng gabi? Opo. Oh. 2 oras pala yung ano natin, ano? 2 oras. Oh, ba't hindi ko siya naririnig?
Sino Boy Bicol hindi mo naririnig? Why? Hindi ko sila marinig. Idol Palaboy. Sino? Hindi marinig. Bungol. Yan, nagsasalita sa Idol Palaboy ah. Kaya, hindi, nakabaon yan eh. Hindi na marinig ni Ate Inday. Ah. Kalbo ka rin. Sabi ni Sniper Jer, mga kalbo. Mga kalbo. Kalbo ka rin. Makakalbo ka. Akala mo, di ka kalbo ha. Uy, andito si Pugings. Pugings. Idol sniper. Mga kapugings. Tawa ko dun sa premiere niya kanina. Pinakita pa yung mga puro kalbo. Happy Father's Day daw. Happy Father's Day. So, happy Kalbo Days. Katropa, magkalapit lang yan ni Turubay, di ba? Ayan, Idol Bicol, pakibasa po. Ang liwanag ng gabi. So may pabahay ba sa inyo? Papunta? Ah? So may pabahay? Idol Bicol, tinatanong yan. Pabahay sa amin? Hindi. Oo, papunta. Hindi. Malayo kami. Ay, pabahay dito sa NHA. Oo. Lapit kami. Nasa likod lang. So may Dika Homes din, di ba? Dika Homes ba yan? Yung Dika Homes, dito yung Turbada, di ba? Hindi. Sa may Shell, di ba? Ano ka ba? Oo, pakaliwa. May tulay. Saan ba si Katropa? Caloocan, Bagong Silang. May katropa din ako dun. Magkalapit lang tayo, Katropa eh. Ha? Magkalapit lang tayo. Oo nga, Bagong Silang lang ako. Sabi mo eh. Nalis yan, bigala shout out. Sa Mayor Dua? Tamsak Lodi. Salamat po, salamat. Ikat ka po. Pag-urdo ka, malapit-lapit lang dito, isang sakayan lang. Isang sakayan lang, oh. Anong phase ka, Katropa? Phase 7. Phase 7. Sensik daw. Si Noel. Pag nakauwi ako, mapasyal lang kita. Yun ba yung papunta sa inyo, Katropa, na yung parang may mga paahon, tapos sa bandang taas mayroong palengke? Oo, sa may basketball court, sa may simbahan. Attack Jonathan. May Jollibee, yung kanto, Jollibee. Shout out, Idol. Kanan, kaliwa ba yun? Kanan o kanan? Shout out. Kaliwa. Kaliwa. Ay, hindi. Kanan. Kanan kami, kanan. Kanan. Di ba may Jollibee dyan sa kanto, di ba, Katropa? Sa crossing ba yun? Ayun, may love shout out mga co-host. Sabi Tama lang. The Explorer. Tama lang na nasa kanan kayo. Idol Katropa. Si Idol Turabay nga, naligaw pa eh. Naka-waste lang eh. Naligaw pa. Napunta ako sa bisis dyan. Ma'am Kamahalin, shout out. Kamahalin, may galaw shout out. Team Robsol, sabi ni Novel Explorer, shout out. Novel Explorer. Shout out, Noel. Paano kung tanggalin yung Paano kung tanggalin yung yung Explorer lang? Kapitan Dokis, shout out. Pakasaya ka sa buhay mo dyan sa baba, Dokis. Shout out, Dokis, Angel. Dokis, bigyan shout out. Yun, ang dami natin. Akalain mo yun? 19 million in the house? Yan, mega love shout out. Akalain mo. Ulit sa inyo lahat. Kwento-kwento lang ha, kwento-kwento lang.
Magbaba po kayong bahay para may madikitan po kami habang nagkukwentuhan. Ano naman, baba mo yung bahay mo. Si Sir Eric, nagre-request ng portrait of my love. Oo, kanta ka daw, Idol, Palos, Idol Palos, baka pwede maka-request. Wala akong sa'yo ng video. isang kanta. Kahit wala ng video, okay. Pwede na yan. Bukal na lang, ano? Portrait of my love for nobody. The dawn of... Joan, favorite too. Thumbs Di up. pa ako Dance. pinanganak. Kapin. Pakantayin natin si Idol, Si Boy Bicol, magaling kumanta yan. Si Boy Bicol, kumanta ng Boy Bicol, oy. Oh, okay. Para may naman, hindi... Si Boy Bicol, saka si Boy Kapoy, magagaling kumanta yan eh. Yo, Si Boy Bicol, kumanta ka na. Si Boy Kapoy. Watch out. Wash out, Wesley. Ayan. May binaba na si Idol Noel. Dikita natin. Dikita nyo. At hindi ako makadikit. Let's go. Where? Hindi ka naman makadikit, Boy Kapoy, Idol. Kumanta ka na lang. Kantahan mo kami habang nagdidikit. Sige. Kahit. Para tayo pala, hindi naman makita dyan sa baba. Ang pangit, walang palakpak dyan sa... Guys, baka po... nag-request si Idol Jun Idol Wala tayo. Sige na, Idol, Boy Kapoy. Kaya kami ang magdidikit, ikaw tagakanta. Game. Para masaya. Wala akong dito. Wala akong dito pang video okay na cellphone. Walang Idol Noel. Kung meron sana pang video okay dito, di madali sanang Ayun, may tumatugtog ng pang-gabi. May nagpapiano. Sino yung nagpapiano sa inyo? Wala akong tugtog. Ayun. Kanta muna kayo mga idol. Sabi niya, tahimik muna. Salamat po mga Lodi. Be my lady. Yon. Ito, duet. Dagara, di mga kabisado yung mga kanta. Puro una lang. Puro lang puro una lang yung kanta, walang katapusan. I've never seen Di pa kaya, patagay. Sangkis nga ber nga dyan, sangkis na ber. Kahit kantay mo, boy Kapoy, basta larawan ko pas. Yan pala yun. Basta kahit basta larawan ko pas. Ayos. That face this guy. Saan bang doon? Yung simula nun. Yang larawang ko pas. Yun ba yun? Ang kulit ni Boy Kapoy. Hindi ko makanta. Hindi mo naririnig yung kumakanta? Hindi ko naririnig. Yun lang. Next na si Boy Kapoy dyan kasi sumasapa ko siya. The Mona Lisa. Ayos lang po mga idol naman sila. Ayos lang po. Bababa ko balik ako ulit. Michelangelo. Baba ka muna. Mamaya marinig mo na. The glow of dawn that face the sky above to try and fade a portrait of my love.
Yun na yun. Nabitin ako dun ah. Maiksi lang yun, Portrait of My Love. Sana all. Sana all, sana all. Ayun. Boy Bicol sana. Shout out, sabi ni Idol Dukes Angel. Yun. Mag-ingay kayo dyan sa taas para bukas wala na yung bahay ni Idol Boy Bicol. Sabi ni Idol Jonathan. Yari tayo dyan. Ano pa lang po yan. Sorry, may tao sa baba. Nahulog pala si Boy Kapoy. Hindi bumaba kasi di kanya naririnig. Ah, gano'n? Gano'n? Ah, gano'n? Gagawa natin para yan. Yung mga, ano na yan. Ah, gano'n? Gagawa natin para yan. Yung mga, ano na yan. Tawat si Sir Dukes eh. Gagawa natin para yan. Yung mga, ano na yan. Tawat si Sir Dukes eh. Natawa ko rin. Okay ba? Idol Lalabs. Ay, daka po. Lalabs mo na pala si Dukes. Idol Jonathan. Lalabs. Lalabs na ni Idol Jonathan si Dukes eh. Ano? Puro lalabs. Musit ka, Kapitan. Nakagwardya lagi doon kay lalabs niya. Kala mo, ano eh, may kukuha. wala, nagwardya daw siya doon eh. Sa nakakapin, kalbo. Mukha mo, Kapitan. Yan, dikit sa nakapin. Ang kulit mo, Kapitan. Talaga naman, oh. Salamat po, Idol Sniper John. Shoutout din, Noel. Ayan. Didikit muna ako sa nakapin. Oh, didikitan ko din. Ayusin mo, Kuya Palos, yung pagdikit mo, ha? Dalawa. Dikitan ko ng Noel, dikitan kita ng Didikitan ko. 3. Iyan, no? Iyon. Kung maganda-ganda yung mood. Pag maganda-ganda yung mood ko, Noel, gawin ko pang 5 yan. Iyon, no? Pag gumanda-ganda ba yung mood ko lalo, gawin kong 10 yan. Nako! Ay, ito na naman 10. Kasi nakadikit na yung iba mo dyan, eh. Oo, nakadikit na. Dito din sa yun. Mukbang on top of the mountain. Ayun. Wala, speaking of ng dollar eh. Chow din pala to, Chow. Chow din. Oo, sa din pala to, si Noel, Italy. Chow din pala to eh. Yung mukbang kasi dito sa Pinas, kung tutusin, Chow. Chow na tayo. Chow, kain. Chow, kain, di ba? Chow. Yung sa Chinese naman yun, sinasabi mo kahit yung katropa. Hindi, kahit dito sa Pinas, maraming nagsasabi, tara, chow na tayo, sabing gano'n, no? Chow, yun. Kasi nga yung Chinese yan ang tawag nila. Wisit ka katropa. Chow ka din, ha? Naku po. Mag-alas 3 na naman sa Pinas. Naku po, wala naman tulog-tulog to. Daling araw na. Ang sarap nyo kasama kasi. Oo. Sarap. Ang sarap talaga makasama yung mga katropa, no? Oh, tapos pag umaga, pagkagising ko, uy, tahimik sa GC. Gagawin ko nito. Ako lang gising o kaya kausap ko si Mama Vlog, nako.
Pakape, pabili, ginaganon ko si Mama Vlog pag umaga. Wala puro mga tulog kayo. Oo, ang gising namin dito, yung alas 12 dyan alas 11. Oo, alas 12. Minsan ginagawa ko, alas 9 pa lang ng umaga, balik tulog na naman ako. Yun, nakadikit na ako ng isa kay Noel. Yan. You will never know. Ayun, dikit tayo dyan, dikit sa nakapin. Wala nang kanta dyan. Kumanta lang habang nagdidikit kasi. Mahirap kasi magkanta. Oo, kanta ka muna, Boy Bicol. Sige, i-try ko magkanta. Walang at least as in kanta lang talaga. Oh, yun. Boy Bicol, dalawang dikit lang sa kanya. Sige lang, salamat po. Kung di pa ako makalive sa linggo, matuloy si na Malakat dito, si Malakat ang palivein ko. Dami namin dito noon sa linggo. Nako. Kung Di ba sa linggo may LS si boss? Meron, hapon. Hapon. Aga-agaan ko mag-alis. Kung matuloy silang kasi sila nagplaplano yun. Narinig ko lang kagabi dun kaya umakyat ako. Kay Mikay kagabi. Sabi mo, magdala lechon. Oo, maganda yun pagka gano'n. Many billion people running around the planet. Ayos. Chance in heaven. Could they find a way to me? Tell me what is this sweet sensation? It's a miracle that's happened. To the search for an explanation, only one thing it could be. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the juice is never ours. It's just in the power of the universe that binds me to make you mine. Until the day I die. I guess the day that I was born for you. Yan naman Habang tayo nagdidikit, makinig po tayo sa boses ng ating boss. Crying around between us, nothing of them should matter. When I look into your eyes, now I know why I am longer. In the arms I found the answer. Someone nothing could seem so wrong here. If we only realize that I was born for you. Katropa. Yes. And the durable sa paglapag ng gasolinahan, may bar doon. Lagi ako dati. The world.
Paglampas ng gasolinahan. meant to be that we Kung galing ka na never sa parte, paglampas ng gasolinahan. understand or take away until the day I die. I bless the day that I was born. Mega shout out, Peter Paul. That Ayan, we tol. have words could never understand or ever take away. And as the years go by, till the day that I die, I bless the day that I was born for you. You know. Galing. Next. Boy Kapoy. Sumunod ka na kasunoy. Wala. May Oh, Boy ginagawa Kapoy. yan. Kapoy. Oh, nandito pa ako. Oh, susunod ka na kay Boy Kapoy. Ganda mo na yung kanta mo. Paikot yan. Paikot, paikot. Boy Kapoy, tapos si Idol Palos, tapos ikaw Kasunoy. Ikutin mo muna yung ating host para mahilo. It's the look in your eye, must be love after sight. Yun, natipos yata tong host natin. You were just a dream, nothing more, so it seems. Gusto kong kanta yan ah. But my love could make much longer. Just can't forget the picture of your smile. For every time I close my eyes, you came alive. Closer again to touching you. Closer again to loving you. Till the time, just a little more time, we'll be together. Yet you will smile. Tulungan na. Tulugan na. Ay, Antok na ba si... Grabe naman yan, no? Tulugan na. So we can get closer. Mukhang inantok sa kanta. Grabe, nawalan tuloy ako ng ano. Oh my God. Oh my God. Love you more, so much more before. Why does this dream like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just a smile and take the breath away. So hold me close. You stay with me now. Closer again to touching you. The closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. With a little smile and special smile. A twinkle in your eyes for a little while. Give it time, just a little more time. So we can get closer. You and I. Ayos. Next. Tulugan na. Next. Boy Kapoy. Next. Boy Kapoy.
Wala na, tulog na si Boy Kapoy. Natulog yan si Boy Kapoy. Ay, nagsiset up siguro yan. Sinet up yung ano niya. Para tayong nasa diskohan Yung niya. system niya. Oh, nalaglag na naman. Nahulog na ba kayo Noel? Nahulog ka? Nahulog na. Nahulog eh. Nahulog na. Pasensya na kayo. Ganyan lang kaya ng boses ko. Kaya Ayos lang. Pagtsagaan Nagdidikit pa ako. Nagdidikit pa ako kay Noel. Pang-5 na to, Noel. Wow. Dami. Ito, para sa mga kalbo. Stay, maputi na buhok. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, saan may, ito ang pangarap ko. Kuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. May na yata signal ni Boy Kapoy. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang ako, ibigin mo kahit maputi na ko. Kalahin mo yun, pinapalakpakan ka ba ni Idol Jonathan saka ni Eric Bongon? Samantalang yung iba inantok na. Tayo Kinakapin ka si Boy Kapoy. sa atin. Natin. Papaalala ko sa'yo. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi ang buhok mo. Sabi na ni Boss Jonathan, larawang kupas. Wow. Kanta-kanta yan Boy Bicol. Sa isang larawang kupas, nakalimutan aking nasilayang muli ang aking lumipas. Ipapaalala ko sa'yo. Aking pangako ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na kahit maputi na Yan, nakalain mo yun, pumapalakpak pa si Kapitan Dukis. Pass ka na, Boy Bicol. Idol Cup. Boy Bicol, may fans ka na. Hagdan na naman daw. Hagdan si Kapoy. At kakanta na yan. Nakaset up na siguro.
Kasunoy, anong title kakantahin mo? Kasunoy. Busy yan, may ginagawa yan. Basta ganyan. May ginagawa yan. Basta tahimik yan. Ayun. Idol, ano, Lalabs daw. Akyat ka daw, Lalabs. Pakyatin si Lalabs daw. Akyat ka, Idol Lalabs. Idol Lalabs, akyat ka daw. Tapos dalhin mo yung gitara mo. Yun, may gitara. Gitarahan mo nga ako at ako'y kakanta. Antang-anta na ako eh. Tapos na ba magdikit? Katrop ba? Tapos na. Nagkapagod magdikit. Saka naman. Kaya king sila yung hindi pa. Ibabalik ko lamang panahon na awang kupas. Hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinarana. Baka kupas na yan, ha? Si Boy Kapoy, umiikot lang oh. Nahilo na yan. Boy Kapoy. Ayan, nandiyan na si Lalabs. Yan, tagalab. Boy Kapoy! Nangyari! Bigyan mo daw si katropa ng 2x2. Ayan. 2x2. Ayan, nandyan na si ano, Lalabs. Isang Lalabs, barat kasi na ano, Lalabs. Ayan na si Lalabs. Ayan na. Magkanta yan si Lalabs. Pagmamahal. Ikot nga si Boy Kapoy. Nahilo na yan. Kapoy na yan. Boy Kapoy. Hilong-hilo na yan. Wala na. Wala na naman. Nalaglag na naman. Nalaglag na naman. Lalabs, kanta ka na, Lalabs. Lalabs. Wisit ka. Lalabs ka yan. Yun ang bansag ni Idol Jonathan sa'yo eh. Ayan oh, tingnan mo, basahin mo sa baba. Ano? Sige, ako nakakanta. Oh, yun na. Biglang nag-ingay. awit ng Pilipino. Yes. Ano nangyari? Siya, umaga na. Ano yan? Uwi ano yan? Umpisa pa lang. Tayo na. Wala na channel sa Binlock. Boy Bicol bukas. Kamay daw sa dibdib. Gawa natin ang paraan yan. Kamay sa dibdib. Natapos din. Sabi ni Idol Palaboy. Kanta na ako. Sabi ni Idol Kapoy, Boy Kapoy, ayaw ko na umakyat, kapoy na. Ano, kanta ka na? Si Lalabs, kakanta yata si Lalabs. Kasunoy, Banatan barat! mo. May si Idol Kasunoy, sabi ni Ayan o. Sabi, Idol Palaboy. Karang ba, kanta na ako. Ang bandila ng Pilipinas oh. Yung watawat ng Pilipinas, nandun na namamayagpag na doon sa baba oh.
National anthem ba naman eh? Kanta na, Lalabs. Yan na nga ako nakakanta. National anthem, sabi ni Boy Kapoy. Kanta na ako ah. Sige. Oo, try mo na. Tirahin pa ni Kik. Pambata yan ah. Narinig ba? Oo. Dinig. Banatan mo daw, lubat na ba? And now, rain is near. I'm so afraid. Huwag yung The may way. final parting. Baka mabalik mo. My friend, I see you. I said I'm again. Of which I'm certain. I live like a fool. I travel on every highway and more, much more than this. I did it my way. Uwian na. Bahala kayo dyan, sabi ni Idol Kalaban. I love you, but then again, you beautiful nation. I did what I do, and so it true, without extension. I'm glad it's got its words, it's careful still along the byway. Sabi ni Sir And Jonathan. more, much more than this, Bukas I yan. did it my way. Yes, there were times answering you when I belong more than I could see. But when there was doubt, I did it up and spit it out. Bang, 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 bang! Tinamaan ba? Tinamaan? Ay, dyan, nakailag. Boy pa, boy pa. Ay, Chupurote. Dyan. Buti naka-helmet ako, Idol Palabon. Idol Boy Bicol, hindi ka pa umabot wala ka ng ng 1K. bahay. Yari tayo dyan. Anyari? Bukas daw, wala ka ng bahay. Hindi. Meron tayong bahay. Kahit Sabi anong ni- mangyari ng bahay tayo umuwian. Sabi Boy Kapoy, dapa, dapa. Bahala kayo dyan, kayo magbayad ng beer, sabi. Idol Palabon. Bahala kayo dyan, kayo magbayad sa beer. Bakit beer? Kailangan mo ano. Kasama nyo ng Red Horse. Uwi lang, kinatala yung may way. Kapari dyan eh. Pasabog pa sa bahay mo. Ganito din yung nangyari doon sa LS ko na, no? 8 oras. Kung maalala mo, Kapitan, yung pinaano ko sa'yo,
Sabi mo, i-hide ko, i-hide ko na yun. Hindi ko na inilabas. Dapat ilabas mo. Hindi ko na inilabas. Bahala na siya doon. Ito pa isa. Nagkabari na lang. Sige, banatan mo, Kapitan. When time Sa bahay ni Boy, tunog na to. full of fun, and sometimes you feel that you go on. It's fun. Hold on, for my love will keep you warm to the cold night, to the rain, to the snow. One friend, other backs on you, and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side, to comfort you. My love will see you through. One tear out in your eyes, and you feel just reach out, and I'll be around to when you stumble and fall. Does your love to lean on? For you have to be strong, and I'll be there with a helping hand. Seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness. Don't give up, just walk on, have faith in your heart. For my love, we'll see you through. When you wish for yourself, when you climb the hill, my love will always be in everything you do, in every step you make, in every word you say. Don't be afraid to follow your dreams. Oh, my love, we'll see you through. Ayun, no? Parang napahikab ako doon, Yun eh. Yan tayo eh. Yun, pumapalakpak sila, oh. Ang daming pumalakpak sa babaw. Wow. Salamat po, salamat. Ganun dapat. Iba ka talaga. Next. Kapitan, ikaw naman. Paikot ito, Kapitan. Huwag niyo nga akong disturbohin ito. May ginagawa ako dito. Basta kumanta ka muna. Oo, ang gawin mo dyan. Ang ginagawa mo kasi ba? Oh, nag-request si Idol Lalabs. Ikaw naman, sabi ni Idol Jonathan, oh. Si Jonathan, lubat ako, lubat. Lubat ako. Oh, wish. Sabi ni Boy Kapoy. Oh, request ang Lalabs ko naman, sabi ni Idol Jonathan, oh. Basahin mo doon, oh. Oo nga, oh. Oo nga. Request ang Lalabs ko naman. Oh.
Lalabs, banat na, lalabs. Wala ka, tropa. Sunod ako. Ikaw na. Ako lang yung MC nyo dito eh. May MC talaga. Kailangan talaga may MC, ha? Oo, kailangan talaga yan. Next. Tama Performer is si Lalabs. Boss John. Lobat ako, lobat. Sige na, Lalabs. Lubat daw siya, lubat. Yan, kung kunyari lang yan. Lalabs. Yan, ano? Pumapalakpak na si Adol Jonathan sa baba, oh. Hindi ka pa kumakanta, eh. Pumapalakpak na. Lalabs. Banatan mo yung Freddy Aguilar. Ano, video okay ba? Sisirayan na natin yung ano nito, list to. Oo, video okay. Wala nang problema yan eh. Bakit yung mga kumakanta sa ano, hindi naman sila, di ba? Go, Lalabs. Go, Lalabs. Oh, see? Magigitara na lang ako para maganda yung ano ng host. Teka lang ha, bawanin ko lang gitara. Yeah, try ko muna Totoy Vivo bago habang kinukuha mo yung gitara. When you're ready to explore, ready to share your passion with beautiful again. Sino sunod kakanta dito? Ikaw na nga. Hindi, sunod sa akin. Sino? Ang ating host. Paikot yan eh. Siyempre, nasa gitna ako. Ako yung MC, di ba? Yun, no? Nag-set up talaga. Nag-set up. Makarami ako number nito ah. Mag-order kayo ng ano dyan. Sisig at saka isang bucket na beer. Sagot ko. Ayun eh. Yun, no? Sabi ni Sniper Jero. Yun, no? Oh, may bakante pang isa dito sa taas. Baka may gusto pang ano, sumali sa aming kantahan. Ako'y maglilista lang po kung sino yung ano, mananalo sa patimpalak nating ito. Ayan, mga singing contest. Boy, Biko, ganda ng LS mo. May singing contest ah. Yun. Hanap lang ako ng kanta. So, kailangan pa ng isang contestant dito sa taas. Pwede na po kayong umakyat. Nandyan lang po ang ating hagdan. At ang ating pang-apat na kalahok ay naghahanda pa. Habang hinihintay natin ay... Katropa, si Boy Kapoy. Ayaw na umakyat ah. Kapoy na daw eh. Yun, no? Sa gitara. Wow! Para lang kanta. Practice pa lang, practice. Ayan, practice pa lang daw. Dami nang pumapalakpak. Ayan. Dito You're po, welcome, no hell. Hindi po pwede yung practice dito ha. Salamat mga idol. Talo na kayo. I started a joke. We started a whole world crying. You know, wala pa kayong mga kamay. Oh, if I'd only see that the joke wasn't me. I started
Welcome, Noel. Welcome. Welcome, Noel. Uy, may fans na oh. Bakit ka dyan? Look at the sky. Para sa lahat. Go, lalabs daw. Go, lalabs. Till I finally die. It started the whole world leaving. Oh, if I only see that the the joke was on me. Look at the sky, running my Sabi ni Boy Kapon. Tapos unaharap. Kaya from things that I've said. I started to cry, which started the whole world laughing. Oh, if I could only see that the joke was on me. Look at the sky, running my head over my eyes, and I get out of bed, hurting my head from things that I've said. shout out, Biggie. Yan, pumapalakpak si Ma'am Kamahalin. Ayan. Oh, diba? may pass. Pass na, Labs. One more. Ma'am, ano? Sino ba yun? Mag-type mo ng one more. Paikot yan, paikot. May nahanap ako. Sino? Kailangan pa namin ng isang contestant dito sa taas. Baka, sino pang sasali dyan? Yeah, papasukin si Vicky. Ma'am Jedeline Francisco, can you drop your link and I will sipa it? Yo? I will give you some CP of bananas. Ma'am Jedeline Francisco. Memeting. Hoy, boy ka po, hindi ako Vicky Bello. Kanina pa yan tinatawag ng Vicky Bello eh. Another one? Lalabs? Another one. Masyado kang Lobat na ba daw? namimiyasa ka na katropa. Sabi ni Idol Jonathan, tingnan mo, nagre-request, lobat na ba daw ang babanatan mo? Lobat na daw. Akala mo siguro, ang Idol lang nagre-request sa'yo eh. Sige, Idol Palaboy. Maraming salamat sa Idol. Good night po, good night. Alas 3 na dito sa atin. Kaya ako'y matibay pa. Basta kumakanta si Lalabs. Lagi ko matibay eh. Katropa.
Oh, balita. Anyari? Energy mo lagi. Hindi, tinawag lang ako sa taas. Tinawag lang ako. Sunod. Sino na naman sunod? O, ikaw nandun ako kumanta, sabi ni Sniper Jer. Atropa. Oy, Sniper Jer, kalbo ka. Alam mo ang MC, hindi ko makanta, MC nga eh. Ulit mo din ano. Tingnan mo na sakit na ako. MC nga eh. MC nga eh. Makulit tong kalbo na to ah. Bakit yan? Baka gusto mong sumali. Ikaw yung pang 5 contestant ko. Idol Palaboy, good night po. Good night. Sa totoo lang, kumakanta din ako. Kaso hindi ako pwede kumanta ngayon. Baka samurayin ako ng asawa ko nandito sa tabi ko. Mag-iingay pa ba ako? Madaling araw na. Bawal mag-ingay. Oo, bawal. Next na dyan. Okay, next contestant. No other than Lalabs pa rin. Aray ko. Lang iya ka kapit. Po. Ano yun, Idol Dokis? Kanta na daw. Bakit ako? Ikaw na lang. Nawala na si Ma'am Jadeline. Alin dyan ba Ma'am yata? Jadeline. Ay, nandito. Ma'am Jadeline, pakibababahay mo po. Para paano? Madikitan. Kasi magdidikit ako habang ano pa, hindi pa ako inantok. Sipag dumikit ah. Oo, para pagka pumunta sila sa LS ko, yung bisita na lang ang ano, yun. didikitan ko. Yung mga ano, kagaya niyan, kagaya na sa ano, yung mga katim natin dyan, edi suporta na lang ang bibigyan nila sa atin. Totoy Bibo ah. Oh, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ko ng tango. Pakipin ngayon kay Ma'am Jadeline. At tinuruan ng tatay ko. Pinagsama-sama ko kaya ako ay bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Kalbo. Yun lang. Ang galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Lagi akong niyayaya tuwing may pesta, bentang-benta. Lahat lumuluwang mata pag ako'y nakikitang palapit na. It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Remember and remember it, remember me, Totoy Bibo. Oh, ang galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Sayaw na kasunoy! Busy yan. Ihal ko sa tugtog, lahat na sumasabay, kay Totoy Bibo. Nawala.
Ang galing, galing ka sumayaw, galing kong gumalaw, galing ka Bukas wala ka ng bahay. sumayaw, Bukas wala ka ng bahay. bibong gumalaw. May bahay tayo. Di mo pala yan. Galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong gumalaw. Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong gumalaw. Yes, babe. Galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong gumalaw. Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong gumalaw. Gumalaw, galing ko sumayaw, gumalaw ng gumalaw. Ayun. Yun, oh. Si Kasunod, natulog na yata eh. Sige, nagawa lang yan. Nag-edit po, nag-edit. Oh, next na si Boy Bicol. Bakit ako na naman? Paikot eh. Yung nasa gitna, hindi pwede. Host lang yun eh. Tama po yun. At ako'y nagdidikit. Nagdidikit siya. Oh, nakaisana ako. Diba? Yun lang ang trabaho ng host. Sige, Idol Kapoy. Salamat, Abe. Salamat. Good night. Ako'y nag-ano pa dito kasi... Good night, Boy Kapoy. Matulog ka na. Anak ng waiting. Tulog ka na, Idol. May bisita. Gikapoy ka na. May bisita. Gikapoy na si Idol, Boy Kapoy. Hoy, thank you, Ma'am Vicky. Yun, akalain mo yun. Ma'am Jedelyn, pumapalakpak sila. Si Sniper Jer, kala mo hindi kalbo, pumapalakpak, ang dami yung palakpak. Next. Sino next? Ang ating mahal na host, ayan. Mahal na host muna. Yan, nandito ako. Pangalawa ko na naman, Ma'am Jedelyn Francisco. Ayun, no? Ako, pinapanood ko na isa. Yan habang in-entertain natin yung mga... Dumidikit. Dami nating fans dyan sa baba, didikit tayo. Ganoon lang yun. Shoutout sa 15 million viewers. Pag malaglag na yung mata ko, yun. Bye-bye. Pero hindi pa. Yun o, akit ako. Kabiki. Baka Ma'am Vicky, Ma'am Vicky, Jedelyn, baka pwede naman po para makita. Baka gusto nyo umakyat po. Para makilala po kayo. Libre lang po, libre. At kung umakyat kayo, obligadong kakanta kayo. Ay, sure yun. Baka gusto nyo rin magpalista, ililista ko na po kayo. Katro mo magkano ba price niyan? Dapat sabihin mo muna yung price para umakyat. Ang price po ay, 1 hektaryang saging. Wow! Ang dami saging niya. Sabi ni Bon Jonathan, tatikit, Jedelyn. And the music star. Yun, no? All my dreams come true. Wala ba tayong mga kamay dyan? Kumakanta ang ating... Naku, nakatatlong kaha na yata kong sigarilyo. Aba, nakadalawang beer na eh. I won't play the line tonight. Pangatlo na. Katropa. Sana lahat may pang-beer. Let you go. They made dreams that you dance forever.
wish that we made together on the Sino ba? night when the Lahat pain po, will kalbo. never end. Akyat lang kayo. Now it's not my imagination of a parts of their orchestration. Awas boss Jonathan. Bigla babanat yung boss ha. I'm the king, you're the queen of hearts. Wow. Tell me past and tears will fall, but someday we both recall moments made of blue, golden memories. Basta na lang nabadan si Jose. Mamaya biglang bubulog kasi Ikaw na kasunod next, dyan. Mambigi, ikaw na yung next, kaya kailangan mo na po umakyat. Oh. Baba mo ang bahay, Boy Bicol. Para makinig si Mambigi. Ma'am J. Dilin, nandito, pangatlo na po ako. And I wish that we made together all the night. No, it's not my imagination. Orchestration. Love us here at the coronation. You're the queen of hearts. Papunta na ako sa pangalawa kay Jedelyn. Salamat po mga idol sa pagdikit iyon. Wala nga naman po. Did I dreams that we danced and I wish that we made together on the nights that they pray would never end. No, it's not my imagination. Love us here at the coronation. I'm the king, and you're the queen. Pero mga tropa, oh. Alas 8 na, maliwanag pa. Oo. Alas 10 nga maliwanag pa eh. Oo nga. Kahapon, tumawag utol ko. Alas 10 na maliwanag pa. Oh, alas 10, maliwanag pa. Magulan lang, kaya hindi mo makulitin eh. Utol ko, nasa Canada eh. Oo. Ma'am Vicky, umayos ka ng Vicky. Para kang nakakalalaki, Ma'am Vicky, ah. Ayan, Ma'am Jedelyn, 129 ka na. Bilis. Meron pa ako isa. Pinapanood. Ayan. Sige, next. Kapitan Dukis, Lalabs. Huwag mong sabihin magtulog-tulugan ka dyan. Kapitan. How can I explain the sorrow I feel? You and I should be together once again. Lalabs naman daw, sabi ni Boss Jonathan. Lalabs daw, lalabs. Lalabs. Huwag po kayong mag-alala sa mga nandyan po sa baba. Kung nagugutom kayo, kumain lang po kayo. At itong LS na ito ay may 13 oras pa. Nakaka-11 na oras pa lang tayo. 24 oras. Ilang oras na ba tayo? Kumain lang po kayo dyan. At gagawin ng ating host ang 24 oras. 24 oras eh, no? 18 hours. Hindi, tama na yung 12 hours lang. Bakit? Sasawa ka na ba? Hindi naman.
Idol, nawalantok ko sa inyo. Kung tutuusin, kanina antok na ako mga alas 12. Ngayon, alas 3 na, oh. Alas 3:21. Ngayon, oo nga. Ang hirap maging artista talaga. Wow! Kaya nga di ko tinanggap yung offer ng ABS-CBN dati sa akin. Ano yan, Bembol Rocco? Sir Jonathan Sicondes, kakatakot kung ako kakanta malaglag ang kailangan talaga malaglag yung puti. Kanta po kayo, Ma'am Vicky. Wala naman professional singer sa atin dito. Ano lang to, parang lilibang lang ba tayo? Good vibes lang po tayo dito. May meeting, salamat sa pa-BG dyan. May meeting baka gusto mong kumanta dito? Lubat na ba? Paborito ni may meeting yan eh. Ganun? Oh, doon sa premiere niya, 'di ba? Lubat na ba yung ano? Ayan, nakalima ako. Ma'am Jedeline? Ay, nakadikit na to si Ma'am Jedeline sa ko. May pasayaw-sayaw pa tong nalalaman si Ma'am Jedeline dito. Ital Rock. Mega loud shoutout po sa mga host, newbie here, sabi ni Ital Rock. Ital Rock. Mega loud shoutout. Maraming salamat sa pagpasyal sa bahay kubo ni host. Host. Ital Rock. Ital Rock. Kung napadaan ka man po sa aking, alam kong napadaan ka po sa aking munting bahay, baka gusto mo po. Oy, Kapitan. Mahal rin po ng pagdikit. Lumabas ka dyan, Kapitan. Huwag kang, kumanta ka na. Ikaw lang yung inintay ng tao. Tingnan mo, kanina, 18. Ngayon, 13 na lang. You make a way up on the heavens. It's really just for you. And Mr. Moon, he came by to say goodnight to you. I sing for you, I sing for Mother. We're praying for and for the people that we were gonna show them all. Oh, my sleeping child, what? That's the reason why I'll cover you. Before the people around that had a man like you. We have no fighting and no war. The right is laying on the before the kings and could see you here this way. In their arms, they will learn to you. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you live you on.
Paradise, that's one reason why. Bakit mo talaga ng sili, idol, ah. Was the child. I'm gonna cover my sleeping child. Give you when the world's so wide. My sleeping child. The world's so wild, but you built you wrong. Paradise, that's one reason why. I'll cover you sleeping child. Oh, my sleeping child. The world's so wide, but you built you wrong. Paradise, that's one reason why. I'll cover you sleeping child. Thank you po sa heart. Ma'am Sophia. Nakasabit ka, ah. Nalaglag ka din. Nakasabit ako. K2 Warrior, mega shoutout. Napindot ko yung ano eh, yun pala pigit na yung mata ko doon sa kanta eh. Nalaglag ka doon sa kanta, ah. Yun pala napindot ko yung cellphone kong isa. O Yung sasayaw nakaakyat. daw si Vicky habang kumakanta. Umakyat ka dito, Akyat Ma'am dito, Vicky. akyat, Ma'am Vicky. Sasayaw ka dito. Para makita namin yung sumayaw. Ayun, no? Kakanta na yan. Ma'am Jadeline, ano Ma'am Yeah. Jadeline, 5 lang muna na dikit ko. Sophia, mega shoutout. Good morning po, bagong gising. Yan, mega love shoutout. Ma'am Sophia Perez Vlogs. Buti pa si Ma'am Sophia, nakagising na. Si Idol Katropa, hindi pa natutulog. 3:30 na. Walang problema, basta kasama ko kayo. Ayun na. Yun ang gusto ko. Ganun lang talaga ako. Kaya nga Alam sa'yo, niyo naman, Idol Katropa. noon pa nagkakakilala tayo, ganyan, nagpupuyat ako dahil lang sa gusto ko kayong Vicky, makasama akyat mga ka. idol. Kita ng pandisco, touch by touch, para sumayaw Saka ka. marami pong nagtatanong kung bakit di nila nakikita yung ano ko sa mga premier o ano. Kasi po, alagad po mga pinapadala ko po sa inyo, mga kapatid kong taga Team Repsol. Di nyo lang ako nakikita. Yan. Alagad po lahat ang pumupunta sa inyong mga premier. Ayun, mega love shout out, Mr. Jonathan Sicondes. Coming from 5:30 na rito, sabi ni Ma'am Sophia. Yan. Ma'am Sophia, pakibabango po yung bahay nyo at didikitan ko po. Para maganda po yung gising nyo. Ayun, no? Sige, Ma'am Sophia. Baba niyo po yung bahay nyo, dadagdagan po natin. At may 13 oras pa tayo magkakasama-sama dito. Gagawin 24 oras ang ating host, ang kanyang Ma'am live stream. Vicky, akyat na. Kakantahan kita, sasayaw ka. Yan, Yung ganun dapat. Kasi si Kapitan di na po pwede mag-iingay yan. Tulog na mga kasama niya. Baka tubtubuhin siya. Si Kasuro yata, natulog na din eh. Nakatulog na rin. Nag-edit ng... Nag-edit ba? Nag-edit? Opo. Tawa lang si Kabigi. Akyat po. Sasayaw ka, kakantahan kita. Grabe, may alas 10 na yun, may dumating pang bisita. Nadagdagan pa ng isa ngayon. Ayun na. Dito tutulog din lang, sabi ni Idol Itarak. Matutulog ako mamaya 4 o'clock.
magigising ako, 6 o'clock, 2 oras na tulog. Wow, 2 oras lang, katropa. Okay, kasi bukas na ang tindahan pagka ganun. Alas 5, bukas na nga eh. Ah. Tulog-tulugan lang ako. Mamaya, alas 4, may mga kakatok na yan. Hindi ka na makatulog niyan, istorbo. Oo, pag may kumatok na, wala na. Wala na. Ginagawa ko, bukas isang Red Horse, pampatulog, doon ako sa taas. Doon ako sa taas para di ako maistorbo. Sarap tulog ko doon. Bes, Jedeline Francisco, makyat ka, sabi ni Akyat kayong dalawa. Ma'am Vicky. Akyat kayong dalawa. Sige. Akyat kayong dalawa. Para maganda. Bantay ni Ting, mega love shoutout. Yan, 15 million in the house. Ayan. Ayan, may binabana ni Ma'am Sofia Perez. Pakipin mo nga, idol host. Sige po, sige po. At lablabin po natin yung kanyang bahay para gumalaw. Pagalawin natin mga yan. Ipin natin si Ma'am Sophia. Ayan, para matulungan. I-check ko kung hindi ba ako nakaligit yung iba. Check nyo. Ako Ayan, sure ko may mga... Ayan. Watching na. Yan. Gawin natin, maka 1.5 na ito. Matik yan. Masumubra pa sa 1.5 ko. Uy, saglit lang yung 19 seconds. Pang lang. Yung sabi niya, yung 19 seconds. Guardian ko lang. Yung sabi niya, ayun. Ital Rock. Ibaba nyo rin po yung bahay nyo. Para padagdagan din po natin yung bahay mo. Ital Rock may 1.29k na. Subscriber. Ay, matutulog ni si Calvo Sniper. Wala raw hagdan daw. Hagdan. Ayun, wait lang po, Ma'am Sophia. Ibababa ko po. Ayan. Ayan na. Ayan. Dalawa na nadikit kay Ma'am Sophia. Didikit pa ako. Okay, Rock, kung nandiyan ka pa, ibaba din na kabayan ng ng bahay mo. Baka sakaling may dumikit. Pagalawin natin mga bahay nila. Para hindi may stack up. Pagalawin natin mga bahay nila. Kanino yan? Ba't nagbaba? Sa'yo na pa. Kanino yan? Ba't nagbaba? Kaya Palos. Yo. Baka po may ka. Kanina. Yung isa mong cellphone. Nag-echo Nag-echo. Sige. Okay na. Ayun, salamat po. Ital Rock, hindi pa ba? Ayun. Nandito na si Ma'am Sup. Si Ma'am Ni. Hala. Ilan na ba tayo? Hello. Wait lang. Boy Bicol, wala daw jacket si Tarrak. Sorry po. Hindi makapagbaba na kanina, bye. Sorry po. Sorry. Anak ng pera pa. Kaya pa, host? Bigla ako natawa dun. Andito, ba't hindi ka makakyat? May ka?
Ba't ganun? Kaya pa, host? May jacket ka na po, Idol Rock. May jacket ka na po. Pwede na magbaba ng bahay yan. Sorry po, tao lang. Mali din. Bakit si ano? Parang LS din ni kasunod eh. Umabot 12 oras eh. Talaga nga ba, ano? Lulupit. Mapet malo. Ayun. Mga pet malo eh. Standby ng Idol Rock kasi nagdidikit pa kaya Ma'am Sophia. Idol Rock. Didikit. Umpisaan ko na. Ayun, sige po. Umpisa na natin. Oy, premiere to eh. Premiere to, tapsak lang to. Hindi, pwede dikitan yan. Basta ikalimbang nyo. Pwede ah. Pwede yan, basta ikalimbang nyo. Oo. Tamsak mo na. Ayun. Gawin ko, maghanap ka ng video niya. Yun ang pinaka-the best na mangyari doon. Tamsakan mo yung ano niya. Uy, bagong monetize na. Tuloy sa go. Galing. Ayan, Ma'am Sophia, 1.5 ka na po. Nagdidikit pa ako. Ayan, Idol Idol Rock. Sa Italy na. Nasa Rock pa. Ayos ka talaga, Idol. Ang lupit mo. 1.29 na pala yan eh. Oo. Tagal natin, dagdagan. Nandito napadpad sa Team Repsol eh. Dagdagan. Alam mo naman tayo. Mag 1.30 na ito. Oo, 1.3 na ito. 1.3. Alam ko sa akin eh. Pati set reminder, kalimbang yung set reminder. Wala na to. Wala. Hindi na yata kakanta si Lalabs eh. Hindi na pwede kumanta yan. Tulog na yung mga ano niya. Kasamaan niya sa kanila. Sa akin nga lang kung magising kapitbahay ko eh. Hey. Pero pag araw yan, pwede. Dan ako. Kahit mga alas 10 ng gabi man lang. Pero pag ganitong madaling araw, wala na. Mahirap na yan. Bulabog na. Mapaaway tayo niyan. Baka bato yung bahay ko. Oo, mahirap na. Mahirap na yung bahay. No? Dikit-dikit lang po tayo dyan ha. Yung mga ano dyan. Magkwento naman kayo dyan sa baba mga idol. Magkwento kayo. Si Idol Rock ha. Don't forget. Dalawa na dikit ko kay Idol Rock. Nako, kanina pa ako nagdidikit kay Idol Rock. Dalawa. Ubusin ko na nga itong 5 ko sa kanya. 5 sa'yo, para sa'yo, Idol Rock. Yun, 5 daw.
Live, lutong bahay ni Talrak Take 2. Take 2 daw siya. Ma'am Sophia, nadikitan ko po yun na yung ano nyo. Gumalaw na po yung bahay nyo. Nag 1.5 na po. 1.5. Ayun ni Talrak, yung isa kong alagad, hindi ko na nilagyan ng bakas. Wala nang bakas-bakas. Wala nang bakas-bakas pagka ano na. Pag ako dumikit pag alagad, di ko na binabakasan. Si Vicky nandiyan pa. Ayaw umakyat na. Dan kumanta kayo idol para malibang yung mga bisita natin. Yeah. Kat ka na, Vicky. May pumapalakpak naman. Pag sasayaw ka, kakantahan kita. Ayan, last na dikit sa'yo, Ital Rock, idol. Ayan. 1.3 ka na, idol. Okay, set reminder, ayan. Congrats, idol, 1.3 ka na. Dagdagan na yung bahay mo, gumalaw na, Ital Rock. Ganon, Kapit Malo, ang Team Repsol. Ayan, lahat ng bisita po ng Team Repsol, basta may pumapasok po, dinidikitan po namin. Basta po magbaba lang ng bahay. Hindi, tama po yun. Yung tayo ang nagsasabi. Kasi hindi basta-basta yung nagbababa ng bahay. Pero pag sinabi ng host, yan. Tama po yun. Sana lahat ng mga bisita ganyan. Hindi yung meron yung nangyari sa akin. Pagka-jacket ko, yun, naglapag ng bahay, parang umatak sa premiere. Hirap ka. Kalahin mo yun. Welcome Ital Rock. Ano yung kinakain mong gulay sa It's My Delicious Lunch mo? Sabi ni Ma'am Sophia Perez. Idol Palos, pakibaba mo bahay mo daw, sabi ni Idol Jonathan. At ikaw ay hindi didikitan, kundi babaklasan. Basahin mo. Boss Jonathan, Boss Jonathan, wag naman po. Si Kapitan tulog na rin yan si Kapitan. Malamang. Oh. Dito na sila matutulog sa LS mo. Mahinang nila lang mga to eh. Mahinang nila lang. Ako nagpapagana pa ng kakainin eh. Kaya uminom muna ako bago kumain eh. Di rin po ako nanghingi ng jacket, nag-antay muna lalo na bagong pasok. Bagong pasok. Oo, tama po yun. Tama po yun. Ayos yun po yun. Ayos yun. Ganun po talaga. Kailangan po muna. Si Boss Jonathan. Marami po kasi yung mga lalo na yung mga baguhan pa lang, di natin maiwasan dahil di pa nila alam yung mga mga patakaran sa yung mga kailangan ba natin ipaliwanag sa kanila pa na baguhan, di ba? Tarakwal. Atat silang madikitan, mga ganun. Uy, kaitlog, mega shoutout, kaitlog. Uy, kaitlog. Congrats sa yung congrats sa yung diaper dance. Ibang diaper exercise.
Ibang Uy, klase diaper viral. yun. Ibang klase. Tawa ako ng tawa eh. Siyempre, sino bang hindi matatawa doon? Yan na, sinusundan na ni Talrak ang wife niya. Sinusundan. Sige, good night. Meeting W. Ito, ibang klase diaper mo, ha? Anong size nun? XL yun. Ano niyo, ha? Ma'am Sophia, ididikit ko na rin sa iyo, wife ko, sabi ni Talrak. Ano nang balita dyan? Ayun. Yun. Tulog na. May May sa nagsalita, kapitan. may nagsalita. Ano kapitan? May na si Lolo sa'yo? Nakibalita na? Wala. Wala? Sabi niya, matutulog daw muna siya. Ganun ba? Sabi ni Kahit Logs, ang size large. Hindi magkakasya sa akin yung large na yun. Dapat XL. Double XL. XXL. Triple X. Triple X. Triple XL. Ang gagawin ko yun. Ka-diaper ako tapos may malaking yung baby ron, nagdedede ako, bunjing. Bunjing, Jimmy Santos. Punuin ko ng gatas yun. Maganda yun, tatanong ko ah. Ewan ko lang. Tapos doon ka sa rooftop nyo? Oo. Naka po. Guwa kang duyan doon? Oo, kaduyan, nagdedede ka gano'n, no? Naka-pampers. Oo, si Kahit Log eh. Pwede yun, katropa. Oo, dati, pwede yun. yung bote ng tubig, katropa. Oo. Yung malaki. Hindi, may nabibiling baby ron na malalaki talaga. Kaya ko, mas malaki yung nilagyan ng tubig eh. Tignan ko lang. Naka po, anong nangyari sa'yo, katropa? Tuwan-tuwa si boss. Tuwang-tuwa siguro si boss. Daming gatas doon. Oh, isang latang beer brand. Hindi ka kaya magtayo nun. Siyempre, wag mong uubusin. Diatabs ang katapat nun. Malamang. Bakit pala kayo nagtatago dyan? Tapos na kayo kay Ma'am Sophia. Salita din. Ay, magkatropa, tapos ka na kay Ma'am Sophia. Tapos na. Tapos na rin ako kay Hindi, meron pa sana akong pandikit kaso nakakyat kasi dito eh. Okay. Next time ko na lang ididikit ulit sa kanila. Kaya na naman. Ito ka. Tapos na rin ako kay Talrak. Baka may didikit pa sa kanila. Tapos na rin ako sa kanya. Ikaw, idol, Tapos na ako. Tapos na rin si Ma'am Sophia. Oo. Well, ipin pa rin natin. Baka may pumasok pa eh. Magigisingan na yung mga natin.
Nasa Pilipinas eh. Oh, mag-alas 4 na sa Pinas. Welcome, please welcome po, Ma'am Sophia. Thumbs up. Premier. Ayun. Malapit na yung World Powers ko. Grabe, breaking the records ko. Saan daw kayong mga bansa, mga idol, sabi ni Italrak. Ako po, nandito po sa, sa Saudi Arabia. Ako po, nasa London. Yan po si Kuya Palos, nasa London. Yan si... Ako po, nasa New York. New York. Idol Italrak. Sa New York ako. New York, Cubao. Cubao. Ay, yung kasunod po ay nasa ano din po yan, nasa Saudi. Yan, sabi ni Boss Jonathan, Dan dikit kay Italrak. Boss, salamat po, salamat. Mga idol, sandali lang ha, mag-init lang akong tubig at ako'y magkakape na. Ha? Yun, Mag-alas 4 na. Kakape lang. Wala mo pang diesel yan, katropa? Mamaya, dadaan na dito yon. Ayun. Ano masarap, kape at pandesal. Kakamis. Kaban ko yung Boy Bicol ah. Opo. Ito lang. Nag-start ako ng ng 12:30. Pala eh. Mga 10:30 yata. O 11, ganyan. No, kasi mag-12 na eh. Oh. Opo. Kailan ba uwi mo, Boy Bicol? Baka po sa December. Ba? December? Opo. Eh, sila boss yata, November 15 hanggang January sila doon. Sino po? Boss Biker. Oo nga. Oh, pwede ka pumunta sa Batangas yan. Italy din pala si, kaya pala Italrak. Italy din. Yeah. Kaya Ciao. Ciao. Italrak. Ciao. Yan, Nasa si Italy. Idol Jonathan, nasa Italy din yan. Wala, tulog na si Kapitan. Di na umimik eh. Mahinang nilalang si Kapitan. Narito pa pala kayo, sabi ni Noel. Tapusin ko ang Zoom. Bumalik. Narito pa kami. Andito pa kami. Noel. Tapos na ba? Noel, kung ano po kasi ito ay 24 oras na LS ng ating host. Nakaka-onseng oras pa lang tayo. Hanggang bukas pa na kalahati pa lang. Kalahating araw pa lang. Kalahati pa lang. May 12 oras pa po tayo at kalahati. Dito lang ako baba. Tulog na mga kasama. Ito po yung LS na pangmalakasan. Maraming salamat tayo. Sa Turkis. Baka magising yung mga lalabs natin dyan. Yun lang. Nandyan na po ang iyong lalabs, Idol Jonathan, katabi mo sa baba. Dan na po sa nakapin, sabi. Dan na po sa nakapin.
Salamat, Idol Noel. Andyan din yan sa ano, nasa Italy rin din po. Ayun, sa Ganda daw Idol sa nakapin. Kasunoy. Dan dalawa sa nakapin. Oh, sabi niyo tulog na sa Idol Kasunoy. Hindi yan matulog. Ayos si Kasunoy ah. Oh, nandito sa taas, nandiyan pa sa baba si Kasunoy. Ayun, ganun kalupit. Pet malo. Pet Hindi ko malo magagamit. talaga. Stress. Pet malo talaga yun si Idol. Sampu pa kayo bibigay niya. Pabakas ko, nang balikan ko. Sabi ni Itarak White. Maus, kakain muna ako. Tambay lang. Yan guys, so tingin. Kakain lang ako, pero tambay lang. CD. Pabakas daw para mabalikan, sabi ni Idol Itarak. Ako din ako nagbakas, Idol Itarak. Ako hindi rin ako nagbakas kasi gamit ko yung ano. Pagka hindi ako naka-LS Idol Little Rock, idikit ko sa iyo yung main ko. Yun na lang balikan mo. Ayun nga pa. Gusto mo olive oil? Olive oil. Ano, no? Olive oil. Ano yan? Olive oil lang. Padala mo dito. Nakahandi ka? Padala mo dito. Oh. Yummy. Idol, oh. Ay, kape na tayo. Mga ano, kapatid dyan sa baba at sa taas, kape na po tayo. 16 million in the house. Yan, mega love shoutout. Yan, mega love shoutout. Kopi ko blanca la. Hoy, naubos na yung baon ko dito niya. Idol Boy Bicol, hintayin mo LS Hindi ni mo, Idol Katropa. Karugtong. Idol Boy Bicol, hintayin mo muna LS ni Idol Katropa 29. Ay, kung pwede lang talaga ako, edi mag-LS na ako. Hindi pa eh. Hindi pa tayo pwede eh. Oo, wag mo muna anuin. Hoy, sabi ni Vicky, kung nandiyan pa raw kayo, akat siya pag tapos ng ano. Pagtulog ng maalaga niya. Sige po, Ma'am Vicky. 24 oras po yung kay LSC Boy Bicol. Oo.
Basta para sa inyo. When we wish for heart to hold one. Ayan guys, kape tayo. Ay, Bicol. Po. Pasuyo naman dyan sa binaba ko. Asan ba yan? Sige, sige. Nandyan. Oo. Hindi na gumagalaw yung bahay niyan eh. Sige, sige. Kasuroy, dikit na ako sa dalawang eh. Tamsak lang ako. Dikit na yung dalawa ko dyan eh. Tamsak lang. Ha? Isama na natin to si Rara Bells, ha? Kaya nga, dikit na yung dalawa ko dyan eh. Oo. Watching na lang, watching. Pinapasuyo ko yan dito sa kabila eh. Wala naman may dumidikit. Ayun guys, makikisuyo lang po yung mga nandyan pa po sa baba. Palablabin po natin tong ano, kasama rin natin si Rara Bells. Batang ano, batang Bukana. Taga Bukana to, di ba? Idol? Kado guys? Ano kasabay? Doon yan kay Kainay. Doon yan kay Kainay. Nandun si Kainay oh. Kaya nga, nandiyan. Tamsak na ako, tamsak. Ginala ko yan. 12 pa lang yung dumikit eh. Kaya kain tayo mga idol. Kain. Rara Bells, di po ba CPR yun? Hindi, walang CPR dyan. Pag na-CPR, di bahala na pagdating ng araw. Pero bago mangyari yun, lilinisin ko muna. Yung sa akin, lilinisin ko. Bahala na si Batman. Ang haba ng lilinisin ko dito. Wala na tayo tulugan. Hintayin na natin LS ni Katropa 29. Wala pa Bukas yan, siguro, diba? Si Kasonoy, next dyan. Ay, hindi rin pala pwede si Kasonoy. Wala. Idol Palos.
Oh, maliit pa bahay natin. Pag lumaki na bahay, tsaka mag-LS. Pwede yun. Bakit? Tingnan mo sa Tata YouTube. Dati maliit din ang bahay nun. Pwede ba yun? Opo, pwede po. Oo. Yung StreamYard mo po, gamitin niyo po. First vlog pala, remind na lang sa mga kasama. Ayun, nag-message na sa akin si Nightbot. Sabi ni Ma'am Sophia, pwede na kayong mag-LS kahit maliit ang bahay. Sige Sabi po, ni Ma'am Nightbot, Sophia. oy, tama na yan, aba. Pwede po kayong mag-LS kahit maliit ang bahay. Opo. Ako, ganun din ako dati. Nung nana ko, sabi sa YouTube, hindi ka pa pwedeng kasi wala ka pang 1,000. Yun yung pagkaalam ko eh. Oh, yun din po yung alam ko. Pag wala pa 1,000 eh. Di nang syempre, yun nga, kakaikot, pumunta kung saan nakikibingwit. Ayun, doon ko nalaman na yung isang kababayan ko, kapitbahay ko, Pwede yun, pwede yun. Din pala. Ayun. StreamYard at present, i-download mo yung dalawa. Habang wala pa kayong 1K, pwede na yan. Stream. Ano yung idol na ko pa? Pagka naka 1K ka, pwede ka na sa ano mismo? Sa Gulay. YT. Direct. Pwede ka na mag-direct sa YT. Ang problema mo, hindi ka pwedeng magpaakyat. Hindi talaga. Pang solo lang yun eh. Pero pag naka-direct ka sa YT, Gulay ang mo, mas malaki ang bigay ni YouTube sa mo. Dito kasi bale may porsyento. May parte din yung porsyento eh. Oo, tsaka si SY meron din. Okay. Kaso ang problema Idol Katropa, Ma'am Sophia, pagka kasi yung sa ka lang sa SM sa YouTube lang, di ba ang boring, ikaw lang mag-isa doon, para kang tanga doon na nung bago lang ako wala naman pumapansin sa akin dito. Nung nakapasok na ako sa Team Repsol, yun. Siyempre, may mayroon nang magsusupport sa'yo kasi may family ka na. Ito. Wait lang po, mag-upala ako ng ilaw. Sorry. Mahirapan magbasa si Lolo dito sa LS mo na to ngayon. 12 oras ba naman eh.
Pinirapan ni Boy Bicol ni Lolo. Ano yan? Pinirapan mo si Lolo. Tailes mo. Gusto mo eh. 12 oras, sige. Kaya yan si Lolo. Lapit na. Lapit na. Pasubrahan mo pa akong